kamamalapay Jesus. Everybody shout, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawin po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa Angkalo City, Pangasinan Outreach ay magsisimula na po mga minamahal, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. At bago po ang lahat, atin pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamanaping Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole Almeda family. At lagi po natin inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear. Amen. Sa mga beloved elders po, nakapiling po natin, praise the Lord po, sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nirmen, katuwang po ang kanila pong beloved anak, ating pong beloved sister Ate Vine, praise the Lord, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong live streaming, YouTube and Facebook. At kung meron po tayong mga bisita, mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, the end-time prophet of our loving God. Kabalikat po ating pong dearly and beloved Pastor, Assistant Pastor Lina C. Almeda, ating pong beloved Mama Dear at mga beloved children. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Muli, tayo po yung narito muli, mga minamahal, pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapang Diyos upang muling ating mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamalapang Diyos. Sinasabi na aklat ng mga awit 92:1, it is a good thing to give thanks unto the Lord and to sing praises unto thy name, O Most High. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen. Isang mabuting bagay, mga minamahal. Amen. Na tayo po ay laging dumadalo, nagkakatipo, nagkakaisa, mga minamahal. Amen. Hindi pinababayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Lalo na at atin na pong namamalas na malapit na po ang araw, mga minamahal. Amen. At tayo po'y mag-aralan sa isa't isa, mga minamahal. Amen. Sabi na aklat ng mga awit, 116:12 hanggang 13, ano ang aking ibabayad sa Panginoon dahil sa lahat niyang kabutihan sa akin? Aking kukunin ang saro ng kaligtasan at tatawag ako sa pangalan ng Panginoon. Amen. Lais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ang ating pagpapasalamat sa Kanya, mga minamahal, ay atin pong isagawa, mga minamahal, amen. May gawa sa pamagitan ng mga papuring awitin, ipagtrabaho ang ating mga kaligtasan ng may takot at panginginig. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig. Aklat muli ng mga awit, mga minamahal, 100 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa Kanyang harapan na may awitan. Amen. Sa tuwing tayo po ay nagkakatipon, mga minamahal, nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, ating purihin ang ating pinakamamalapang Jesus ng mga papuring awitin, amen. Nais ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayo po'y magkaingay na may kagalakan. Ayaw ng ating dakilang Diyos na tayo po ay tahimik, mga minamahal, amen, tahimik sa pagpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus. Nais ng ating dakilang Diyos, magkaingay na may kagalakan. At yan po ang una nating isasagawa, ang magpuri sa ating pinakamamalapang. Sapagkat sa pagpupuri, mga minamahal, meron pong tagumpay. Aklat muli ng mga awit 47:1, o ipalakpak ang inyong mga kamay ninyong lahat ng mga bayan, magsihiyaw kayo sa Diyos ng tinig ng pagtatagumpay. Amen. May pagtatagumpay, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus. May kapangyarihan. Amen. Sa pagpupuri sa ating pinakamamalapang Jesus, lalo na sa pagsigaw ng mga katagang
Hallelujah, praise the Lord. Mga minamahal, amen. Malakas na hallelujah, praise the Lord. Tatakas ang kaaway, amen. Tatakas lahat ng mga demonyo ng karamdaman, tatakas lahat ng mga demonyo ng mga kalungkutan, mga pag-aalala, mga minamahal, mga pagsubok sa buhay, tatakas yan sa pangalan ni Jesus. Amen? Sinasabi muli na aklat ng mga awit, 150, purihin ang bawat bagay na may hininga ang Panginoon, purihin ninyo ang Panginoon. Tayo po'y magpupuring lahat sa ating pinakamamalaping Jesus. Amen? Walang hindi magpupuri sa ating pinakamamalaping Jesus. Amen? Ating purihin na ating pinakamamalaping Jesus ng ating buong puso, ng ating buong kaluluwa, at ng ating buong lakas. Amen? At bago po tayo magpuri, mga minamahal sa ating pinakamamalaping Jesus, ang lahat po ay nihiling na tumayo. Ating pong itaas ating dalawang kamay. Mga minamahal, magkaisa po tayo. Sama-sama po tayong tumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan upang tayo po ay patnubayan gabayan samahan ng ating pinakamamalaping Jesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, dakila pagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, lubos-labis po kami nagpupuri ng papasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami umalapeng Jesus, nagpapakumbaba, nagsisisi, nagsusumamo mo. Umalapeng Jesus, humingi po ng kapatawaran sa lahat po ng aming mapagkukulang saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, umalapeng Jesus. Hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Amin pong idinadalangin, amin pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabayan pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbayan. Langisan mo po, umalapeng Jesus, ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw na ito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuon na iahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, mula sa mga kupunan ng mga pinagpalang mga awit, mula sa mga beloved Children's Choir, beloved Adults Choir, beloved Youth and Single Choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Maging aming pagbibigay ng aming kasampung bahagi at handog, maging sa aming special offerings, higit sa lahat langisan mo po, umalapeng Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin ng aming pinagpalang mangaral sa araw na ito. Sa amin pong mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, umalapeng Jesus, para tingin mo po sila na maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po ang kanilang pamasay, kanilang sasakyan, at aming hinihiling po, umalapeng Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, umalapeng Jesus, kahabagan mo po kami, umalapeng Jesus, at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan pinakamamalapang Hesus Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamamalapang Hesus. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pinakamamalapang Hesus. Praise the Lord. Atin po munang alayan ng isang malumanay na awitin, ating pinakamamalapang Jesus, K of G. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat, di mo hahayaan, araw ay di sumikat, patak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman at lupang tikan, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat, handa kang lagi sa lahat ng oras.
ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masuka. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, ang ako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Tulad ng samyon at ihip ng hangin, nadarama kong ika'y laging kapiling. O Panginoon, kay sarap isipin, ang pag-ibig mo'y di magmamaliw. Hallelujah. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masuka. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, ang ako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masuka. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, ang ako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. Sa lahat ng panahon, ikaw ay tapat. Di mo hahayaan araw ay di sumikat. Batak ng ulan, di malilimutan. Sa mga halaman na lupang tikan, higit sa lahat, sa iyong mga anak, sa mga biyaya mo'y tunay kang sapat. Handa kang lagi sa lahat ng oras, ang iyong mga palad laging bukas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Natatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas. Mananatili hanggang wakas. O Jesus, tunay kang ang tapat, pag-ibig mo'y di masukat. Matatangi ka, natatanging walang katulad. Ang katapatan mo'y di kukupas, pangako mo'y di lilipas.
mananatili hanggang wakas. Mananatili hanggang wakas. Oh, come let us worship and bow down. Amen. Hallelujah. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Oh, come, let us worship and bow down. Let us worship. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand, just the sheep of His hand. Give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. Hallelujah. For unto Thee will I pray. My voice shall Thou hear in the morning. My name is Lord in the morning. Will I awake my prayer and to Thee and will look up. Hallelujah. Oh, give ear to my words, O Lord. Consider my meditation. Hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto Thee will I pray. My voice shall Thou hear in the morning. My there is Lord in the morning. Will I awake my prayer and to Thee and will look up. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin, wala nang pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat Siya
sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapo, pagod ngang puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, lumapit ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin, ilaw na landas mo madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mong isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, manalig ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin, ilaw na landas mong madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Masakit man ang sugat, dulot ng kahapon, di mo matanggap, pilit kang bumabangon. Huwag mo isipin, wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay, manalig ka, pagkat siya ang tanging sagot sa suliranin, ilaw ng landas mong madilim. Oh, maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo si Jesus, mahal ka niya. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan, pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating kawitan ng Diyos sa kanyang kabutihan, o di nagbabago ang kanyang pagmamahal. Buhay ay kasaya kung si Jesus ang iyong kasama, kagalakan sa puso ay puno ng sigla. O buhay ay kasaya kahit na may problema, sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. Amen, hallelujah. Ating purihin ang Diyos ng may kagalakan. Amen, hallelujah. Pasalamatan si Jesus at paglingkuran. Ating kawitan ng Diyos sa kanyang kabutihan, o di nagbabago ang kanyang pagmamahal.
saya. Kung si Jesus ang iyong kasama, kagalakan sa puso ay puno ng sigla. O buhay ay kasaya, kahit na may problema. Sa tulong ng Diyos di ka na dapat mag-alala. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa. Amen, hallelujah. Mundo'y puno ng iyong pagpapala, sa iyong salita nagmula. O di nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos sa atin nagbigay buhay. Hallelujah! O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Kasaganaan maging kayamanan, sa pagsunod sa'yo'y makakamtan. Amen, hallelujah. Halina't tayo ay mag-alay sa Diyos na sa atin nagbigay buhay. Hallelujah! O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Salita't utos mo'y aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. O hindi nagkukulang biyaya mo sa akin, kaya't ika'y aking pupurihin. Hallelujah! Salita't utos mo ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo rin. Oh, Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Amen, hallelujah. Jesus got into my heart, He's got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling glad, 'cause Jesus got a hold of my life and He won't let me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't with them. Ooh, I fooled a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a chance till I opened up and let Jesus in. And I say, Jesus got a hold of
my life and He wanted to go on. Thank you, Jesus. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling glad. Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Oh, sometimes I remember how I used to be living in sin. I tried to act happy and free, but I wasn't regret. Ooh, I put a lot of friends of mine. They thought I have a peace of mind, but I never had a thing till I opened up and let Jesus in. And I think Jesus got a hold of my life and He wanted me go. Thank you, Jesus. Jesus got into my heart, He got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm feeling glad. Jesus got a hold of my life and He wanted me go. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or He can take. And when the dawn of His new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. When I counted all my blessings and I named them one by one, so many things I just can't count anymore. How He saved my soul and He made me whole and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's the door. Hallelujah! I love Him more today than I did yesterday. I love Him so much more than time or He can say. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart. And I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. What a love between my Lord and I keep falling in love with Him over and over and over and over again. I know that someday, oh, I'll be there. I know that someday I'll be with Him when there's no sorrow, no pain, no sickness, but happiness eternally. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me.
Oh, praise the Lord. Praise the Lord. For He has saved me, has given me eternal life. I was not worthy then, for I was a sinner. Amen, hallelujah. My destiny then was the burning hell. But Jesus came to me, and He has saved me. Now I'm free from the burning hell. Thank you so much, Brother Jesus. Oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, praise the Lord, for He has saved me, has given me eternal life. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Hallelujah. Create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Hallelujah. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew right spirit within me. Oh, create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, oh God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from Thy presence, O Lord, and take not Thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of Thy salvation, and renew right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Amen, hallelujah. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, wag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik mo at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Hallelujah. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, wag mo akong paalisin. Ang Espiritong Banal papagariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakita.
pumunta, kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan man dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan ng iyong luklukan, buong daigdig man ng iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, magpupuri sa'yo. Hallelujah! Taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Kahit saan man ako pumunta, ako'y lagi mong nakikita. Kahit saan man ako pumaroon, kalinga mo sa akin laging nakatuon. Ika'y naruroon saan man dako, at sa'yo'y walang maitatago. Ang kalangitan, ang iyong luklukan, buong daigdig man ang iyong tungtungan. Sa lawak at lakas ng iyong kapangyarihan, araw at gabi sa'yo'y walang kaibahan. Kataas-taas ang Diyos kami, nagpupuri sa'yo. Hallelujah! Taas-taas ang Diyos kami, sumasamba sa'yo. Karapat-dapat kang tumanggap ng papuring awit, pasasalamat, dakila ka, kataas-taas ang Diyos. Walang imposible sa ating Diyos. Amen, hallelujah. Kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Walang imposible sa akin, Diyos. Amen, hallelujah. O kayang-kaya niyang gawin ang lahat. Kahirap sa tingin mo, kahirap ng buhay, walang imposible sa ating Diyos. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pagkat pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapala ay tanggapin na. Kung kayang-kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain, higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos, pangako niya ay totoo. Sobra-sobrang pagpapalay, tanggapin na. Let the heavens rejoice, let the earth be glad, let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. On the
those from the mountaintop be glad and shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let earth rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. Hold those on the mountain top, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heaven rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. Everyone in the valley, come on, lift your voice. All those in the mountain top, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Glad to be in that service. Glad to be in that service. Amen. I'm glad to be in that service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord. All ye land. Serve the Lord, serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Enter into His gates with thanksgiving, and into His gates with praise. And bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting, and His truth and true it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus, thank you, there is Jesus. Thank you, Jesus. I will give Him glory. I will give Him praise. I will shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. I will give Him glory. Glory, glory. I will give Him praise. Hallelujah. I will
shine His light deep into the night. I will give Him glory. I will give Him glory. Hallelujah. I will give Him praise. Every song I sing, I just wanna bring glory to my King. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the sinner's street, singing everywhere you go. Well, everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountain top, hallelujah, proclaim it on the sinner's street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come out and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Of His honor, goodwill towards men, singing angels long ago. And they proclaim the Son of God to the shepherds down below. Oh, Jesus came and went away to some that were with Him. I meant to tell the whole wide world that Jesus is coming again. Come on and shout it from the mountain top, hallelujah, proclaim it to the city streets, singing everywhere you go. Well, everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came up from the upper room where the Holy Ghost beat around. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it tuned every one of them, and the wind that blew up Pentecost. Praise God! Blowing again, the wind is blowing again. Hallelujah! The wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, ask the prophet who said He will do. Will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never be the same again. And the wind that blew out Pentecost is blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. When the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said it would do, will be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind blow free. You'll never be the same again. And the wind that blew out Pentecost is blowing and blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. We're together again. Praising the Lord. Hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Hallelujah. We're together again, praising the Lord. Hallelujah. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in store. We're together again, praising the Lord. Oh, the Lord is my power, and He gives me the
tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush and burn, and bring the powers of darkness underneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will cast and devour, and bring the powers of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. May bahay ako sa langit, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso ko'y masaya. May bahay ako sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, amen, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice in the Lord. Rejoice, hallelujah, in the Lord. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Celebrate the presence of the Lord, for He is worthy to be praised. Rejoice in the Lord. Rejoice in the Lord. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Rejoice, hallelujah, in the Lord, hallelujah. Rejoice in the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He lives forevermore. He is risen, hallelujah. He is risen. Come on and celebrate, hallelujah. Come on and celebrate the resurrection of the Lord. Celebrate, Jesus, celebrate, hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate.
Jesus, celebrate. Hallelujah. Celebrate, Jesus, celebrate. He is risen, He is risen, and He'll live forevermore. He is risen, He is risen. Come on, celebrate. Come on, celebrate. Hallelujah. Come on, celebrate the resurrection of our Lord. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Oh, rejoice, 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 ye children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, ye children of the Lord. Clap your hands. Clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Amen, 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 you children of the Lord. Amen, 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 you children of the Lord. Shout, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, you children of the Lord. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah. I feel the Spirit shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. What a mighty God we serve. Yes, He is. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise our Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, let us dance and praise our Lord. Oh, let us dance and praise our Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Let us shout, hallelujah. Oh, let us shout and praise our Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Amen. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus. Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus. We have a victory, hallelujah, in the name of Jesus, in the name of Jesus, amen, in the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away, in the mighty name of Jesus,
Tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Nakita ni Juan, buko ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umawit, ang hibay pumalakpak, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Nakita ni Juan, buko ng mga Kristyano, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Ang hibay umawit, ang hibay nagpuri, silang lahat nagpupuri sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri na, magpuri na, magpuri tayong lahat sa Diyos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit nang bumalik. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. In the Holy Ghost and fire, that is keeping me alive, keeping me alive, keeping us alive. Holy Ghost and fire, that is keeping me alive. My Jesus is keeping me alive. Hallelujah! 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 Praise the Lord. It's all over me, and it's pumping up inside, pumping up inside, pumping up inside. It's all over me, and it's pumping up inside. My Jesus, pumping up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost fire that is keeping me alive. Keeping me alive, keeping me alive. Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me, and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that is bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. One more time, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Hallelujah. And all that is within me, bless His holy. Hallelujah. Oh, bless the Lord with all my soul. Oh, bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Napakasarap magburi sa ating pinakamamalapang Jesus. At dito po mga minamahal, nagtatapos sa ating po mga papuring awitin, mga joyful songs. At ano po'y darako po mga minamahal sa mga solemn songs. At ating, praise the Lord,
ating pong binibigay ang pagkakataon sa ating pong beloved brother John Noel Braganza. At habang naghahanda po ang ating beloved kapatid, mga minamahal, tayo po muna muli, mga minamahal, ay magkaisa, amen? Magkaisa po tayong manalangin, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, upang tayo po muling samahan ng ating pinakamamahal na Hesus Kristo, amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Hesus Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldis Almeda, maraming pong salamat muli sa dakilang pagkakataon. Privilege na ipinagkaloob mo po sa bawat sa amin na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami, nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Humingi po kami ng kapatawaran saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. O malapang Jesus, hallelujah. Muli, pag-ingatan mo po ang aming mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, para tingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain, o malapang Jesus, hallelujah. At sa mga papuring awitin na aming iaalay sa iyo, o malapang Jesus, langisan mo po, hallelujah, lahat, o malapang Jesus, mapapuring awitin, hallelujah, gamitin mo lamang po, hallelujah, ang magpapaawit na daluyan ng iyong masaganang pagpapala, hallelujah, at aming hinihiling, o malapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyo pong ibuhos, o malapang Jesus, ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Hesus Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At atin na pong tinatawagan, amen, ating pong beloved brother John Noel Braganza upang tayo po'y pangunahan sa mga solemn songs. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Alvin Reyes, ating panguna sa ating mga joyful na maawitin, at tayo magpapatuloy mga minamahal sa ating mga solemn song na awitin. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You deserve the glory and the honor as we lift our hands in worship, as we magnify your name. You are great, you do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else.
There is no one like you. Oh, no one else. You are great. You do miracles so great. There is no one like you. Oh, no one else like you. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus, iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Sa iyong luwalhati at karangalan, ang pangalan mo itataas magpakailanman. Dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang dakila ka sa iyong mga gawa at ako'y namamangha. Papuri at pagsamba ang sa'yo'y alay ng buong buhay ko. Sa'yo lamang, Jesus. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan ay
magpasulang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan magpasulang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin nagmamahal. Kay buti-buti mo, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan magpasulang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawaan magpasulang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita, Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
paghihirap sa aking kumakawan. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay mo, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili pag-iyayamanin ko, ang pag-ibig mo'y nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ko pagkapasit, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa'yo magbabalik. Panginoon, tulungan mo ko ngayon at sa oras ng pangangailangan ko. Aking itataas, aking kamay paghawakan mo, gawing matibay sa lahat ng bagay. Bawat hakbang ko'y mayroong sumasabay, problema at paghihirap sa aking kumakawan. Ngunit alam ko, sa bawat takbo ng buhay mo, dahil sa'yo, Jesus, ako'y magtatagumpay. Panginoong Jesus, ako'y sa'yo. Hindi magbabago ang pag-ibig ko sa'yo. Mananatili pag-iyayamanin ko, ang pag-ibig mo'y nasa aking puso. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ko patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ko palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang
sa iyong paglabalik. Kailangan kita, aking Panginoon, sa mahabang lakbayin, Jesus, tulungan mo ako palakasin, patatagin sa lahat ng pagsubok, hanggang sa iyong pagbabalik. Hinahanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik ako muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, nahihisip pati na, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Una pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong ang puso ko ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang
pagsuyo. Ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibig ko. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa. Naaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit. Ang maningas na pag-ibig ko ay di ko rin ipagkakait. Iyong iyo ang puso ko, iyon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit. Ang maningas na paglilingkod ay di ko rin ipagkakait. Iyong iyo ang puso ko, iyon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Nais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at pangalati sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Binigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Nais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at mangalatay sa katawan. At sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ngang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin,
sapagkat Ikaw ang Diyos na mahabagin. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat Ikaw ang Diyos na mahabagin. O Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat Ikaw ang Diyos na mahabagin. Ninais mong ika'y mabilang sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot at pangalatay sa katuwang, at sa krus ng Kalbaryo ika'y pinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat Ikaw ang Diyos na mahabagin. O Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat ka ng kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat Ikaw ang Diyos na mahabagin. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Itagal kong natiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, O Diyos, Ikaw ang nagbigay ng linig. Bagong pag-asa sa akin naghihintay, di masayod na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, ng pagbuwang bukas, aking lumipas kailanman, di na mawawakas. Salamat po, Panginoon, buhay kong iyong iniligtas.
Kay sarap ngang damhin ang pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa'kin naghihintay. Dumasayo ng pag-ibig mo sa'kin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagkaguhang bukas. Aking lumipas, kailanman di na magwawakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko ngayon iniligtas. Ako'y hinamo mo, ako'y hinamo mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng inig. Bagong pag-asa sa'kin naghihintay. Dumasayo na pag-ibig mo sa'kin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y papalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailan ay di na magbabakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay ko ngayong iniligtas. At ngang damhin pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan kahit ano pa man, Jesus. Ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa'kin naghihintay. Dinasayo na pag-ibig mo sa'kin ganahan. Dalangin ko, Panginoon, buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas, kailanman di na magbabakas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong iniligtas. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo
na siya ay wala. Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay nilingit sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya dinadali? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Hallelujah. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos?
pinagaling. Anong problema ang di niya binigyan ng katubunan? Di ba't wala? Lahat ibigay sa Kanya. Kaya't Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin. at Di pababayaan ng Diyos, di ba't wala? Lahat ay hilingin sa Kanya. Huwag mabahala, hindi tayo kailanman bibiguin. Di pababayaan ng Diyos, at di pababayaan ng Diyos, at di pababayaan ng Diyos. Oh, Jesus lifted me up in the highest place. He planted my feet along the King's Highway. That's the reason why I sing and shout. For Jesus came down, God, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up Jesus lifted me up in the highest place. in the highest place. He planted my feet Planted my feet along the King's Highway. highway. That's the reason why That's the reason why I sing and shout. Oh, Jesus came down, and died, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up Jesus lifted me up in the highest place. in the highest place. He planted my Planted feet my feet along the King's Highway. highway. That's the reason why That's the reason why I sing and shout. sing and shout. For Jesus came down, and died, and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up Jesus lifted me up in the highest place. in the highest place. He planted my Planted feet my feet along the King's Highway. along the King's highway. That's the reason the why reason why I sing and shout. For Jesus came down, and died, and He lifted me up, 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 up. I was sinking deep in sin, far from the peaceful shore. Very deeply stayed within, seeking to rise no more. But the Master of the sea heard my despairing cry. From the waters lifted me, now so am I. I want to tell you, oh Lord, lifted me, oh Lord, lifted me. When there's nothing else to have, Lord, lifted me. I want to tell you, oh Lord, lifted me, oh Lord, lifted me. When there's nothing else to have, Lord, lifted me. Told me sweet, you asked me, ever to whom I could live. In His blessed presence live. All His praises sing.
God is so mighty and so true. Praise of their song, faithful, loving, to be true to who we love. I wanna tell you what love you tell me, oh love you tell me. When there's nothing else you have, Lord, you tell me. I wanna tell you what love you tell me, oh love you tell me. When there's nothing else you have, love lifted me. I was sinking deep and sin, out from the peaceful shore, but deeply stayed within, seeking to rise no more. But the master of the sea, who lies bearing cry, from the waters to tell me now, so am I. I wanna tell you what love you tell me, oh love you tell me. When there's nothing else to have, oh love you tell me. I wanna tell you what love you tell me, oh love you tell me. When there's nothing else you have, Lord, you tell me. Come on and shout it from the mountain top, proclaiming in the city street, singing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on, shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the world know that Jesus is coming soon. So very soon, come on and shout it from the mountain top, living in the city street, sing everywhere you go. Tell everybody you meet. Come on and shout it. Jesus is coming. Jesus is coming. Jesus is coming. Anytime, let the world know that Jesus is coming soon. So very may bahay tayo sa langit, handa sa atin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Iniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Pinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa akin. Kung tayo na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Hinayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Hindi na masasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di naluluha. Papahirin niya ang luha sa aking mga mata. Pagpilapit ng mangyari, at bago maging huli, siya yung pagkapit. At sa araw na yun, yung magkapilit. Sa araw na yun, tingnan
magpakailanman. Sa araw na yun, tignan mo ang langit na tiganda. Basta mo at naroon siya. Iwanag niya'y kalaw. Siya'y sisikat ng pagkailanman. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day. We will rejoice and be glad. This is the day, this is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart, enter His courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus makes me glad. I will enter His gates with thanksgiving in my heart, I will enter His courts with praise. I will sing, this is the day that the Lord has made. I will rejoice, for Jesus make me glad. Oh, Jesus make me glad, Jesus make me glad. I will rejoice, for Jesus make me glad. Jesus make me glad, Jesus make me glad. I will rejoice, for Jesus make me glad. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to fall away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before us. We have the victory. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound, But Jesus set me free. the devil had me bound, but Jesus set me free. The devil had me bound. But Jesus set me free. Sing Glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory. hallelujah. Jesus set me free. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Maglalakad sa gintong daanan, doon sa siyudad na hindi naluluma. Sa langit, napakaganda talaga, napakasaya. Ibig natin ang lahat, ngunit higit ng langit. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout praise the Lord. Even praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon sa ating sa kanyang pagpatnubay sa ating natapos na bahagi ng ating pong pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn na awitin. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas at galak na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. It is a great day to worship the Lord. Amen. Isang mabuting bagay na ating pong papurihan ng ating mahal na Panginoon. May po lahat.
Mga minamahal, paintulutan po na ating pong beloved ordained preacher. Ako bumabati na sa magandang umaga sa ating pong mga minamahal na mga bisita. Welcome na welcome po kayo sa banal na gawain po ng ating mahal na Panginoon. Kayo po ay nandito po sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong ginagalang at minamalibang lista. Ating beloved evangelist Welden Estrada Almeida. Pumalakpak po lahat ng mga nagagalak na mga anak ng Diyos. Amen. Magantabay lamang po kayo mga minamahal sapagkat isang bagay na mangyayari sa araw na ito, tiyak kayo po'y pagpapalain ng ating mahal na Panginoon. Amen. Maging sa ating mga beloved viewers ng ating Facebook at saka YouTube live streaming po natin, ay kayo po ay pong welcome sa banal na gawain ng ating mahal na Panginoon. Magantabay lang po, saan po ay naroon, ano mga inyong pong kalagayan sa oras na ito mga minamahal. Huwag kayong mag-alala. Lahat ng bagay may katugunan ang ating mahal na Panginoon. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Maging sa isip ninyo, mga minamahal, wala ng pag-asa. Kung sa isip niyo, mga minamahal, ay para bang napakadilim na ng buhay para sa inyo, come to Jesus. And Jesus will light up your life. Kaya po mga minamahal, magantabay lamang po kayo mga minamahal at kayo po aming pong kasama sa aming pong pagpupuri sa buong araw na ito. At we give you honor and respect sa ating pong beloved evangelist Welden Estrada Almeida, sa kanila pong pamilya, and we cherish the blessed memories and teachings of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating mga beloved workers, magandang umaga po. Maging sa ating mga beloved elders na kasama natin ngayon, at pinangasiwan po ng ating pong beloved ordained preacher, Brother Buboy Nier, sa kanyang mga anak, ating beloved Sister Vines, sa ating beloved brethren, at higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati ay sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At let's settle down mga minamahal. Amen. Sapagkat tayo na po dadako sa pakikinig ng mga buhay na patotoo. At kayo po mga minamahal ay aming makinig mainam. Sapagkat sa pamamagitan ng mga patotoo na ito mga minamahal, lalago ang inyo po mga pananampalataya. Malalaman natin kung paano ang Diyos magpagaling, kung paano ang Diyos magbago ng buhay, kung paano ang Diyos tumugon sa mga panalangin ng kaniyang mga anak. Amen? So all you have to do is sit down and listen. Pakinggan po natin mga minamahal ang mga patutuo na ito sa naihayag po ng ating po mga minamahal na mga kapatid. These are testimonies of Jesus. Ito po yung mga patutuo ng ating mahal na Panginoong Hesus, inilagak sa bawat isang Kristiyano upang malaman natin na mayroon palang Diyos na matatawagan sa oras ng kabagabagan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Atin na pong pinaganda mga sumusunod natin mga minamahal kapatid na sila po'y pinagpala magbigay pasasalamat. Ating beloved brother Deo Rodriguez, sundan po siya ng ating pong beloved adult choir, and then ating din pong pinaganda ating beloved sister Annabel Aquino, ating beloved brother June Amaro, and then followed by our beloved children's choir. At ang pinaganda rin po natin ating beloved sister Joanne Paliso, at sundan po siya ng ating beloved youth and singles choir, and ating din pong beloved brother Rogelio Martinez, at ang ating beloved sister Jerly Ferrer, and then followed by our Jesus Finest Generation Choir. Yun po ang magiging flow ng ating pong programa sa araw na ito mga minamahal, ating banal na gawain. Hiniling lang po lahat na nabanggit, sila po yung magsipaganda para po mga minamahal, maiwasan na po natin tayo po yung maantala sapagkat ang araw po ng linggo, lalo ngayon mga minamahal, ay tayo po yung magkakandak ng ating pong Holy Supper. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Pag-aalaala sa pag-ibig ng ating mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin. Kaya po mga minamahal, magsipaganda na po upang nasa ganon tayo pumabid ng mga dire-diretso na. At narito na po ang ating mga kapatid, ang ating beloved brother Deo Rodriguez sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po muna lahat ng mga anak ng Diyos. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang pinakmataas na pagpupuri, paglulhati ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. At ako'y din po'y bumabati ng dobleng paggalang po sa ating beloved pastor, Welden Estrada Almeida. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeida. Ganoon din aking pagbati manamahal sa buong angkan po ng ating mahal na pastor, mga Almeida children, manamahal. At ako rin po'y bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa.
sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Neer, ganon din sa kanilang mahal na anak, Sister Vines Neer, at ganon din sa ating mga beloved elders, nating kapiling sa ngayon, manamahal, at sa inyo manamahal, magandang umaga po. Ganon din sa ating mga ating live webcast viewers, manamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat muli sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil ako po ay nabigyan ng pagkakataon upang muling pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga bagay na gawa niya sa aming buhay. Tunay po manamahal na talagang napakabuti po ng Diyos. Hallelujah. Isang napakapalad, isa sa mga mapalad ang inyong mga lingkod dahil ako ay nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain niya. Amen. Praise the Hallelujah. Lord. Dahil talagang kung ikukumpara ang mga buhay namin noon, talagang napakagrabe po manamahal. Ang dami po naming karamdaman, hallelujah. Isa na po dyan, manamahal. Ang aking butas, sa butas po ng aking bituka, manamahal. At talagang grabe po ang pagdurugo niya, manamahal. Talagang marami pong lumalabas sa aking dugo. Talagang grabing kirot at sakit ang aking nararamdaman. Nasabayan pa ho yan, manamahal, ng karamdaman ng aking mahal anak na nagkaroon niya ng skin disease mula ulo hanggang paa. Talagang maging sa mga karamdaman niya, manamahal, talagang kami nagkandabaon-baon sa mga utang, manamahal. Napakahirap po. Talagang maging sariling tahanan, wala po kami. Sabay-sabay po lahat hanggang sa kami po ay nakakilala, manmahal. Mayroon pong matyaga rin po na naghayo sa amin, manmahal, na sinabi po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang hanggang sa ako'y nakakita noon, manmahal, ng pangyayari po dyan sa may dako po ng Linggen, manmahal, na talagang grabing pinagpala ng Diyos. Siya pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako po'y napasama sa ministeryo ito na mahal. Ako'y unang-una din po noong pinadalo po sa dako ng Baguio. At doon ko po nakita na mahal kung gaano karami ang pinagpala ng Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Doon ko po nakita yung mga bulag na nakakita, mga pilay na nakalakad. Hallelujah. Mga kitongin na nililinis ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sari-saring mga karamdaman, hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At doon ko po, ako'y nag-decide na tumanggap ng bautismo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nung mabautismohan po ako, manamahal, advice po sa akin ng beloved preacher na basta dumalo lamang kayo ng dumalo, mahal na kapatid, sabing ganon. Huwag mong isipin yung mga karamdaman nyo. Wala kang ibang gawin kundi maglingkod sa Diyos at dumalo ng dumalo, sabing ganon. At sa patuloy namin paglilingkod, manmahal, hindi pa umaabot ng 1 buwan, for almost a month pa lang. Alam nyo, napansin ko na lamang dahil hindi na po namin ginagamot ang aming mga karamdaman dahil wala na rin, ubos na rin kami, manmahal. Umasa na lamang kami sa kahabagan ng Diyos at tunay po, manmahal, pagkalipas lamang po ng almost a month, alam nyo, manmahal, nakita ko na lamang ang aking mahal na anak na yung galis niya mula ulo hanggang pa, manmahal. Ito po'y natuyo at pinatuyo ng pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At ganoon din, manmahal, ako'y nagpalista ng kagaya nito na magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa grabing kagalakan ko, manmahal. Kaya ako'y nagpalista. Ngunit nung pagbalik ko sa aking kinaupuan, manmahal, napansin ko nga pala, manmahal, na ako'y makakilala sa pinakamamahal na Panginoon na butas-butas ang aking bituka, na grabing dugong lumalabas sa akin. Napansin ko, manmahal, na maging ako man ay pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Tunay po naggrabing, doon po nag-umpisa mga pagpapala ng Diyos sa amin hanggang kami binigyan na rin po ako ng trabaho ng pinakamamahal na Panginoon. Pinrovide lang kayo ng pinakamamahal na Panginoon ng lupa at bahay. Hallelujah. Na aming sariling titirahan, mahal. Dahil talaga noon, nangungupahan lamang kami. Talagang napakahirap ng sitwasyon namin. Ngunit binigyan kami ng pinakamamahal na Panginoon ng lupa at bahay na aming matitirahan. Hallelujah. Hallelujah. At ganoon din sa trabaho, manamahal. At patuloy po kaming pinagpala ng Diyos, hallelujah, maging sa patuloy namin paglilingkod. Nandyan, manamahal, ang aking mahal na anak, si beloved Sister Cherry, manamahal, yan po'y nabundol din po ng tricycle, manamahal. At nung mabundol niya ng tricycle, laman niyan punong-puno ng mangga, manamahal. Talagang yan po'y napailalim pa. Sa lakas ng impact, napailalim pa siya, manamahal. Alam niyo, manamahal, napakabuti ng Diyos, hallelujah. Dahil ang aking mahal na anak, tumayo lamang siya at nagpagpag. Hallelujah! Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 10 taon lamang yan, manamahal. Hallelujah. Ngunit grabing mag-ingat ang Diyos. Hallelujah. That's right. Hallelujah. Napakapalad natin, manamahal. Hallelujah. Sa gawain ito, manamahal. Dahil nakasumpong tayo ng tunay na gawain ng Diyos.
At may tao ng Diyos na araw at gabi na nanalangin para sa atin, manamahal. Kabalikat ng mga manggagawan, mahal. Hallelujah. Talagang araw-araw may dumadalangin para sa atin upang tayo protektahan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah. Ganon din ang isa kong anak, manamahal, na si beloved brother Samuel. Yan po'y nabagok ang ulo niyan, manamahal, nung iya'y mahigit 100 taon pa lamang. Nang siya nakaupo sa high chair, manamahal, natumba ang high chair, humampas ang ulo niya, manamahal, sa simento, manamahal. Talagang yan po ay nawalan ng buhay. Hallelujah. Nagsisigawan na mga in-laws, manamahal, dahil talagang sa grabing pagkabalisa nila, hindi nila malaman ang kanilang gagawin. Itinakbo yan sa may bandang kalsada upang maghanap ng sakyan o pamasakyan o pandalhin sa ospital. Ngunit sa kanilang paghanap, talagang ang aking mahal na anak ay binawian na ng buhay. Hanggang sa ito, inuwi na lamang sa bahay at ako'y kinatok, manamahal, dahil ako po'y galing nun sa overnight, kaya ako'y natutulog ng manamahal. Ako'y kinatok nila, sabing gano'n, yung anak mo. Nung makita ko na mahal ang aking anak na nakahandusin, talagang nangitim na siya na mahal. Hallelujah. Sabi ko, ipasok sa kwarto, magsumamo tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po manamahal, kami nagsumamo, umiyak sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawa na mahal. Tunay po ang aking mahal anak, yan ay binalik ang buhay ng Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. At doon po nakita ng aking mga in-laws, manamahal, ang grabing kapangyarihan ng Diyos. Hallelujah. Nung siya'y, manamahal, binalik ang buhay niya dahil yan ay biglang naghanap ng gatas, manamahal. At nung pagkababa niya, manamahal, yan po yung nagtatakbo ulit na parang walang nangyari. Hallelujah. Amen. Napakabuti ng pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Napakarami pong pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon po sa amin. Sa aking pagmamanehon, mahal, hallelujah, dahil ang inyong lingkod dati nagtatrabaho po sa Napocor, parood pa rito sa Manila, Batangas, kung saan-saan po ako nakakarating, manamahal. Napakarami pong aksidente ang halos maka-involvan ko na, manamahal. Talagang grabe, manamahal. Hindi na mabilang sa aking mga daliri, manamahal, kung gaano karami aksidente. Ngunit totoo nga ating Diyos na pinaglilingkuran, nag-iingat. That's right. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Laging pinoprotektahan kami. Hallelujah, nandyan, manamahal, talagang hanggang sa dumating pa nga ho yung mga panahon, manamahal, na talagang ang aking mahal sa buhay, manamahal, ay napasok po ng COVID. Alam niyo, manamahal, hindi namin alam na siya po yung nagkaroon ng COVID, manamahal. Aking beloved wife, manamahal, dahil siya nagtatrabaho sa Bulingit. Hindi namin alam na siya may COVID. Akala namin ordinaryong trangkaso lamang. Hanggang siya ay aming inaalagaan, pinapakain, nandun na talagang katabi namin, manamahal. Minsan nauubuhan pa kami. Talagang baliwala lang. Dahil hindi namin alam hanggang sa dumating yung pang-ilang gabi na mahal, talagang siya umubo ng halos mahigit 2 oras na dire-diretso na halos hindi makainga. Sabi ko sa aking mga mahal na anak, gising kayo, gising kayo. Magpuri tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kako. Dahil hindi na to ordinaryong ubo lamang. Hallelujah. Talagang kami nagpuri sa pinakamamahal na Panginoon. Nagpuri siguro halos mahigit 1 oras kami nagpuri. Hallelujah. Dahil hindi siya nakakatulog, grabing ubo niya, manamahal, nahihirapan ng huminga. Ngunit nung matapos kami magpuri, manamahal, nakita na lamang namin sa labas, manamahal, nung siya natutulog, manamahal, humihilig na po. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Mula sa mga oras na manamahal, patuloy na gumanda ang kanyang pakiramdam, manamahal. Ngunit ganun pa man, manamahal, nung tines lamang po yan dahil para malaman, manamahal, dahil ang aking mahal anak, ganun din, manamahal, na talagang yung isa kong anak nahawaan, manamahal, dahil inuubo na rin. Nung mapates, manamahal, at the same time kasi noon meron siyang dengue, nung mapates siya, manamahal, talagang nag-positive sa COVID. Kaya ang aking beloved wife, nandun nagpates na rin. Yun nga po, manamahal, hindi nga po kami nagkamali. Talagang may COVID sila, manamahal. Hallelujah, hanggang kami na-quarantine ng 14 na araw. Nung mga pang-8 araw namin, ni-require kami ng LGU, manamahal, na iswab, manamahal. Hallelujah. Nandun nakasama namin sila, kami na Sister Cherry, Brother Samuel, manamahal. Talagang, hallelujah. Talagang Sister Cherry na medyo nangangamba pa nga dahil medyo inuubos siya. Medyo nandun, manamahal, talagang kinakabahan siya, manamahal. Hallelujah. Ngunit alam niyo, manamahal, nung kami iswab, manamahal, napakabuti ng Diyos dahil lumabas sa resulta, negative kami. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ganun Praise the Lord. mag-iingat ang pinakamamahal na Panginoon. Bagamat nandun, manamahal, na kasama namin sila, manamahal. Dahil ang aking beloved wife, hindi po sila dumadalo. Maging aking anak, si Arami, hindi rin dumadalo, manamahal. Ngunit, manamahal, hallelujah, yan po kagandahan na po tayo laging dumadalo, manamahal. Dahil andyan tayo pinag-iingatan natin. Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon. Amen. Hallelujah. Kaya napakahalaga, lalo na sa panahong ito, manamahal.
Hindi natin alam yung mga katabi natin. Maging yung ating mga katabi, hindi rin nila alam na sila positive na pagmamahal. Hindi natin kaya talagang pag-ingatan ang ating sarili kung hindi ang Diyos ang mag-ingat sa atin. Hallelujah! Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun nung ang inyong bang lingkod din, nagkaroon din po ko ng dengue na mahal. At the same time, nagkaroon din po ko ng grabing pag-atake ng high blood. Hallelujah. Halos ako po'y mamatay, ngunit salamat sa Diyos dahil andun lagi, hallelujah, nagbibigay ang Diyos lagi ng kalakasan, hallelujah. At ganoon din ako nagkaroon ng dengue na mahal, hallelujah. Umabot ako ng 10 days na araw at gabi, hindi ako nakakatulog, manamahal. Talagang grabing hirap at sakit ang aking nararamdaman. Alam niyo, manamahal, dumating yung punto sa akin, manamahal, na ako'y mabawian ng buhay. Talagang biglang nagdilim ang aking paligid, mga kamay ko. Ganon pala ang tao, manamahal, kapag mamamatay, naiiwan yung isip, manamahal. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo, manamahal, nung nangyari po sa akin yun, dahil isa na rin po siguro paalala sa atin ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil yung abang lingkod, pinababalik ako ng ating beloved ordained preacher upang maging mga awit, manamahal, nandun na ang aking pagtanggi, manamahal, talagang kung ano ang aking mga alibis, manamahal. Alam niyo, manamahal, hanggang sa dumating nga po yung oras na yun, manamahal, talagang nabawian po ako ng buhay, hallelujah. At naiwan ang aking isip. At sa isip ko lamang aking nasabi, manamahal, hallelujah. Sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Praise the Lord. Hallelujah, Amen. hallelujah. Amen. Alam niyo na mahal, nung aking mabanggit ang salitang yun, biglang tumunog ng tsugo ba naman mahal, biglang nagliwanag muli ang aking paligid. Praise the Lord. Amen. Hallelujah, hallelujah. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. That's right. Hallelujah, sa huling araw na ito na mahal, pilit tayong kinahabagan ng Diyos at ibinabalik sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hallelujah, di man po karapat dapat, hallelujah, naging isang mga awit muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Nandun man mahal, maging inyong bang lingkod, hallelujah. Matagal din po kong nawalay sa pinakamamahal na Panginoon. Matagal po akong nag-backslide man mahal talagang, hallelujah. Ngunit totoo ang ating Diyos, hallelujah. Hallelujah, talagang siya rin ang nagbalik manamahal sa grabing kahabagan ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Talagang napakahirap manamahal ang malayo sa pinakamamahal na Panginoon. Wala kang mararamdamang totoong kagalakan. Marami mang pera ang iyong bulsa, malungkot ka pa rin. Nakakangiti ka lang sa panlabas, ngunit napakalungkot ang buhay. Hallelujah. Ngunit kung tayo binalik na ng pinakamamahal na Panginoon kahit walang laman ang iyong bulsa, totoong kagalakan ang mararamdaman sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang kahabagan, sa patuloy na pag-iingat niya sa amin. Hallelujah. Maging sa pandemyang ito, tumigil ang trabaho. Ngunit hindi tumigil magpala ang ating Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ng pinakamamahal, Panginoon, patuloy na nagpo-provide ang ating pinakamamahal, Panginoon, maging sa aming buhay manamahal. Talagang hindi namin malaman kung saan ang gagaling mga pagpapalang ito. Hallelujah. Ngunit alam namin, sa lang bagay lamang ang aming alam, mapagpalang ating Diyos na nakilala. Hallelujah. Kaya't ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. God is so good. Amen. Totoong napakabuti ng ating mahal na Panginoon. That despite all these threats na mayroon po tayong mga minamahal, dahil sa mga virus carriers natin, we don't know kung sino ang mayroong dala ng mga viruses na yan, but sabi nga ng ating mga kapatid, ang Diyos ang nag-iingat sa bawat isa sa atin. Palampakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. God is able. May kakayahan ang ating mahal na Panginoon pag-ingatan at protektahan ang kanyang mga anak. Kaya napakahalaga na tayo po magpakainit. Amen. Amen. Tayo magpakainit sa ating paglilingkod sa ating mahal na Panginoon, that as long na nasa atin ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon, ang sabi ng Biblia, maglalagay siya parati ng anghel upang anumang palaso ng kaaway hindi makarating sa kaniyang mga anak. Palakpakan po natin ang ating malapit. Tayo po tumayo habang naghanda ang ating mga beloved adults choir. Tayo muling umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to my God.
Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, we're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. They'll be coming from the east, they'll be coming from the west, they'll be coming from the north, they'll be coming from the south. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. We're all going up, we're all going up, we're all going up in the first resurrection. We're all going up, we're all going up, we're all going up. So praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Amen. Maraming salamat sa ating malapay noon at ating samahan, mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating malapay noon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Adults Choir. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, amen, hallelujah. Tinapay ng buhay, kain mo, ibahagi. Tinapay ng buhay, kain mo, isa. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Glory, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Hey, praise the Lord, hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah, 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 hallelujah. Glory, glory, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Even praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen, praise the Lord. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. That is a declaration of faith. Amen? Amen? Na mahal na Panginoon, siya nagkatawan tao, namatay sa krus ng Kalbaryo, mga minamahal, at pagkatapos ng 3 araw, siya ay muling binuhay ng ating mahal na Panginoon, at siya po mga minamahal, nagbalik sa kalangitan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At yan po mga minamahal, sabi nga ng Biblia mga minamahal, kapag tayo po mga minamahal ay umaawit, kinakailangan umawit tayo na may pag-unawa upang na sa ganoon mga minamahal, ating pong manamnam ang grabing kagalakan na nagbumula sa ating mahal na Panginoon. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, palakpakan po muna natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon, at narito na po ang ating mga kapatid na sa ating pong pagpapatuloy sa pakikinig na mabuhay na patotoo, ating pong bigyan po pagkataon ating pong beloved Sister Annabel Aquino sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Sundan po siya ng ating pong beloved brother June Amaro. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati at pagpaparangal ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ako din po ay bumabati po sa ating mahal na beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Praise the Lord. Nagbibigay po ako ng paggalang sa ating butihing Assistant Pastor Dina C. Almeda. Praise the Lord. At binabati ko rin po ng belated happy birthday ang ating pong ordained preacher, Kuya Amen. Bukir. Praise the Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga kapatid, talagang napakabuti po ng ating mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Nung July pa po, talagang gusto ko na po talaga magpatotoo sa kabutihan po ng ating mahal na Panginoong Jesus.
langan nga po na dangan lamang po na talagang wala po akong time na nakapag-alay ng aking patutuo at pasasalamat. Praise the Lord. Alam niyo po mga kapatid, July po yun, nung ako po ay nag-text po sa ating beloved Olden preacher, praise the Lord, sapagkat yung aking pong anak na galing po sa school, sa academy, praise the Lord, ay nagkaroon po sila ng time na magbakasyon po dito po sa atin, sapagkat lockdown nga po, at nagkaroon po sila ng massive testing po, COVID testing po, praise the Lord. At kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, ang aking pong mahal na anak ay negative po siya sa COVID, kaya po pinauwi po siya, praise the Lord. At pinauwi po siya dito po sa Pangasinan. Pero ang nag-positive po sa mga kabatch niya ay 100 na po. Pero napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat pinigingatan po siya sa pananalangin po ng ating mahal na butihing evangelist, pastor. Praise the Lord, talagang pag naniniwala ka at nananampalataya ka na pag-iingatan ka ang mga mahal mo sa buhay ng ating mahal na Panginoon, talagang pag-iingatan niya. Praise the Lord. At yun nga po mga kapatid, July 15 po nung nagkaroon po sumakit po yung tiyan ng aking mahal na anak. Yung una po, mga kapatid, talagang bilang isang may alam din po ako sa medical, praise the Lord, sabi ko sa aking anak, ganito lang ang gawin mo yan, baka sumakit lang yan dahil baka nalamigan lang, praise the Lord. Nag-herbal kami, mga kapatid. Subalit, habang tumatagal, yung pong sakit niya ay hindi po yun naibsan, praise the Lord, lalo po. So, alam ko na po sa sarili ko na ito iba na to kasi pag hinahawakan ko po yung kanyang tiyan kung saan part na masakit, in the left side po talaga, doon po talaga yung sobrang sakit. Kaya ang ginawa ko sa aking mahal na anak ay dinala ko po siya, pina-check up ko po siya sa Bernal Hospital, praise the Lord. At doon nga po nalaman po, hindi na po ang talagang magpapa-check up lang kami. Subalit, nung nandun na po kami, sinabi po ni Dr. Bernal na, appendix na ito, sabi niya, anytime, pwede na itong sumabog. Praise the Lord. Kaya napakabuti po ng mahal na Panginoong Jesus sapagkat pinag-ingatan niya ang anak ko. Praise the Lord. Praise the Lord. Hindi po sumabog yung appendix niya dun sa academy. Blessing in disguise po na nakauwi po siya sa bahay bago po talaga malaman po yung kanyang sakit at na-diagnose yun. At nung dinala po namin siya doon, talagang pinag-ingatan ng mahal na Panginoon. Praise the Lord. At yun nga po, na-opera po ang aking appendectomy po, ang ginawa sa kanya, laparoscopic po. Kaya sa madaling salita po talagang kahabagan po ng mahal na Panginoon na pinag-ingatan siya. Bali, kinabukasan po, okay na siya, 3 days po, pinapauwi na po kami ni Dr. Bernal. At yun nga po, dumating po ang aking husband, praise the Lord. Alam niyo naman po ang protocol na talagang if you are going, kung galing ka po talaga sa labas, at then yung mga magkakaroon ko po ng 10 days quarantine, praise the Lord. At pag nag-swab po nila at na-negative ka doon, pwede na pong umuwi, praise the Lord. At kahabagan po ng mahal na Panginoon na nag-negative din po ang aking mahal na husband, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Nakauwi din po siya sa bahay, praise the Lord. At talagang iisa-isahin mo yung kabutihan ng mahal na Panginoon, mga kapatid. Imagine, pati po yung kapatid ko na nasa abroad po, umuwi na rin po siya. Talagang yung kabutihan ng mahal na Panginoon, praise the Lord. Talagang pinag-iingatan niya tayo mga anak niya. Amen, praise the Lord. Although dumadaan po tayo dun sa stage ng buhay natin na talagang parang like ito pong nangyayari sa atin ngayon, di ba po talagang pandemic, dumadaan po tayo sa stage talaga na crisis, pero nandiyan po ang mahal na Panginoon na talagang tumutugon sa ating mga pangangailangan. Amen, praise the Lord po. At ito nga po mga kapatid, lately lang po, itong September 22 po, tinawagan na po, nag-quarantine nga po, nakarating po yung husband ko, 10 days doon, halos kakarating niya lang po August, nasa bahay po siya, praise the Lord. Tinawagan po na naman siya, praise the Lord, ng kanya pong kapitan na mag-report po sa opisina sapagkat gusto na naman po siyang pasakayin. Ang sabi ko sa husband ko, paano ka sasakay? Number 1 ngayon na rule na talagang makasakay ka, utos talaga yan, na kailangan magpabaksin ka. Praise the Lord. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, umiyak na naman po ako sa mahal na Panginoon. Nagdasal na naman po ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon,
sa katuruan po, I'm standing with your faith. My faith po, ang faith po talaga namin, hindi po kami magpapabaksin. Sabi ko sa mahal na Panginoon. Praise the Lord. Naniniwala ako, mahal na Panginoon, na ikaw po mangunguna, sabi ko. Sabi ko sa husband ko, sige, punta ka lang sa office, mag-report ka lang doon. Sabihin mo sa kanya na wala kang vaccine, na hindi ka pa pwedeng sumampa dahil kakadating mo lang, wala ka pang 1 month, almost 7 weeks lang po siya na nakauwi nun. Nung nagpunta po siya sa office, praise the Lord, kaabagan po ng mahal na Panginoon. Sabi po sa kanya nung kapitan, kahit walang vaccine, sumampa ka na. Praise the Lord. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Praise Lord. the Lord. Hallelujah. Kaya po, yung husband ko po, nakasakay po siya ngayon. Wala pa po siyang vaccine. Praise the Lord. Kasi yung pananampalataya ko po talaga. Amen. Sabi ko sa Praise mahal na the- Panginoon, mahal na Panginoon, may trabaho wala. Sabi ko, susunod ako sa iyo, Panginoon, kung yan ang talagang kalooban mo na hindi mabaksinan yung husband. Ayoko po talaga mga kapatid dahil po ako po, may professor po ako dyan po sa Agno Valley. Hindi ko po alam kung yung mga taga Malasiki, kakilala niyo po yung si Ma'am Berosel po, Arlene Berosel. Imagine, first dose po, nilagnat lang siya. Second dose po, tuloy-tuloy yung lagnat, 3 days. Dinala sa hospital. Pagdating doon, cardiac arrest, namatay na agad. So, yun lang pong dahilan because of the vaccine. Kaya sabi ko sa mahal na Panginoon, hindi naman fake news or whatever. Sabi ko, mahal na Panginoon, ang vaccine po namin, yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, yan yung binigay mo sa amin. Praise the Lord. Amen. Sa Hallelujah. bawat isa sa amin, sabi ko sa mahal na Panginoon. At tunay nga po, mahal na Panginoon, kung po yun, kasi po, marami po kung may mother, yung nanay ko po nga, at saka yung mga tito ko, talagang pastor po sila. Talagang ang paniniwala din nila, ang faith nila talaga, hindi yan para sa anak ng Diyos, yung vaccine na yan. Sabi nila po, kapag anak ng Diyos ka na, may pananampalataya tayo. Although yung mga iba po talaga na talagang na-vaccinated na po sila, no? Sabi ko nga sa mahal na Panginoon, hindi ko alam kasi mahirap po talaga gawin. Pero ang bilang anak na Diyos, bilang talagang Father natin, ang mahal na Panginoon, at talagang naniniwala tayo sa ating beloved evangelist, yan pong utos talaga. Kaya sabi ko sa mahal na Panginoon, ikaw po mahal na Panginoon ang magbigay talaga ng proteksyon, praise the Lord. At yung nga pong isa ko nga rin pong tito na seaman din po siya, hindi pa po siya nakakaalis, although twice na po siyang nabaksinan. Talagang kung ang patakaran po nila, magpabaksin ka bago ka makaalis. Yung tito ko po, 2 baksin na hindi nakaalis. Pero yung as husband ko, talagang pinanalangin ko sa mahal na Panginoon, wala po siyang baksin. Talagang pinaalis po siya ng mahal na Panginoong Jesus hanggang ngayon. Praise the Lord. Amen. Yun po talaga yung pananampalataya natin na kung mag-stand lang po tayo sa ating pananampalataya, kung mag-stand, tatayuan po natin, paninindigan po natin ang ating pananampalataya, talagang mahal na Panginoong kikilos ng lahat. Praise the Lord. At ang mga pagpapala po na binibigay ng mahal na Panginoon Jesus, praise the Lord, sa aking pong age, at my age po, I'm 48 na po ako, mahal na mga kapatid. Talagang ang hirap pong mag-memorize, praise the Lord, sa aking pong pag-aaral. Sabi nga po ng aking anak, yung panganay ko, huwag ka naman mag-aral kasi may edad ka na eh. Ano pang future mo dyan? Praise the Lord, yun po sinasabi niya sa akin. Pero talagang gusto ko po mga kapatid, at talagang pinagpipray ko po sa mahal na Panginoon. Kaya po nung ito po, nahihirapan din po ako talaga sa pag-aaral ko ngayon dahil gumagawa na po kami ng thesis. Praise the Lord, talagang nahihirapan po ako. Pero kung talagang anak ka ng Diyos, praise the Lord, at talagang paniniwala mo sa mahal na Panginoon na talagang gagabayan ka, alam ko nandiyan ang mahal na Panginoon na talagang gumagabay talaga sa bawat isa sa atin. Hallelujah. Yun lang po, manampalataya ka lang, magtiwala ka lang sa ating mahal na Panginoong Jesus. At ayan lamang po mga kapatid ang aking patuto sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At maglingkod po tayong lahat mga kapatid sa ating mahal na Panginoon, bagamat ganitong situation na nangyayari sa panahon natin ngayon, subalit patuloy pa rin tayong pinangahawakan ng mahal na Panginoong Jesus. Praise the Lord. Ang lahat po ng kapurihan, kaluwalhati at pagpaparangal ay nauuko lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Glory to God. Ang kapurihan ay sa Diyos lamang po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal that every time we trust our God, sabi nga ng Biblia, hindi tayo ipapahiya ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay ang pagkakataon natin mga kapatid, ating beloved brother June Amaro sa kanyang pasasalamat sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Beloved Children's Choir, please prepare. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, kapaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ako din po ay nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating mahal na pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. And we always cherish the blessed teachings and memories of our dearly ascended pastor, Lina C. Almeida. Ganun din po sa ating mga beloved pastoral workers, pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, at sa kanya pong beloved daughter, Sister Bias Nier. Sa atin pong mga beloved elders na kapiling natin ngayon, praise the Lord po. Sa inyo po, mga beloved ko pong mga patiran, baguhan man o datihan, magandang tanghali po sa ating lahat. At kung may bisita man, welcome po kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At binabati ko rin po ng beloved ang ating beloved ordained preacher ng belated happy birthday. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na binigyan ulit ako ng pagkakataon upang purihin, luwalhatiin, dakilain ang kanyang mga himala ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Way back year 2000, mga minamahal, nung masave ako sa banal na gawain ito. Alam niyo po, wala po akong interest na, hallelujah, mag-join na po ulit dito mga minamahal. Ngunit pasapatuloy na sinisiran ako ng aking beloved wife dahil po sa karamdaman ng kanila pong kapatid na siya po ay mga 8 years old pa lamang po noon mga minamahal na mayroon na pong taning ang kanyang buhay sa karamdamang diabetes sa napakamurang edad mga minamahal. Tinangingan na po sa doktor ang kanyang buhay. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na mayroon po silang kuya sa laman na unang nasave na mga minamahal doon po sa dako ng Metro Manila, mga minamahal. Kaya umuwi siya dito mga minamahal at humingi ng back-up prayer para doon sa kanilang kapatid mga minamahal na may taning na po ang buhay. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus nung tinanggap nila ating mahal na Panginoon Jesus sa bautismo sa tubig. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na yung pong kapatid nila na 8 years old pa po lamang na may taning na po ang buhay sa karamdamang diabetes. Ito po ay unti-unti pong pinagaling sa ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Mga minamahal, nung pinagbigyan ko po ang aking beloved wife na dumalo ako dito sa banal na gawain ito. Hallelujah. Nandyan yung pagpa-pretending ko mga minamahal para lang mapagbigyan yung aking beloved wife na makasama nila ako dito. Alam niyo po mga minamahal, nung unang gawain natin, nasundan itong binyo na itong mga minamahal. Hallelujah, year 2000, nung masave ako doon mga minamahal. Nung unang araw na dumalo ako, linggo po yun mga minamahal. Nasa pathway pala ako mga minamahal ng ating gawain noon. Talagang kakaiba po yung aking nararamdaman na, hallelujah, malamig po yung aking pakiramdam mga minamahal. At nung papasok ako sa ating banal na gawain, hindi ko po mapigil yung aking luha na talagang pumapatak po. Kaya tago-tago ako mga minamahal dahil nahihiya akong, hallelujah, umiyak. Ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa mga araw na yun, sa mga papretending ko mga minamahal na dumadalo ako. Alam niyo po, inip ako mga minamahal na dumalo sa mga time na yun mga minamahal. Mahirap pala yung hallelujah, nandito ka sa banal na gawain na yung isipan mo, hallelujah, nasa labas. Yung physically present ka, ngunit mentally absent. Alam niyo po mga minamahal, inip ako sa maghapong gawain dito sa ating bahay-sambahan mga minamahal. Ngunit nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na sa patuloy kong pagdalo. Hallelujah. Binigyan niya, binuksan niya yung aking
puso't isipan, mga minamahal, na sa patuloy kong pakikinig sa bawat mga ngaral na kailangan pag nandito ka sa gawain, kailangan i-focus mo ang iyong presensya. Nandito na lang tayo. Magpuri tayo na magpuri sa ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Kaya nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi nagtagal nun, mga minamahal. Hallelujah. Umuwi kami ng Mindanao at pinagpala po ako ng jeep ng pampasada, mga minamahal. Paulit-ulit na itong patutuo ko, mga minamahal. Ngunit, hindi ba ako magsawang, hallelujah, purihin at pasasalamatan nating pinakamahal na Panginoon Praise Jesus. the Lord. Dahil hindi po siya nagsawa na magpuri sa akin, magpala sa akin, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, nung umuwi ako doon, mga minamahal, naaliw na ako sa pamamasada ko po ng jeep, mga minamahal, at ginawa ko na lamang pong second priority ang pagdalo sa ating banal na gawain. Ganon ang aking ginagawa. Ang madadaanan ko mga bata doon sa baryo namin, mga minamahal. Maliit man yan, nung mga high school, pinapasakay ko pong libre yan, mga minamahal, sa aking jeep. Naiisip ko na nalulugod na ang ating mahal na Panginoon Hesus sa aking ginawang yun. Ngunit, hallelujah, dumadalo ako ng Miyerkules. Hallelujah, mas marami pa yung liban, mga minamahal. Pagdating ng overnight, huli na akong darating dahil pagod yung aking pisikal na pangangatawan. Tulog ako, mga minamahal, at una pa akong uuwi, mga minamahal. Ganon yung aking ginagawa, mga minamahal. Dumating yung isang araw na pinaalalahanan ako nating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, na mamasada ako noon, mga minamahal. At kakunti lang yung pasahero noon, mga minamahal. Yung dalawang bata, nandoon sa dulo po ng upuan ng jeep, mga minamahal, ay nagkikilitian sila, mga nagbibiruan. At nalingat lang ako, mga minamahal, ng segundo lang. Lumabas pala sila doon sa magkabilang career ng aking jeep na pinapasada, mga minamahal. At nataon doon sa may hams, mga minamahal. Nagkilitian yung dalawa, nakabitaw po yung isang bata. At yung isang bata ay nahulog at nabagok po yung kanyang ulo sa hallelujah kalsada, mga minamahal. At sumigaw yung isang bata na kakilitian na huminto daw ako dahil nahulog daw si Dudong. Kaya nakita ko po sa side mirror, mga minamahal, na talagang nandoon, nakabulag tayong bata at grabe, naliligo po ng dugo, mga minamahal. Inatrasan ko po at kasama ko po yung aking beloved Kuya Salaman. Ang sabi niya, patayin mo na yung bata. Sagasaan mo na para minsanan lang ang ating gastos. Sabi ko, hindi ko po magawa yan dahil pareho tayong may pamilya. Kung ano man ang kaparusahan yan, ay talagang haharapin ko. Sa madalit sabi, inatras ko po yung aking jeep at ikinarga nila yung bata na para pong baboy, mga minamahal, dahil talagang patay na yung bata, mga minamahal. Hinawakan sa magkabilang hallelujah kamay, magkabilang paa, at ibinagsak doon sa flooring na aking jeep, mga minamahal. Itinakbo ko po yung bata magmula doon sa pinangyarihan hanggang sa emergency hospital na mga 38 kilometers, mga minamahal. At pagdating doon sa emergency hospital, dineclare po ng doktor at mga nurses doon na, hallelujah, dead on arrival yung bata. Sabi ng doktor, ipablatter mo ito sa police. Pumunta ka sa police station. Kasama ko yung aking, hallelujah, Kuya Salaman, dahil medyo distansya pa, mga minamahal, yung hallelujah emergency hospital doon sa hallelujah police station. Nung dumating kami sa police station, matapos ko pong isalaysay yung problema, mga minamahal, doon sa chief of police. Ang sabi ko sa police, Chief, ipasok mo na ako dyan sa kulungan. Sabi ng police, bakit magpakulong ka? Sabi ko, takot ako, Chief, na ihatid ko po yung bata doon sa baryo, baka anong gagawin sa akin ng mga labuans ng bata. Ang sabi ng police, ang mahalaga, sumurrender ka dito. At yan na may hindi mo sinadya, aksidente yan. Bumalik ka sa hospital. Kaya ginawa ko po, mga minamahal, umuwi ako sa aming bahay, kasama ko yung aking kuya, nandyan yung habang sumasakay, nakasakay kami ng tricycle, murmur siya ng murmur. Sabi niya, sinagasaan mo na dapat. Sabi ko, dineclare na nga ng bata yung doon sa doktor at nurses na dead on arrival. Tapos sabihin mo pa sa akin na sagasaan. Patay na yung bata. Kaya pumunta kami doon sa aming bahay at ikinuwento ko po sa aking beloved wife ang nangyayari, mga minamahal. At hindi nagtagal, hallelujah, pumunta ulit kami doon sa emergency hospital. Sumakay kami ng jeep at hallelujah, distansya pa yung hospital doon sa highway, mga minamahal. Nakita ko po talaga yung hallelujah, yung aking jeep na nandoon,
hallelujah, binalot na po ng kumot yung bata, mga minamahal. Murmur ng murmur pa rin yung aking kuya sa laman. Hindi ko na siya pinakinggan, mga minamahal. Dumiretso siya sa jeep, ikot ng ikot. Nandyan yung iling ng iling siya, mga minamahal. Ang ginawa ko, dumiretso po ako sa CR ng emergency hospital. At doon, nagsusumamo ako, nagtaas ako ng aking kamay. Praise the Lord. Amen. Sabi Hallelujah. ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa lahat na aking nagawang kasalanan sa iyo. Maghimala po kayo, mahal na Panginoon, ibalik niyo po ang buhay ng bata. Hallelujah. Patapos po akong mag-pray, mga minamahal, kinas-out ko po yung demonyong kamatayan ng bata na yun. Bumalik ako sa jeep at ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bago ko po pihitin yung ignition switch ng aking jeep. Hallelujah. Sumigaw po yung bata ng tubig. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. At doon, mga minamahal, hinatid ko po yung bata doon sa baryo at nagpasya kaming dalhin sa regional hospital doon sa Tagum, Davao del Norte. Hallelujah, regional hospital, mga minamahal. At nung dumating kami doon, sira po yung CT scan doon. Kailangan po ma-CT scan yung ulo ng bata. Baka may namumuon dugo. Binigyan kami ulit ng referral sa doktor na, hallelujah, pupunta kami doon sa Davao Regional Hospital upang doon kompleto ang pasilidad para doon masuri ng gusto yung katawan at ulo ng bata. Binyahe ko po ulit yung bata magmula sa Tagum Regional Hospital hanggang doon sa Davao, hallelujah, Regional Hospital, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus nung na-CT scan yung bata doon, hallelujah, nawala po yung namumuong dugo sa kanyang ulo. Praise the Lord, amen, hallelujah. At doon, mga minamahal, hallelujah, pinagaling na po, nagpapagaling yung bata, umabot kami doon ng mga, hallelujah, halos 1.5 buwan, mga minamahal. At doon na po, hallelujah, naibinta ko na po yung aking jeep, mga minamahal. Hallelujah, pinantustos doon sa pangangailangan ng bata, mga minamahal. Nabinta ko po yung aking mga gamit doon, mga minamahal. At hallelujah, magkasunod-sunod yung problema namin, mga minamahal. Dahil yung aking beloved mama sa laman, nagkaroon po sila ng colon cancer na sila po yung laging nag-uusig sa akin, mga minamahal, na hallelujah, naging member ako ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah, alam niyo po, mga minamahal, grabe po ang nangyayari dahil sila po mayroon pong negosyong tracking, mga minamahal. Hallelujah, sa karamdaman na aking beloved mama sa laman, hallelujah, hindi ko po inaasahan na, hallelujah, mawala yung negosyo na yun, mga minamahal. Ngunit nagpasalamat lang ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na nasave ako sa gawaing ito. Hallelujah, na ibinta yung mga, hallelujah, truck nila, mga minamahal. At hallelujah, binuhay yung bata na na-aksidente ko, mga minamahal. Talagang ibinalik kami, mga minamahal. Lalo na ako halos sa zero, mga minamahal. Alam niyo po, hallelujah, nandyan yung, hallelujah, nakapag-utang pa rin ako, mga minamahal, para pambayad lang doon sa, hallelujah, problema ko. At alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, dahil kung mag-apply ako ng trabaho doon sa amin, hindi po ako matanggap, mga minamahal, dahil nahihiya po yung aking mga kaibigan na, hallelujah, tanggapin ako, mga minamahal. Kaya ang ginawa ko po, pumunta po ako dito sa Luzon upang, hallelujah, magbabakasakaling mag-apply, mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na, hallelujah, binigyan niya ulit ako ng pagkakataon at nakapagtrabaho ulit ako sa ibang bansa, mga minamahal. Hallelujah, alam niyo po, naranasan po na aking beloved son na, hallelujah, na aking beloved wife. Nung time na yun, napakasakit isipin na mayroon kaming sasakyan. Umabot na, naglalakad na po ang aking beloved wife at beloved son para po dumalo sa ating banal na gawain doon, mga minamahal. Amen. Mahirap, mga minamahal, yung nagagaling kang medyo nasa taas ka na, sabay bigla kang ibagsak, mga minamahal. Totoo po yung, hallelujah, laging nating naririnig na kung ang Diyos ay nagbigay sa atin ng pagpapala, pag ito ay hindi natin iniingatan, ito po ay Kanya pong, hallelujah, babawiin sa atin, mga minamahal. Alam niyo po, nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Habang nandito ako nag-apply, mga minamahal, yung aking beloved wife, beloved son doon, mga minamahal.
habang naglalakad sila, mga almost 1 kilometer kasi yung highway mula doon sa aming bahay, para po makasakay sila ng tricycle. Alam niyo po, ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, para lang po sila makadalo sa ating banal na gawain habang naglalakad. Hallelujah. Unti-unti pong nakakapulot, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. 10 piso at piso-piso, mga minamahal. At ito po pagdating sa highway, ay hallelujah, sapat na po. So, mahigit pa, mga minamahal, yung kanilang pamasahe. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Mayroon pang time na madadaanan sila sa aking mga kaibigan na mayroong sasakyan, ay sila po ay pinapasakay din po ng libre. Amen. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Habang ako naman nandito, mga minamahal, bago pa itong binyo natin dito, mga minamahal, hallelujah, kasama ko po yung aking beloved bayaw dito, mga minamahal. Maaga po kaming dumarating dito pag araw ng overnight dahil napakahirap pa po yung aming daanan dyan sa Barangay Balaya noon, mga minamahal, magmula dito sa bayan. Kailangan karedahin mo po yung tricycle. Hallelujah. Dahil paghapon wala na pong biyahe. Alam niyo po, mga minamahal, ang aking hinihiling sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, habang nag-uusap kami na aking beloved bayaw, nawa pagpalain tayo ng bisikleta para naman hindi na tayo masyadong maagang darating dito pag overnight. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus nung binigyan niya ako ng pagpapala na makabalik ulit sa ibang bansa. Hindi bisikleta ang binigay sa akin, mga minamahal. Binigyan po kami ng 2 tricycle at single. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Pagdalo dito sa ating banal na gawain, noon, mga minamahal, nung wala pang kalsada yung aming, hallelujah, tahanan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nandyan yung pag-uusig. Hallelujah. Dahil tayo po ay nakaputi, mahaba ang buhok. Alam niyo po, kinukutya po kami, mga minamahal, ng hallelujah, kamag-anakan din po ng aking beloved wife. Hallelujah. Nandyan na naman, nakaputi. Mag-aanak na naman ang kasal. Hallelujah. Mayroon na naman kasong aasikasuhin si attorney. Ngunit hindi po kami nagpatinag noon, mga minamahal, sa kanilang pangangantyaw. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na hanggang ngayon, patuloy niya kaming iniingatan. Hallelujah. Praise the Lord. At Amen. hinaharangan pa yung aming daanan noon, mga minamahal, na mga sabit-sabit sa kawayan, mga minamahal, para hindi kami maka-shortcut. Ngunit napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Yung luti na dadaanan namin, mga minamahal, na hinaharangan ng mga, hallelujah, tinik-tinik ng kawayan. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ito po ay pinagkaloob niya sa amin, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At ngayon po, hallelujah, nandyan po nakatayo yung aming tahanan. Hallelujah. Naharigalo po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga pagpapala na yan. At hallelujah, last year, mga minamahal, nung dumating ako, mga minamahal, hallelujah, hindi ko po akalain na, hallelujah, magkaroon ng pandemic at grabe po ang pagbagsak ng aking physical na pangangatawan, mga minamahal. At hallelujah, May 20, mga minamahal, na mayroon sana kaming lakad na aking beloved wife doon sa Kalasyaw, ay wala pa pong jeep na nag-start magbiyahe ng mga minamahal. Alam niyo po, pinilit ako na aking beloved wife na, hallelujah, pumunta kami sa hospital para po hallelujah, check up kung anong aking karamdaman, mga minamahal. Aayaw pa rin talaga ako sana, mga minamahal, dahil kaya ko naman sa aking physical na pangatawan. Ngunit, hallelujah, pinilit niya ako, kaya pinagbigyan ko po, mga minamahal, at sa madalit sabi, hallelujah, general check-up ako, mahal, mga minamahal, sa ospital. At lumabas po, mga minamahal, na positive 3 na ako sa diabetes, mga minamahal. Ang sabi ng doktor, kailangan magpa-confine ka. Sir, ang sabi ko, Dok, ayaw ko pong magpa-confine dahil naglakad nga kami magmula doon sa terminal ng jeep hanggang dito sa ospital. Sabi niya, baka kami ang sisihin kung anong mangyari sa'yo at kailangan magturok ka na ng insulin. Ang sabi ko, Dok, lalo nang hindi po ako magturok ng insulin. Kaya kulang na lang siguro sabihin ng doktor na matigas ang aking ulo. Ngunit talagang pinanindigan ko po yung aking hallelujah, pananampalataya. Sabi ko, doon nga sa main church, yung iba na dinala, nakaratay sa folding bed, may mga taning na ang buhay. Hallelujah, pinagaling sila ng ating Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kaya hallelujah, kaya ko pang maglakad. Kaya, ang sabi ng doktor, bumalik kayo, sir, after 1 week.
at i-general check-up natin ulit kayo. Kaya sa madalit sabi, May 27, yun po ay birthday ko mga minamahal. Bumalik kami na aking beloved wife at nagpa-general check-up ulit ako mga minamahal doon sa ospital. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, lumabas po doon sa aking hallelujah laboratory result na hallelujah normal na po yung aking hallelujah diabetic. Salamat sa ating pinakamamahal. Praise the Lord. Amen. Na wala po akong hallelujah maintenance at hallelujah, tumawag lang ako dito sa ating mga pastoral workers at ang sabi ng ating beloved UP, mag-ayuno po kayo ng 5 days. Kaya hindi ko po na, hallelujah, sunod-sunod yung pag-ayuno ng 5 days. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na siya po ay buhay sa gawain ito mga minamahal. At nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, marami pang pagpatutuong ngunit. Hallelujah, maiksi po yung ating oras. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamahal, Panginoon Hesus, sa kanyang pag-ingat, sa aking pagtrabaho doon sa ibang bansa, at hallelujah, sa pag-iingat sa aking pagmamaniho, sa paghatid sundo sa ating mga hallelujah, ibang mga kapatiran dito mga minamahal, dito sa dako ng San Carlos at sa dako po ng Umingan. At ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, sa pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian at kadakilaan ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Amen. At nakita niyo mga minamahal ng ating mga kapatid, stage 3 ng kanyang diabetes, mga minamahal. Amen. Dahil sa stage 3 na yan, mga minamahal, kung ano-ano mga ino-offer sa kanya ng ospital, mga minamahal, pero nanatili sa pananampalataya ang ating mga kapatid. Anong ginawa ng mga minamahal? Tumawag sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal, sa pandalangin ng ating ginagamit ng Evangelista Waldestrada Almeida. Ang ating mga kapatid, nag-ayuno, mga minamahal, bagamat hindi dire-diretso. Amen. Ang importante, nandun ang submission, nandun yung pagsunod, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Nung bumalik siya doon, mga minamahal, Dr. after ng fasting niya, mga minamahal, sabi ng doktor, anong nangyari? Bakit na iba ng resulta? Lahat na yung kanyang dati-rati nakikita mga problema sa kanyang kalusugan, inalis lahat ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. To God be the glory. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Kaya po mga minamahal, sa ating mga minamahal na mga bisita, sa ating mga beloved viewers, ano man ang inyo pong nararamdaman sa oras na ito, huwag kayong matakot, huwag kayong mag-alala. Magpakainit lamang sa paglilingkod sa mga Panginoon. Tumalo kayo sa Jesus Miracle Crusade International Ministry at saka kung kami po pinagpala naman na pagpapalain din kayo ng ating Diyos na buhay. Tayo po natin tumayo habang naganda ang ating beloved children's choir, tayo muling umawit sa ating mga Panginoon. Praise the Lord. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Amen. Praise the Lord. At bago po ibigay po pagkato sa ating mga beloved minamahal na children's choir sa kanilang paboring awit, atin munang welcome ang ating mga minamahal na mga beloved visitors, ating beloved brother Reggie Rolosta, ating beloved brother Reginald Rolosta, ating beloved sister Lorna Rolosta, as well as our beloved sister Lorraine Rolosta.
from Barangay Sungkoy, Calasiao, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At magandabay lamang po kayo mga minamahal. Sabi nga natin dito, ang Diyos sa ating pinaglilingkuran na dito mga minamahal is not a respecter of person. Hindi po siya nagtatangi ng tao. May pinag-aralan ka wala, may kumbaga sa oras ito kung anumang kalagayan meron ka mga minamahal, lahat tayo mahal ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord! Kulang na palakpak yan mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Beloved Children's Choir. Palakpakan po natin ating mga Panginoon. Amen.
Praise the Lord, praise the Lord. Minsan na pala ating palakpakan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Glorious, shout it out and glorious, make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Your love remains forever and ever. You stay the same. Shout it out if you know He's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. Glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. My God, you reign forever and ever. How great your name. Your love remains forever and ever. You stay the same. Shout it out if you know He's good. Sing it out, for the Lord is good. Shout it out loud, you are glorious. Glorious. Shout it out and glorious. Make it louder. Jesus, we shout your name. Jesus, we make your praise glorious. You are glorious. Shine, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Shine for all the world to see. You are glorious. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. Shine, Jesus, you shine for all the world to see. You are glorious. You are glorious. Oh, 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 oh. God, you are glorious.
Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see beauty that made these Praise the Lord, praise the Lord. adore you. Hope of life spent with you. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. King of all days, oh so highly exalted. Praise the Lord, praise the Lord. Glorious in heaven above. Humbly you came to the earth to create all for love's sake became poor. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. I never know how much it costs to see my sin upon the cross. I Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. how much it costs to see my sin upon the cross. Call me on the name of the Praise the Lord. Lord Amen. and be saved. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. We worship. Call upon the name of the Lord. Amen. Hallelujah. And be saved. Call upon the name of the Lord and be saved. Call upon the name of the Lord and Amen. be Praise the Lord. saved. Praise the Lord, praise the Lord. Here I am to worship. Here I am to bow down. I am to
You're altogether lovely, altogether worthy, altogether wonderful to me. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Never know how much it costs to see my sin upon Praise the Lord. the Hallelujah, hallelujah, hallelujah. cross. I never know how much it costs to see my sin upon the cross. Never know how much it costs to see my sin upon the cross. I'll never know how much it costs to see my sin upon the cross. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Thank you so much, Lord Jesus. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Bagamat sa kanilang kabataan, mga minamahal, natututo silang kung paano sumamba, magbigay papuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, maging sa ating mga beloved brethren, na mayroon kayong mga anak na gusto niyo pong ipagamit sa hayaang maging mga awit ng ating mahal na Panginoon sa kupunan ng Beloved Children's Choir. Kaya lamang po makipag-coordinate dyan po sa ating pong Beloved Sisters Information for some orientation kung paano po ang pagiging isang tunay na mga awit ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po ng nagagalak sumigaw ng Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tutuloy na po tayo mga minamahal. It is still reminded that everyone please maintain social distancing sapagkat mamaya po umiikot po yung ating pong camera. Sometimes baka makita po tayo mga minamahal. Napakahalaga po na tayo po mga minamahal ay compliant doon sa IATF protocols. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Narito na po ang ating mga kapatid, ating beloved sister Joanne Palisok. Pakinggan po natin kung paano po siya pinagpalat. Sundan po siya ng ating beloved brother Rogelio Martinez. Beloved Youth Choir, please prepare. Amen. Praise the Lord po. Bago pong lahat, ang pinakamataas na pagpupuri, pagdakila at pagpapasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa atin pong beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda, sa kanila pong mga beloved children, at sa pag-alaala po sa mga aral po ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Bumabati rin po ako, blessed morning sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanyang beloved daughter, sa mga beloved workers, beloved elders, at sa inyo po mga minamahal na kapatiran. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Bumabati rin po ako ng belated happy birthday po sa ating beloved ordained preacher po. Amen. Praise the Lord. Amen. Mga minamahal, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagkakataong ito, mga minamahal, na muli binigyan po ako ng pagkakataon ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat hindi po karapat-dapat, ako lamang po ay kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Mga minamahal, totoong napakaraming dapat ipagpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Dahil mga minamahal, magti 3 years old pa lang po ako, mga minamahal, nung kami po ay makakilala dito, mga minamahal. At dyan nga po na dito na rin po ako nagkaisip, mga minamahal, na nasaksihan ng mga iba't ibang klaseng mga himala, pagpapala, pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal. Maalala ko, mga minamahal, isa sa mga major na pag-iingat sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon nung time po, nung high school po ako, mga minamahal. Diyan po na nung umuwi po, mga minamahal, yung aking mga tito-tita sa side po ng mama ko, mga minamahal, galing Maynila. Nagkaayaan po, mga minamahal, na maligo sa isang paliguan po sa malapit sa kanila, mga minamahal, na yun po yung Pakalat River, mga minamahal. Then mga minamahal, na hindi ko akalain, mga minamahal, na
doon ko masasaksihan ng isa sa mga pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay, mga minamahal. Andyan po na yung tito ko, mga minamahal, na marunong lumangoy, mga minamahal. Siya pa po yung nagpaiwan, mga minamahal. Andyan po na nagtungo na po kami doon, mga minamahal, sa paliguan na yun, mga minamahal. At andyan po sa gitna ng paliligo po namin, mga minamahal. Andyan po na yung pinsan ko, mga minamahal, andyan po namin naapakan siyang mabuhanging part, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, doon sa ilog na yon, halos taon-taon po may namamatay doon, mga minamahal. Dahil nga po, hindi po siya kagaya ng beach, ng pool, na malalaman mo kung saan na yung part na malalim, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, kung yung kinalalagyan namin is mababaw lang, mga minamahal, isang hakbang na lang, mga minamahal, napakalalim na pala, mga minamahal. Andiyan mga minamahal, yung pinsan ko, naapakan niya yung mabuhanging part, mga minamahal, at humawak siya sa akin, mga minamahal. Sa paghawak niya po sa akin, mga minamahal, andiyan po na dumulas rin po yung paa ko, mga minamahal, at naisama niya ako sa malalim na parte, mga minamahal. Sa mga oras na yun, mga minamahal, talagang nilulunok ko na lang ng nilulunok yung tubig, mga minamahal. Talagang sabi ko, mga minamahal, sa mga oras na yun, kung walang makakakita sa amin, mga minamahal, andiyan po na doon na po ako mamamatay, mga minamahal. Subalit napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Praise Hesus, the mga Lord, minamahal. amen. Sa mga oras na yun, mga minamahal, andyan na pumasok man sa aking isipan, mga minamahal, ang takot, mga minamahal. Subalit naalala ko rin po, mga minamahal, ang turo ng ating beloved pastor, mga minamahal, na sa oras ng kapahamakan, andyan na tumawag tayo sa ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Hesus, Lord, mga amen. minamahal. Hallelujah. Andyan, mga minamahal, nung time na yun, mga minamahal, hindi na po ako makasigaw para humingi ng tulong, mga minamahal. Maski bulong, mga minamahal, hindi ko na magawa, mga minamahal. Subalit kahit sa aking isipan na lamang, mga minamahal, alam ko po, rinig na rinig ako ng ating pinakamamahal That's na right, Panginoon amen. Hesus sa mga oras na yun, mga minamahal. At tunay nga, mga minamahal, na sa aking isipan na lamang, mga minamahal, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tulungan po ako, mga minamahal, sa oras na yun, mga minamahal, tulungan po kami, mga minamahal. Diyan po na humingi ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. At after kong manalangin, mga minamahal, nandiyan na naalala ko rin po, mga minamahal, ang salitang hallelujah, mga minamahal, na totoong makapangyarihan, mga minamahal. Sa aking isipan na lamang, mga minamahal, paulit-ulit, mga minamahal, na nag-hallelujah ako sa aking isipan, mga minamahal, hanggang sa mayroon pong lumapit sa amin, mga minamahal. Hindi ko alam kung sino siya, mga minamahal, basta bigla na lang namin siyang kinapitan, mga minamahal, dahil sa kagustuhan namin, mga minamahal, na makaahon sa ilalim ng tubig, mga minamahal. Andyan nga, mga minamahal, na sa pagkapit namin sa kanya, mga minamahal, talagang hindi rin po siya makakilos, mga minamahal. Hindi niya po kami maiahon-ahon, mga minamahal, dahil dalawa po kami ng pinsan ko yun, mga minamahal. At tunay nga, mga minamahal, sa mga oras na yun, mga minamahal, hindi po ako tumigil sa pag-hallelujah, mga minamahal. At tunay nga, mga minamahal, nung mga oras na yun, sa walang tigil na pag-hallelujah, mga minamahal, kami nga po ay tuluyan na pong inahon ng ating Praise the Lord, amen. Jesus, mga minamahal. At nung nahimasmasan na po ako noong time na yun, mga minamahal, nakita ko po na yung taong lumapit sa amin, mga minamahal. Yun po yung tito ko, mga minamahal, na nagpaiwan, mga minamahal. Nagtataka kami, bakit nandun siya, mga minamahal. Subalit sabi niya, mga minamahal, basta bigla ko na lang naisipan na pumunta dito, sabi niya, mga minamahal. Yun pala siya yung gagamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. At sa mga oras na yun, talagang sabi po ng lola ko, mga minamahal, 2 bangkay sana ang iuwi natin, sabi niya, mga minamahal. Subalit sa mga oras na yun, mga minamahal, hindi po 2 bangkay ang inuwi nila, mga minamahal, kundi isang buhay na patotoo, mga minamahal. Praise the Lord, amen. Na ang malapay Hesus pang gumawa, mga minamahal. Dahil ayon sa tito ko, mga minamahal, sabi niya, mga oras na yon, akala ko 3 na tayong mamamatay, sabi niya, dahil hindi ko kayo maiahon-ahon, sabi niya, mga minamahal, dahil dumudulas yung paa ko sa buhangin, sabi niya, mga minamahal. Andiyan nga, mga minamahal, na sabi niya, mayroon akong naapakang isang bato, mga minamahal, sabi niya, at doon ako kumuha ng puwersa, sabi niya, mga minamahal. Amen. So na Praise the yung mga Lord. minamahal, yung batong yon, alam ko, mahal na Panginoong Hesus po ang naglagay, mga minamahal, para Praise the Lord, amen. Hallelujah. mga minamahal. Kaya labis-labis po ako nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dekada na po ang lumipas, mga minamahal, nung mangyari yun sa akin, mga minamahal. Subalit sariwang-sariwa, mga minamahal, sa aking puso't isipan ang pangyayaring yun, mga minamahal, dahil every time po, mga minamahal, na maaalala ko yun, mga minamahal, andyan na hindi ko maisip, mga minamahal, ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay, mga minamahal, na binigyan po ako ng pangalawang buhay, mga minamahal. That's right, amen. Kaya mga minamahal,
Hindi lang yan mga minamahal, napakaraming mga pag-iingat na ipinamalas ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay mga minamahal. Hanggang sa pagdako sa Maynila mga minamahal, andyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Naranasan ko po doon mga minamahal ang mahulugan ng cellphone mga minamahal. Mga minamahal sa oras po nung Sunday po yan mga minamahal, nung padako po ako sa gawain mga minamahal sa Amoranto mga minamahal. Andyan po mga minamahal na yung cellphone ko mga minamahal, di ko na malaya na nahulog mga minamahal. At nung pasakay pa lang po ako ng jeep mga minamahal, napansin ko na po na wala na yung cellphone ko mga minamahal. Nung una mga minamahal, nagdalawang isip pa ako kung tutuloy pa ba ako mga minamahal dahil nga po, wala rin po yung konsentrasyon ko mga minamahal sa gawain kung dadalo pa ako, sabi ko mga minamahal. Subalit naisip ko mga minamahal, kung magmumukmuk lang ako sa bahay mga minamahal, wala rin naman, di rin naman pumahanap mga minamahal. Kaya diyan nga mga minamahal, naalala ko po mga minamahal ang mga patutoom sa dako ng rin po ng Amoranto mga minamahal na nawawala rin po yung mga gamit nila, subalit na ibabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mga minamahal. Praise the Lord. Diyan nga po mga minamahal na sa oras na yan mga minamahal, nag-concentrate na lamang po ako mga minamahal, iniyak ko na lang sa mahal na Panginoong Hesus lahat ng mga problema kong yun mga minamahal. At alam niyo mga minamahal, umaga po nawala yung cellphone ko mga minamahal, subalit hapon ko na po natawagan mga minamahal nung pag-uwi ko mga minamahal. Sa mga oras na yun mga minamahal, kung iisipin ko mga minamahal, sa dako ng Maynila, napakaraming na mga hold-upper, mga minamahal, snatcher, mga minamahal. Subalit mga oras na yan mga minamahal, nung tinawagan ko yung cellphone ko mga minamahal, nag-ring po ito mga minamahal at sabi niya sa akin, huwag kang mag-alala, ibabalik ko sa iyo yung cellphone mo. Sabi Praise the Lord, amen. Talagang hindi po ako nagsisi mga minamahal na tumuloy pa rin mga minamahal sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus that time mga minamahal. At andyan nga mga minamahal na nung una mga minamahal, sabi ng mama ko mga minamahal, hayaan mo na yung cellphone, sabi niya, dahil baka mamaya frame up lang yan, sabi niya, baka mamaya manluloko yan, sabi niya mga minamahal. Subalit, sabi ko na lamang mga minamahal, magtiwala tayo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sabi ko mga minamahal. At sa mga oras na yan mga minamahal, ngayon po na nagtiwala po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At diyan nga po mga minamahal, sa unang panalangin po ng ating beloved pastor, mga minamahal, na ibalik po sa akin yung cellphone na nawala. Praise the Lord, amen, hallelujah. Hindi lang yan mga minamahal, maski sa aking pong trabaho dati mga minamahal sa National Kidney mga minamahal. Andiyan ba nga po mga minamahal na pag-iingat din po ng mahal na Panginoon sa akin mga minamahal na naranasan ko po mga minamahal na may makausap mga minamahal habang kumakain mga minamahal. Hindi ko alam mga minamahal na positive na pala siya mga minamahal. Andiyan po nasabay po kami nagpaswab mga minamahal, sabay din pong lumabas yung result mga minamahal. Nag-positive siya mga minamahal, subalit ang yung abang lingkod mga minamahal, negative po ang result mga minamahal. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa mahal na Panginoon Hesus sa mga pagpapalang yan mga minamahal. Patuloy lang po tayo mga minamahal na sumunod sa kalooban ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus, lalo na po sa pagbibigay mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, maalala ko po, isa sa mga katrabaho ko mga minamahal, sabi niya sa akin, madami ba kayong membro? Sabi niya sa akin mga minamahal. Oo, sabi ko po, madami po kami sir, sabi ko. Sabi niya mga minamahal, edi mayaman na yung pastor niyo, sabi niya. Alam niyo mga minamahal, bilang isang kapatiran o membro ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal, hindi ko po maiwasan mga minamahal na tumahimik na lang mga minamahal pagka ang mahal na pastor na po ang kanyang hindi po sinasabihan ng maganda mga minamahal. Andyan po nasabi ko sa kanya, sir, dati na pong mayaman ang aming mahal na pastor. Iniwan niya nga po ang kanyang kayamanan para lamang po sa kanyang tungkulin. Sabi ko mga Praise minamahal. the Lord, amen, Alam hallelujah. niyo mga minamahal, sa mga nagbaguhan po mga minamahal na nag-iisip pa ng mga ganyang pag-iisip mga minamahal, wag po nating isipin mga minamahal na pinayayaman natin ang mga nangunguna dito mga minamahal, dahil hindi po yun ang katotohanan mga minamahal. Dahil ang totoo po mga minamahal, tayo rin po mga minamahal ang makikinabang sa Praise the Lord, amen. minamahal. Dahil mga minamahal, kung hindi po kami tumalima, mga minamahal, sumunod sa kalooban ng Malapenso sa mga turo nila mga minamahal, hindi po namin mararanasan ang pagpapalang ito mga minamahal na bagamat pandemic mga minamahal, andyan po na yung inaasam-asam po namin 200 square meter na lupa mga minamahal, hinigitan po yan ng Malapensos, ginawa niyang 800 square Praise meter the mga Lord, minamahal. amen, hallelujah. Ganyan po magpala ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus mga minamahal. Kung sa sanlibutan, mayroon silang tinatawag na expectation versus reality mga minamahal. Tayo rin po mga minamahal, mayroon din po tayo expectation versus reality. Pero ang pagkakaiba mga minamahal, kung sa sanlibutan mga minamahal, hindi na meet yung kanilang expectation mga minamahal. Sa atin mga minamahal,
yung in reality, mga minamahal, hinihigitan pa ng ating pinakamamahal na Panginoon ang ating mga Praise the expectation Lord. sa buhay, Amen. mga Hallelujah. minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang napakalakas ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Glory to God, mga minamahal. At tunay nga po, mga minamahal, napakalinaw ng ating pong narinig na patotoo, mga minamahal, na sa ating pong pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon, never na tayo po, mga minamahal, ay pinabayaan ang ating Diyos na buhay. Palakpakan po natin ating mahal na Panginoon. At habang naghahanda ang ating pong mga minamahal na mga awit, tayo muna yung muling tumayo at umawit sa ating mahal na Panginoon. Sabi nga, ang araw na ito ay punong-puno ng pagpupuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, oh Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and renew right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and when the right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and when the right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of my salvation, and right spirit within me. Come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very minsan pa, come on and shout it from the mountaintop, proclaim it in the cities and streets, see it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. So very soon, palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Glory to Jesus at ating samahan mga minamahal, ang ating mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring alay sa ating mga Panginoon. Beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, our beloved youth and singles choir. From heaven to earth, live eternally, freedom to live. That's why we cry out. You carried the cross, you died and rose again. My God, I only ever gave my all. You sent your son,
from heaven to earth. I seek the truth. You sent your son from heaven to earth. Deliver us all, is eternally heard. I search for truth, and I will find you. My God, I live and give my all. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Bidin. Minsan na pa natin palakpakan ang ating malapay na. Praise the Lord. Love so bold to see a revolution somehow. The love explode and bring the dead to life. Love so bold to see a revolution somehow. Now lost in your freedom. In His word I'll overcome. My God's not dead, He's surely alive. God's not dead, He's surely alive. He's living on the inside. He's roaring, He's roaring. He's roaring like a lion. Let hope arise and make the darkness hide. My fate is dead, I need a resurrection somehow. Now lost in your freedom. And His word I overcome. My God's not dead, surely alive. Living on the inside, knowing I'm alive. God's not dead, surely
Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Shake the ground with the sound of revival. Heaven roll. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Come shake the ground with the sound of revival. Let heavens roar and fire fall. Come shake the ground. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Of revival. Surely alive, living on the inside. Surely alive, living on the inside, rolling like a lion. Surely alive, living on the inside, rolling like a lion. It's roaring, it's roaring like a lion. It's roaring, it's roaring, it's roaring like a lion. Praise the Lord, praise the Lord. Palagpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. The atmosphere is changing. Nothing stays the same. Everything is moving. At the mention of your name, the spirit is moving, burning like a flame, healing the broken by the one we proclaim. Raise it up, fill the sky. Chains will fall, mountains move, we lift them high. Speak the name above all other name. Speak the name the wind and waves obey. Oh, the heavens coming down, fill the earth with the sound of the name of Jesus. Praise the Lord. Gather all who hostages of shame, miracles unfold by the mention of your name. Darkness is fleeing, mercy raining down, healing waters flowing as your lips make the sound. Raise it up, fill the sky. Oh, chains will fall, mountains move, and lift it high. Speak the name above all other name. Speak the name that make the wind and waves obey. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Oh, the heavens coming down, fill the earth with the sound of the name of Jesus. Speak the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah.
Praise the Lord. Praise the Lord. Fear has to live. Amen. Praise the Lord. Your name is holy. Your name is power. Your name is holy and strong. Strong tower, wonderful name, glorious name, powerful name, wonderful name. Praise the Lord. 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 Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. He's our protector. Call the name of Jesus. He's our deliverer. There's no name that is greater, that is stronger than our Glory, Savior. glory. Glory, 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 glory. Hallelujah. Hallelujah. Is greater, that is stronger than our Savior. Call the name of Jesus. He's our healer. Say, call the name of Jesus. He's our provider. Call the name of Jesus. He's our protector. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Call the name of Jesus. Amen. He's our deliverer. Praise the Lord. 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 Amen. Praise the Lord. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Yung pinakamalakas na palakpak para sa ating Diyos na buhay. Everybody shout praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Tunay nga po mami na mula pa kanina. Amen. Wala tayong sinasabi dito kundi ang nagpapagaling, ang tumutugon sa panalangin, ang nagbabago ng buhay, walang iba kundi ang ating mahal na Panginoong Hesus. Amen? Amen? Kaya nga sabi niya, fear has to live. Wala ka na matakot, kapatid. Ano mang kalagayan mo ngayon? Ano mang problema? Maging sabi ng doktor, wala ka ng pag-asa. In Jesus, there is power. In Jesus, there is hope. In Jesus, there is healing. In Jesus, all the answers that you need, you can find in Jesus. Pwede ba? Minsan pa nating awitin ang chorus ng awitin ito, mga minamahal. Ipabot natin sa Diyos ang ating pagpapasalamat. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. The name Sing it with love. above all other names. Sing it as you're singing in front of God. The name with the waves. Hallelujah, hallelujah. All the heavens Hallelujah, hallelujah. down. Feel the earth with the sound of the Amen, praise the Lord, name. hallelujah. The name of Jesus. Speak the name. The name of Jesus. Speak the name. The Amen. name above all Hallelujah, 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 hallelujah. Speak the name
Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Palakpakan po natin ang napakalakas ng ating mahal na Panginoon. God bless you, beloved choir. Maraming salamat sa ating mahal na Panginoon. Tunay nga mga minamahal, hindi masayod ang pagpapala ng Diyos sa bawat kanyang mga anak. Amen. At tayo tuloy na po mga minamahal. Atin na pong yan lumanda para sa pagpapatuloy ng ating papakinig ng mga buhay na patotoo. We still have two coming mga minamahal. Ating ibinigay na po ang pagkato sa ating pong beloved Brother Rogelio Martinez. Amen. At sundan po siya ng huling magbigay pasasalamat ang ating mga kapatid at ating beloved Sister Jelly Ferreira. Amen. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati, pagdakila, salamat para lang po sa ating pinakamamalapayos po lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ako rin po yung nagpapabot po ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Rizad Almeida, sa lahat po ng mahal po niya sa buhay. Hallelujah. Sa lahat po ng Almeida Children. Hallelujah. Sa kanilang manugang at sa kanilang mga apo. Hallelujah. Praise the Lord. At ganoon din po, hallelujah, sa pag-aalala, sa mga turot, aral po, na iniwan po na ating beloved Sister Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah, sa ating beloved Mama Jail. Hallelujah, praise the Lord. At ako rin po yung nagpapabot po ng magandang hapon po sa lahat po ng pastoral worker. Hallelujah, pangasiwa po na ating beloved ordained preacher, Kuya Bubuynir, sa kanilang mahal na anak. Hallelujah, sa lahat po ng preachers. Hallelujah, sa lahat po ng pastoral worker. Hallelujah, ganoon din po, magandang hapon po sa lahat po ating mga different choir, instrumentalist, hallelujah. At sa inyo pong lahat, maminamahal, magandang hapon na din po sa inyo, hallelujah. At sa lahat po ng ating mga livecast viewers, hallelujah. Nagpapabot din po ako ng magandang hapon po, hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamalapay, hallelujah. Kung paano din po kami nakakilala, napabilang sa tunay at buhay na Diyos na ating banal na gawain na ito, hallelujah, praise the Lord. Way back 1999, bago din po makakilala ang aming beloved nanay, hallelujah. Kami po ay dumanas po ng napakalaking problema, hallelujah. Nandyan po yung kahirapan, hallelujah. Nandyan po yung wala pong kapayapaan po aming pamumuhay, hallelujah. Talagang nandyan po yung mga kaguluhan, hallelujah, na dumating po sa amin, hallelujah. Dahil ang aming beloved tatay po ang ginamit upang kami po ay mapabilang o makakilala sa banal na ganito natin pinakamamalapay, hallelujah. Siya po ay nagkaroon po ng babae sa kanyang pinagtatrabaho, hallelujah. Kaya kami po ay dumanas po ng grabing hirap. Nandyan po yung mga problema, hallelujah. Alam niyo po, minamahal, hallelujah, ninais din po ng aming beloved nanay na maayos po ang aming sitwasyon, hallelujah. Aming beloved tatay, hallelujah. Yan siya po ay dumalo sa mga iba-ibang reliyon at sekta denomination po, minamahal, hallelujah. Alam niyo po, wala pong pagbabago ang aming pamuhay, hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamalapay, hallelujah. May mga unang nakakilalang kapatiran na nakakilala sa banal na ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hallelujah. Ito po ay katrabaho din po na aking beloved tatay, ang nag-share po sa aking beloved nanay. Hallelujah. Dahil nagkita po sila. Hallelujah. One time talagang sabi po sa akin na aking beloved nanay. Hallelujah. Kung ano po yung pinagagawa ng aking beloved tatay sa kanya. Hallelujah. Alam niyo po, minamahal. Hallelujah. Sabi po sa aking beloved nanay. Hallelujah. Dalo ka sa balagay na ito na ating pinakamamalapay. Hallelujah. Walang imposible sa ating pinakamamalapay. Hallelujah. Praise the Lord. Ang mahal na asawa mo, hallelujah. Kayang-kayang baguhin yan ating pinakamamalapay. Hallelujah. Mga kahirapan ninyo, problema ninyo, kayang-kayang lutasin yan ating pinakamamalapay. Hallelujah. Bilang tao din po, minamahal talagang ninanais po na aking beloved nanay na napakatagal na po na panahon na gusto mga bago ang aking beloved tatay. Hallelujah. Kaya siya po ay sumama at dumalo sa araw po ng Wednesday po sa dakong ito. Hallelujah. Alam niyo po, minamahal sa unang dalo po na aking beloved nanay, hallelujah. May isang napakalamig na bagay na naramdaman po niya sa kanyang katawan. Ito po pala ay banal na presensya ng ating pinakamamalapay, hallelujah. Praise the Lord, amen. Sa lahat po ng mga nadalawan po niya, mga minamahal, hallelujah. Hindi niya po ito naranasan at naramdaman, hallelujah. Talagang totoo po na buhay ang ating Diyos sa banal na ganito, hallelujah. Nagkaroon po ng pananampalataya aking beloved nanay, hallelujah. Tinanggap niya din po ang bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamalapay, hallelujah.
hindi man po karapat dapat, hallelujah, aming beloved nanay. Ginamit din po siya bilang under square sa dakong ito, hallelujah. Sa aming patuloy na paglilingkod, bagamat talagang grabing hirap po namin, talagang kami po ay pinanubayan at pinakamamalapay siya, hallelujah, na ipagpatuloy po namin ang aming paglilingkod, hallelujah. Napakatagal na panahon sa aming patuloy na paglilingkod, yung aming beloved tatay po na napakahirap baguhin, lalong-lalo na kanyang pag-ugali. Yan po ay binago na at pinakamamalapay sa hallelujah. Amen. Praise the Yung Lord. mga kahirapan po namin, problema po namin, hallelujah. Yan po ay linutas po na ating pinakamamalapay sa hallelujah. Kaya totoo po at buhay ang ating Diyos, hallelujah. Yes, Sa sir. banlagay na ito, hallelujah. Siguro po kung di po namin napatunayan sa banlagay ito na buhay ang ating Diyos, sino po ang hindi mo po magpapatuloy, hallelujah. Kaya nandito po kami sa banalapan po ninyo, hallelujah, na ipinagsisigawan po na buhay ang ating Diyos, hallelujah, sa banlagay na ito, sa una at panalangin at pagluhod po natin, beloved Pastor Stada Mela, hallelujah, sa aming mga dalangin, talagang tinutugon po natin pinakamamalapay, hallelujah. Kaya nandyan po yung pasalamat po namin sa ating pinakamamalapay, hallelujah. Dahil sa aming patuloy na paglilingkod, hallelujah, napakaraming pagpapala na nakamtan po namin, hallelujah, dahil sa grabing hirap po namin sa aming pamumuhay, hallelujah. Dito din po kami pinagpala natin, pinakamamalapay, hallelujah. Year 2004, nagkaroon po ng negosyo ng aming beloved tatay, na dito po namin kinuhala ng aming pangailangan, sa aming pang-araw-araw po na pangailangan talagang nandyan. Hallelujah, sa aming pag-aaral, talagang dito din po namin kinuha, hallelujah. Talagang masabi ko po na pinagpala po ito natin pinakamamalapay, hallelujah. Sa sales po nila, sa mga tao, hallelujah, talagang pinagpala po yan natin pinakamamalapay, hallelujah. Alam niyo po, minamahal, hallelujah. Totoo po ang pagbibigay, talagang susi po ng pagpapala, hallelujah. Dahil ang aming beloved tatay, hallelujah, talagang magmula po yan nung nagkanegosyo, hallelujah. Nag-arkila lang po kami ng sakyan, napakasakit, hallelujah, yung bayad po niyan, maminamal, dahil 700 a day, hallelujah. Talagang halos dyan po lahat pumapasok, hallelujah, ng sales po ng aming beloved tatay. Talagang kami po ay nagtapat at nanalangin, hallelujah. Sinabayan din po namin ang pag-ayuno na sana, hallelujah, na pagpapalain din po aming beloved tatay. Totoo po, aminamal, nagkaroon po siya ng sarili niyang sakyan. Hindi lang po isa, dalawa po yan. Pinagpala po yan at pinakamamalapay, hallelujah. Kaya nandyan po yung pasalamat ko po sa ating pinakamamalapay, hallelujah. Alam niyo po, minamahal, pinagpala din po kami ng ating pinakamamalapay, hallelujah. Dahil sa negosyo ng aming beloved tatay, dito din po kami nagkaroon po ng trabaho, hallelujah, magmula po sa aming panganay, hanggang doon din po sa aking sinundan, hallelujah. Naging driver po kami lahat, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal sa aming pagmamaneho. Talagang masabi ko po na buhay ang ating Diyos, talagang kung mag-ingat po siya, talagang 100% po minamahal, hallelujah. Magmula po sa aming beloved tatay, aking beloved kuya, talagang hindi po kami pinabayaan natin pinakamamalapay, Jesus, hallelujah. Sa sales po namin, talagang pinagpala po kami na ating pinakamamalapay, Jesus, hallelujah. Sa pag-iingat po na ating pinakamamalapay, Jesus, hallelujah. Napatunayan ko din po, maminamahal, dahil nagdala po ako ng negosyo ng aking beloved tatay, hallelujah. Sa murang edad ko po, 18 years old po, talagang wala pong sapat na kaalaman, karunungan at talino po at knowledge po, minamahal. Sa kabagan lang ng ating pinakamamalapit na Jesus, hallelujah. Pinagpala po ako na panghawakan ko po yan, hallelujah. Sa kabagan po natin pinakamamalapit, hallelujah. Alam niyo po, walang matalinong driver po, hallelujah. Magaling na driver po, minamahal. Talagang sa kabagan natin pinakamamalapit, hallelujah. Kung tayo po ay manampalataya, magtiwala sa ating pinakamamalapay sa hallelujah. Tayo po ay pag-iingatan natin pinakamamalapay sa hallelujah. Dahil hindi po naging madali ang aming pinag-drivean po, may namal, dahil nasa Cordillera po ako nag-aral mag-drive. Talagang hallelujah. Bilang tao po, minamahal, talagang nandyan po yung takot at pangamba, hallelujah. Subalit talagang ito po ay itiniwala ko sa ating pinakamamalapay siya, hallelujah. Talagang hindi po ako binigo, hindi ako pinahiya sa aking beloved tatay, na pangawakan ko po yan 7 taon, hallelujah. Hindi po ako pinabayaan na ating pinakamamalapay siya, hallelujah. Kaya nandyan po yung pasalamat ko sa ating pinakamamalapay siya, hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamalapay siya, hallelujah. Talagang buhay ang ating Diyos, hallelujah. Aking beloved auntie, hallelujah, yung aking aming kasama sa oras na ito. Talagang mula nung sila po ay tumanda, maminamahal, may karamdaman na po sila. Dahil sila po ay nalaglag sa hagdan po, bata pa lang po sila. Dala-dala na po nila yung karamdaman po nila, hallelujah. Yan po ay nagsasalita,
Hallelujah, talagang nandyan mga minamahal dahil matanda na yung kanilang beloved nanay, aking beloved lola, napabayaan na po siya. Alam niyo po, nagkaroon po yan ng insomnia, mga minamahal. Hallelujah, dahil bumisita po sila sa amin, nakita ko yung sitwasyon po niya, talagang awang-awa ako dahil gabing-gabi na, hallelujah, talagang naglalaro pa rin po siya, mga minamahal, hallelujah. Napakahirap po niyang alagaan, mga minamahal, dahil hindi siya makapagsalita, mga minamahal, hallelujah. Alam niyo po, sabi ko sa aking beloved nanay, hallelujah, dalhin mo siya, nay. Tiyagahin mo po hanggang maaari, mabautismuhan po siya, hallelujah. Alam niyo po, last Sunday po ato, maminamal daw ako nagkakamali, hallelujah. Nabautismuhan po siya, maminamal. Yan po, instant po, pinagaling natin, pinakamamal yung insomnia po niya, hallelujah. Nakakatulog na po yan ng ayos, hallelujah. Alam niyo po, maminamal, ngumingiti na po siya. Pag minsan, nakakausap na po siya, maminamal, hallelujah. Kaya nandyan po yung pasalamat ko po sa ating pinakamamalapis. Hallelujah, talagang, hallelujah, buhay ang ating Diyos. Hallelujah, talagang, kung tayo po ay, hallelujah, humingi po ng mga bagay na talagang kailangan po natin sa ating buhay. Talagang, totoo po, answer pray po ang ating pinakamamalapis. Hallelujah. Kaya nandiyan po yung pasalamat ko po sa ating pinakamamalapis. Hallelujah. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamalapis. Hallelujah. Dahil sa aming pagtatrabaho. Hallelujah. Dahil isa po kaming delivery, hallelujah, talagang napakarami po naming na-encounter po na may COVID po, maminamal talagang pumapasok po kami sa bahay po nila, hallelujah. Papasalamat ako sa malapay noon dahil sa aking pagluhod at pagsisisi, talagang ako po yung humingi ng gabay sa ating pinakamamalapay, hallelujah, na hindi po kami mawaan ng sakit na yan, hallelujah, talagang totoo po, hallelujah. Isang taon na po, mahigit, naman magdadalawang taon, talagang di po kami pinabayaan natin pinakamamalapis. Praise the Lord, amen. Kaya nandiyan pasalamat ko sa ating pinakamamalapis dahil alam niyo po, hawak po namin yung malalaking ospital sa Tayog, hallelujah. Private po, isang public po, maminamal, hallelujah. Kaya talagang napakahirap ng aming sitwasyon. Subalit talagang kung tayo po ay nasa ating buhay na Diyos, talagang pag-iingatan tayo. Totoo po. That's right, amen. Talagang napatunayan po namin dahil mula nung ako po ay tumanda sa Balagay na ito, dahil maliit pa lang po ako, talagang napakarami ng himala na aming nakita sa Balagay na ito. Kaya talagang ito ay sinampalatayan po namin, na alam po namin na buhay ang ating Diyos sa Balagay na ito. Hallelujah. Alam niyo po, sa negosyo ng aming beloved kuya, talagang masabi ko din po na talagang pinagpala ito na ating pinakamamalapis. Hallelujah. Talagang naiiyak po ako. Hallelujah. Sa gagalakan dahil nagumpi sila sa walang-wala, paminamahal. Talagang pinagpala po sila ng ating pinakmamalas hanggang sa oras na ito. Hallelujah. Alam niyo po, dahil nung nagdadrive pa lang po ako sa aking beloved tatay, hallelujah, ako po ay tinawagan na aking beloved kuya dahil gusto ko na rin pong bumaba sa aking beloved tatay sa aking pagdadrive. Talagang nakita ko yung sitwasyon po nila. Talagang napakahirap, nakagarong lang po kami na nagsasakada, talagang nauulanan ka, grabe, nandyan yung init, maminamal, hallelujah, talagang nanalangin po ako sa ating pinakamamalapis na pagpalain sila ng sasakyan, maminamal. Totoo po, maminamal, nandyan po yung aming sasakyan na ginagamit po sa pagsasakada ng negosyo na aming beloved kuya. Talagang pinagpala po sila sa ating sa kabagan natin pinakamamalapayos. Kaya dyan po yung pasalamat ko po sa ating pinakamamalapayos. Hallelujah. Kaya hanggang dito na lang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat po ay para lang po sa ating pinakamamalapayos po lamang. Hallelujah. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. God bless you mga kapatid sa pinagpalang panutunan natin. Tayo na po ituloy-tuloy na po mga minamahal. Akin na po binibigay mo pagkatong sa ating mga kapatid, ating beloved sister Jelly Ferrer, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At atin na po pinaganda ang ating pong beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagpaparangal ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa pong beloved Pastor Wilde Estrada Almeda at lagi rin po nating inaalala ang mga turot aral na ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Nagpapabot rin po ako ng pagbati sa ating pong beloved workers, sa ating pong beloved elders, sa inyo pong mga kapatiran. Ako po'y lubos-lubos pong bumabati sa inyo ng isang magandang hapon na po sa atin pong lahat. Tunay nga po na pinagpapasalamat ko po sa atin pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang pagkakataon po na pinagkaloob po sa inyo pong apanglingkod upang mapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa mga kamanghamanghang gawa po niya sa amin pong buhay. Naririyan nga po mga minamahal na
Masariwa ko nga lang po mga minamahal ang kabutihan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin pong buong pamilya po mga minamahal. Naririyan nga po ng akin pong mga magulang po mga minamahal. Naririyan po ay punong-puno po sila ng karamdaman dati mga minamahal. Kung tutuusin po ang akin pong mahal na ama at akin pong mahal na ina ay naririyan po na akin pong mahal na ama, meron po siyang sakit po sa puso at ang akin pong mahal na ina, meron po siyang sakit po sa kidney. Ngunit ang pinagpapasalamat ko po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Alam the niyo Lord, po, mga amen. minamahal, talagang napakaganda sariwain po mga minamahal, ang mga himala po talaga sa amin pong buhay. Alam niyo po mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod ay pinagpala nga po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus na dito na po lumaki sa atin pong banal na gawain po. Naririyan nga po na simula pa lang po ng mga bata pa lang po kami mga minamahal. Nakakarinig na po kami ng mga turo at aral na nanggagaling po sa pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, sa bawat araw po mga minamahal, naririyan nga po na nakakita po kami ng mga himala, mga minamahal. Tunay po na tumatak po talaga yan sa akin po mga isipan, mga minamahal. Alam niyo po, sa tuwing gabi nga po mga minamahal, sa tuwing binubulay-bulay ko nga po mga minamahal kung gaano po talaga kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po mga minamahal, hindi po talaga nauubos ang isa pong buong gabi mga minamahal upang masariwa po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay pong pinagpapasalamat ko po yan. Pinapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ang lahat-lahat po ng mga pagpapala. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po na, kagaya po ng mga sinasabi po rin ng mga nagpapatotoo po simula po kanina, tunay nga po na ang pagpapala po, ang susi po ng pagpapala ay ang pagbibigay. Alam niyo po mga minamahal, maging ang inyong abang lingkod po mga minamahal, naririyan nga po nung ako po yung nasa dako po ng Maynila po mga minamahal. Alam niyo po meron pong mga araw mga minamahal, may mga oras po na akala ko po wala na po kung pera mga minamahal, akala ko po ni pamasahe po mga minamahal, talaga naghahanap po ko niyan mga minamahal. Ngunit ang himala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kapag tumukot po ko sa akin pong bag, naririyan po na nagpo-provide ang ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord, Hesus. amen. Kaya Hallelujah. tunay pong pinapasalamat ko po yan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagpapasalamat ko po ang mga pagpapala po mga minamahal. Naririyan nga po na kung sasariwain po natin mga minamahal, lahat-lahat po ng pagpapala sa ating pong pang-araw-araw po mga minamahal. Tunay nga po na hindi po talaga matatapos isa pong buong araw. Alam niyo po, ang peace of mind lamang po mga minamahal, yung the fact po mga minamahal na tayo pong lahat ay nakakatulog ng mahimbing sa gabi. Tunay nga po, tunay na pagpapala na po yan galing sa ating pinakamamahal That's na right, Panginoong Hesus. Kaya tunay ko po yung pinagpapasalamat. Pinagpapasalamat ko rin po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat-lahat po ng pagpapala, alam niyo po mga minamahal, sagana pong akin mga minamahal, naririyan po na meron pong mga pagkukulang. Kung talento pong pag-uusapan, talagang wala po talaga mga minamahal, talagang ngunit ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, kinahabagan po ang inyo pong abang lingkod upang Praise the Lord, magamit amen. po sa kanya pong banal na ubasan. Kaya tunay pong pinagpapasalamat ko po yung pagpapala po na yan, at hindi lang rin po ako mga minamahal, ang amin pong buong pamilya mga minamahal ay patuloy pong na naglilingkod at nagsumasamba sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay pong pinapasalamat ko po yan sa ating pinakamamahal na Praise Panginoong the Lord, Hesus. amen. At tunay nga po na sa lahat-lahat po ng pagpapala mga minamahal, akin pong pinapasalamat sa lahat-lahat po pagpapalang pisikal, pinansyal, at higit po sa lahat sa pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po mga minamahal, ang lahat-lahat na pagpupurit, papasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa Diyos na buhay. Amen. God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutunayan. Tunay nga po mga minamahal, isang mabuting bagay na ang buong pamilya mga minamahal naglilingkod sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Sabagat sabi nga mga minamahal, sometimes mga minamahal, may mga nagkukulang pero may mga nagpapaalaala. Amen. Kung tayo po ibuo, mga minamahal na naglilingkod sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord! At tayo na po mga minamahal, dadako sa sunod na bahagi at tayo dadako sa pagpapaawitan ng ating mga beloved choir. Kaya iniling ko po mga minamahal, tayo po natin tumayo. Amen. As we welcome ang ating mga beloved, ang ating mga minamahal mga awit. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, beloved Jesus Finest Generation Choir.
pinakamahal mo, Panginoon. Hallelujah. You're worthy to be praised. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Patuloy tayo makipag-ugnayan, mga minamahal. Huwag natin hayaang lumagpas sa pagkakataon nito. Na hindi natin maramdaman ang napakatamis at mahal na presensya ng Panginoon. Kailangan natin siya. We need Jesus. Hallelujah, hallelujah. Let us all pray, mga minamahal. Hallelujah. Higit po natin sa ating pinakamamalang Panginoon ang pinakamainam na bagay. Secondary na lamang ang mga material na bagay, mga minamahal. Kung unahin natin ang pinakamalaga, ang spiritual na pagpapala. Nakilat mga pala namin ang mga makapangyarihan sa lahat. Malang Panginoon, narito po kami. Talas-tas po at namamatid, magiging kaibuturan na ay pumapuso ito. Kaya saan kami nagkulan na kasala sa iyo. Aming nabigating iyong Santong Espiritu. Kami nakapagpamaya. Kami naging mga mangmang, malang Panginoon, sa iyong harapan. Ngunit narito po kami, malang Panginoon. Humingi ng kapagan, pinsanan pa, sa pagkalatang panalagi ng iyong taong dinag-isa. Kasama ng aming po mga minamahal na mamanggagawa. Have mercy on us. Forgive us, Lord. Cleanse us from our unrighteousness, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. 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 Was a cloudy day. The earth stood still, a man put crying in the shadow of a hill called Calvary. An innocent man, denied and stoned, and gladly borne the pains and suffering for the world who should have died there in his place. And as he did, he said, forgiven, no matter what you done. Forgiven. And give today a chance to go on living, and give today a life that never had before. Ooh. Father,
Father, forgive them. And to pay the price, He became a sacrifice. Surely He carried all our sorrow, and He bore our every grief, and did it willingly. He shed His blood for me, and through the tears I still could see Him gaze and bow on the ones who curse His name. He gave us all the same. He forgiven. No matter what you've done, forgiven and sheltered by His blood. We given a chance to go on living. We're given a life that they could never have before. Ooh, Father, forgive them. And to pay the price, He became a sacrifice. Surely He carried all our sorrow, and He bore our every grief, and did it willingly. He shed His blood for me, and through the tears I still could see Him gaze about on the ones who bear His name. He gave us all the same. He forgiven. No matter what you've done, forgiven and sheltered by His blood. We're given a chance to go on living. We're given a life that they could never have before. No matter what you've done, forgiven. They could never forgive it. No matter what you've done, forgive it. And sheltered by His blood, we've given a chance to go on living. Forgiven a life that they could never have before. Hallelujah. Ooh, ooh, ooh. Thank you so much, Lord. Napakabuti na ano, pinakamami. Tayo mga pinatawad. Tayo mga kinahabagan lamang ng ating dakilang Diyos ay tumanggap ng grabing pagpapal. Habang nasa ating kalagitnaan, maaari mo pinagkamamalabayan ng kanyang napakatamis at banal na puso. Patuloy natin siya gawin. Forgiven, no matter what you've done. Forgiven, I'm sheltered by His blood.
go on living, forgiven. No matter what you've done, forgiven and sheltered by His blood, we're given a chance to go on living, forgiven, a life that we could never have before. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Purihin natin napakabait at pinakamamalapahin ng Jesucristo. God bless you, beloved choirs. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Talaga hindi po natin kayang mabayaran ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Walang sapat na katagan na ating pong mabanggit, mga minamahal ko. Hallelujah. Bilang pagpapasalamat sa tuwing ating pong nararamdaman ang kapuspusan ng Kanyang Santong Espiritu, mga minamahal ko. Hallelujah. At totoo nga, mga minamahal ko, we're just forgiven people. Tayo lamang po, mga minamahal ko, kinahabagan, pinatawad ng mahal na Panginoon. Enough reason, mga minamahal ko, para tayo mamuhay ng may pagpapakumbaba, mga minamahal. Amen? Amen? At tayo na po, mga minamahal ko, darako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang exhortation o ang pagpapaliwanag patungkol po sa kahalagahan ng pagkakaloob ng ating pong mga ikasampung bahagi at mga handog. Bakit kinakailangan po nating ipagkaloob ang mga bagay na ito, mga minamahal ko, sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal ko, hallelujah. Ngunit bago lahat, mga minamahal ko, muli ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating mapagpalang Diyos, sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. The Lord God deserves our mighty clap, mga minamahal ko. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Ang dobleng paggalang na may lakit na pagmamahal ay akin pong ibinibigay sa man of God, sa tao ng Diyos, sa huling propeta na ating pong pinakamamahal na Panginoon sa ating kapanahunan, ang ating minamahal at iginagalang na Evangelista Well de Estrada Almeda. Patuloy po nating inaalala ang mga banal na turo, ang mga ulirang halimbawa na ating pong nakita sa ating mong beloved Mama Dear, mga minamahal ko, pagdating sa mga spiritual na mga bagay. Amen? Pinakinabangan po natin ang husto. At nariyan po, mga minamahal ko, ang kanilang mga butihing mga anak, to the whole beloved Almeda children, na sila po, mga minamahal ko, hallelujah, ang katuwang ng ating pong beloved parents in the Lord, parang ating pong banal na ministeryong ito, ay patuloy, mga minamahal ko, na makapag-mission, mga minamahal ko, at ma-evangelize, mga minamahal ko, hallelujah, ang buong mundo. And ably assisted po ng ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa ng ating mga beloved ordained preacher at ng kanyang minamahal anak, ating beloved Sister Vines, at sa lahat ng kanilang mga kapwa manggagawa, sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, at sa lahat ng ating mga minamahal mga kapatiran, at sa mga visitors po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na narito, mga minamahal ko, tayo pinagpala ng mga newcomers. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At kailangan po manatiling nakaantabay. At ganoon din, mga minamahal ko, hallelujah, ang aking pong malugod na pagbati ng magandang hapon sa ating pong mga webcast viewers via Facebook Live at sa ating YouTube channel. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At ang sabi nga, mga minamahal ko, ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Isaiah, kabanatang 55, ang talatay 8, mga minamahal ko. Pamilyar po tayo sa versikulong ito, mga minamahal ko, na ang sabi, mga minamahal ko, ang kaisipan ng Diyos ay hindi kaisipan ng tao. Neither His ways are not our ways, mga minamahal ko. Ni ang kaparaanan ng Diyos ay hindi natin kaparaanan. Amen? Amen? Kaya nga, mga minamahal ko, kakaiba. Kung, mga minamahal ko, hallelujah, ipaunawa sa atin ng malabang Panginoon ang kanyang mga
palatuntunan, mga minamahal ko, ang kanyang mga daan, mga minamahal ko, wari bagang hindi natin maintindihan. Sapagkat mga minamahal ko, sinasabi nga mga minamahal ko, kabalintunaan, kabaliktaran ng mga kabaliktaran. Irony of all ironies. Ang sabi mga minamahal ko, hallelujah, ng banal na kasulatan dito po sa aklat ng Proverbs, o aklat ng Kawikaan, kabanatang 11, ang talatay 24 hanggang 25, mga minamahal ko. Magtataka tayo mga minamahal ko, sapagkat sinabi dito, there is that scattered, yet increaseth. And there is that withholdeth more than there is meat, but it tended to poverty. Ang sabi, may nagsasabog at tumutubo pa. At may humahawak naman ng higit kaysa karampatan, ngunit nauwi lamang sa pangangailangan. Sa verse 25, ang sabi dito, the liberal soul shall be made fat, and he that watereth shall be watered also himself. Ang kaluluwang mapagbigay daw ay tataba, at siyang dumidilig ay madidilig din naman. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. So sinasabi nga natin mga minamahal ko, wari bagang mahirap maintindihan. Sapagkat ang way ng mahal na Panginoon ay masasabi nating counter-cultural. Kakaiba. Amen? Hindi, mga minamahal ko, hallelujah, talagang mga minamahal ko na tumutugma doon sa nakasanayan ng tao. Sapagkat ang nakasanayan ng tao para umunlad, para magkaroon ng maraming mga minamahal ko pera, amen, ay magkamal. Di po ba? Instead na magbigay, magkamal. Pakabig, mga minamahal ko. Yung mga minamahal ko, yung matagal na mga minamahal ko, hindi nyo na naabutan siguro yung larong sungka. Sino pa bang nakaabot, mga minamahal ko, sa larong sungka? Yung mga kabataan, hindi na, mga minamahal ko. Pero alam po natin yung konsepto ng sungka, di ba? Mga minamahal ko, yung pang-subi, mga minamahal ko, para marami kang maipon doon sa iyong lalagyan. Amen. Ganon, mga minamahal ko, nakasanayan ng tao. Hindi ang magbigay. Sapagkat ang mga minamahal ko, hallelujah, pakiramdam nila kapag nagbibigay, yun ay pabawas. Pero ang sabi nga, kabaliktaran ng mga kabaliktaran. Hindi ito ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang daan ng mahal na Panginoon. Ang daan ng mahal na Panginoon, mula pa man din mga minamahal ko, hallelujah, sa umpisa ay ang pagbibigay. For God, mga minamahal, so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish, but will have an everlasting life. Amen? Kaya mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi mga minamahal ko, hallelujah, siyang dumidilig ay madidiligan din naman. Ang espiritu o ang kaluluwa na mapagbigay, mga minamahal ko, ay tataba. Hindi lamang mga minamahal ko, literally mga minamahal ko sa physical na aspeto, higit sa lahat mga minamahal ko, sa spiritual aspect mga minamahal ko. Talaga mga minamahal ko, hallelujah, nagtataka yung ilan. Mga minamahal ko, hallelujah. Brother Noel, bakit ang hirap-hirap kong damhin ang matamis at banal na presensya ng mga Panginoon? Nag-struggle talaga ako. Grabe naman ang prayer ko. Bakit hindi ko maramdaman ang holy presence ng mga Panginoon? Sabi nga mga minamahal ko, hallelujah, sinagot na tayo ng banal na kasulatan. Ang espiritong mapagbigay, ang kaluluwang mapagbigay ay tataba. Ibig sabihin mga minamahal ko, kapag ikay nagbibigay ng may katapatan, hindi mo na problemahin ang pagdama ng kanyang napakatamis at banal na presensya, sapagkat dyan pa lamang sa right of way, taas pa lamang ng kamay ng isang matapat na anak ng Diyos ay grabe na ang kanyang kapuspusan. Palakpakan po natin po pinakamamahal na Panginoon. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Yan ang mga minamahal ko, hallelujah. Ang sabi mga minamahal ko, may nagsasabog, may nagbibigay. Pero ang sabi mga minamahal ko, tumutubo pa. Amen? Dumadami pa mga minamahal ko. So mga minamahal, nagtataka tayo mga minamahal ko, hallelujah, nagkakalat o nagtatapon. Pero mga minamahal ko, ang sabi ng Biblia, tumutubo pa. Mas lalo pang mga minamahal ko, sumasagana ang kanyang buhay. Pero doon naman sa mga minamahal ko, hallelujah, kuripot. Amen? Ang sabi mga minamahal ko, humahawak ng higit kaysa karampatan. Ibig sabihin mga minamahal, hindi nagtatapat, hindi nagbibigay ng kanyang ikasampung bahagi at handog mga minamahal. Amen? At talaga akala nila
naisahan nila ang mahal na Panginoon. But we cannot mock God. Amen? Hindi natin pwede isahan ang mahal ng Panginoon. Sapagkat mga minamahal ko, anumang bagay o anumang amount na hindi natin ibigay, mga minamahal, mawawala din sa atin yan. Amen? Amen? Kaya nga mga minamahal ko, ang sabi, may humahawak ng higit kaysa karampatan at nauwi lamang sa pangailangan. Kumita ng 10,000, pero ang gastusin mga minamahal ko, hallelujah, ay 20,000. Karakada ka mga minamahal ko, negative na mga minamahal ko ng 10,000. Bakit mga minamahal ko? Sapagkat wala siyang proteksyon sa mga mananakmal. Amen? So mga minamahal ko, hallelujah, huwag tayong humawak ng higit kaysa karampatan. We see to it mga minamahal ko, hallelujah, na talagang kapag ka tumanggap tayo ng mga pagpapala, amen? We see to it na talaga ibinibigay natin ang marapat na bahagi na ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapag ka tumanggap tayo ng 10,000 mga minamahal ko, paano masasabi mga minamahal ko na humawak tayo ng higit kaysa karampatan doon sa 10,000? Doon sa 10,000, 1,000 lamang ang ibinigay mo. Humawak ka, nagtira ka ng higit kaysa karampatan. Amen? Sapagkat mga minamahal ko, dapat ang minimum mga minamahal ko na matitira lamang sa iyo sa 10,000, mga minamahal ko, pag sinunod mo, mga minamahal ko, doon sa minimum na 20%, dapat ang hawak-hawak mo lamang ay, magkano yung karampatan? Doon sa 10,000, kung talaga nakikinig po tayo, mga minamahal, exempted yung mga baguhan. Magkano dapat yung karampatang hahawakan natin? The 8,000, di po ba, mga minamahal ko? Palakpakan po natin mong pinakamamahal na Panginoon. Pero mga minamahal ko, hallelujah, mga minamahal ko, talagang maging masinop tayo. Maging, mga minamahal, talagang be careful enough, mga minamahal ko, na huwag, mga minamahal ko, hallelujah, lumampas sa atin, mga minamahal ko, hallelujah, na yung mga iba kasi, mga out of mga minamahal ko, hindi ko kasi alam, Brother Noel. But you refuse to understand, mga minamahal ko, sapagkat hindi na po mga minamahal ko, biro mga minamahal ko ang talagang kaparaanan para maipaliwanag ng husto ang ating mga minamahal ko, hallelujah, ang pagpapaliwanag pagdating sa pagbibigay. Gumagamit ng mga halimbawa, amen, nagbabanggit ng mga patotoo, amen. At higit sa lahat mga minamahal ko, lahat ng bersikulo na narito, available mga minamahal ko dito sa banal na kasulatan ay binabanggit, ipinapaliwanag ng husto mga minamahal ko, hallelujah, na talagang itong pagbibigay na ito mga minamahal ko, biblical. Amen? Amen? At kapag sinabing biblical, mga minamahal ko, hindi tayo magkakamali. Nasusunod natin ang utos naman ng Panginoon. Amen? Sabi nga, we should be commandments keeper. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Kaya mga minamahal ko, para hindi mauwi sa pangangailangan at nang makaipon ng husto, amen? Para maisubi, mga minamahal ko, hallelujah, maging blessing tayo, maging channel of blessing tayo sa mga nangangailangan. Tayo po mga minamahal ko, hallelujah, ay maging tapat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, hallelujah. Hindi lamang maging tapat, kundi mga minamahal, maging liberal. At talagang, mga minamahal ko, pagdating sa extra giving, mga minamahal ko, ay talagang nangunguna tayo. Amen. Talagang, parating bukas ang ating pong mga palad, mga minamahal ko, hallelujah, na magbigay, mga minamahal ko, sapagkat hindi naman tayo nalulugi. Lahat, mga minamahal ko, ng ating pong ibinibigay, sa bawat sentimo, mga minamahal ko, hallelujah, sinusuklian, pinapalitan naman ng mga Panginoon, kaya walang kalugi-lugi ang mga anak ng Diyos. Kaya mga minamahal ko, sa 10,000, yun nga mga minamahal ko, ating nasabi kanina, huwag humawak ng higit kaysa karampatan. Mga minamahal ko, hallelujah. 2,000 ang minimum sa 2,000, mga sa 10,000. 20% doon ay 2,000. Amen. Doon sa natirang 8,000, mga minamahal ko, hallelujah, para masabing liberal. Ang ibig sabihin nga, mapagbigay. Mga minamahal ko, hallelujah, pwede pa tayong magdagdag doon sa 8,000 natitira sa atin. Another 1, 2, 3,000. 4,000 depende sa atin mga minamahal ko, hallelujah, gaano kaluwag, gaano kasagan ang ating pong mga puso pagdating sa pagbibigay. Mga minamahal ko, hallelujah. Nasa atin na yan, mga minamahal ko, hallelujah.
At grabe naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang kagalakan na isusukli naman ng Panginoon. Amen? Para sa atin, mga minamahal ko. At habang dumaragdag, lumalaki, mga minamahal ko, yung mahalaga na ating pong natatanggap, mga minamahal ko, palaki din ng palaki, mga minamahal ko, yung amount, mga minamahal ko, na ibinibigay po natin para sa gawain na ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpadto kanina, mga minamahal ko, nasaktan siya. Nasasaktan tayo, mga minamahal ko, kapag sinasabihan tayo ng mga hindi nakakaunawang mga, talaga ang gusto lang nila, mga minamahal ko, ay asarin tayo. Amen? Narinig po natin kanina, mga minamahal ko, yung patutunan ng ating mga kapatid, ng ating beloved Sister Joanne, mga minamahal ko. Nang sabi nga niya, mga minamahal ko, yung doon sa nakausap niya, di pinayayaman nyo lamang inyong pastor. Pero mga minamahal ko, napakaganda ng kanyang kasagutan. Amen? Mayaman na po ang aming minamahal na ebanghilista. In fact, iniwanan nga niya yung pagmimina na talagang, mga minamahal ko, at ng mga malawak na lupain, mga minamahal ko, yung koprahan, mga minamahal ko, iniwanan niya yan. Para sa mga minamahal ko, hallelujah, itayo, itatag ang iglesyang ito, mga minamahal ko. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Na mga minamahal ko, hallelujah. Ito po, mga minamahal, para sa gawain, mga minamahal, very transparent po, mga minamahal ko, ang ating pong banal na iglesia. Ang mga minamahal ko, hallelujah, talagang, kumbaga, mga minamahal ko, hallelujah, talagang dapat handa tayo, mga minamahal ko, doon sa mga pagkakataon, mga minamahal ko, na talagang medyo, talagang nalalagay sa alanganin. Nalalagay sa mga minamahal ko, hallelujah, talagang hindi magandang mga minamahal ko, hallelujah, in a bad light, di po ba? Amen? Ay talagang kapag mga minamahal ko, kinanti ang ating pong pastor, unang-una tayo nagtatanggol sa kanya. Amen? Nagagalit tayo, pero mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang ganda, mga minamahal ko, kung paano kinontrol ng ating mga kapatid yung kanyang, mga minamahal ko, yung kanyang pagkadismaya, mga minamahal ko, graceful, mga minamahal ko, na matatawag, mga minamahal ko, hallelujah, napakagandang sagot. Ang kapurihan lamang ay sa mahal ng Panginoon. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, talagang, mga minamahal ko, makakasigurado tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ang para sa gawain ng mahal ng Panginoon. Amen? Ay talagang mga minamahal para sa kanyang banal na gawain. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At tayo na po, mga minamahal ko, yung ready ng ating ikasampung bahagi ng handog, mga minamahal ko. Dapat, mga minamahal ko, doon pa lamang sa bahay. Amen? Ay atin na pong inaihanda ito, mga minamahal ko. Hindi yung mga minamahal ko, talagang pagkatapos ng pagpapaliwanag, ay saka tayo dudukot, mga minamahal ko. Hindi yan ang magiging masinop na anak ng Diyos. Amen? Dapat mga sa bahay pa lamang, mga minamahal ko, hallelujah, na kapaloob na sa sobre. Amen? O kaya talagang nakaseparate na, mga minamahal ko, para atin na lamang pong ihuhulog, mga minamahal ko. Amen? Amen? Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Narito po ating pong beloved brother Romy Benitez, the beloved elder, para pangunahan po ang ating pong pananalangin para sa ating pong pagkakalaob upang ito po'y masaganang basbasan ng ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po. Tayo pong lahat ay magkaisa upang ating ipanalangin ang ating ipagkakaloob. Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, Diyos na nariyan sa kalangitan, sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maraming salamat po o Diyos sa oras na ito, Panginoon, sa iyong mga biyaya at pagpapala sa buhay ng bawat isa sa amin, Panginoon. Salamat po o Diyos at patuloy kang nangungusap, patuloy mong ipinapaunawa sa bawat isa sa amin ang kahalagahan ng pagbibigay ng ikapothandog at sa pangkahalatang panalangin ng aming minamahal at iginagalang na Ebanghilista Will Estrada Almeida. Salamat sa buhay ng iyong mga anak o Diyos na may katapatan, Panginoon. Narito sila sa iyong banal na harapan na iyong lubos-labis na pinagpala, Panginoon, at kanilang ipagkaloob ang kanilang ikapothandog. Pagpalain mo sila o Diyos sa kanilang buhay, pagpalain mo ang kanilang mga kabuhayan, mga negosyo, Panginoon. Salamat po o Diyos sa kanilang katapatan at sa aming mga beloved kapatid, Panginoon, na hindi pa nakaunawa o may alinlangan pa sa kanilang puso ang pagbibigay ng ikapothandog. Dalangin po namin o Diyos na ito ay ipaunawa sa kanilang buhay, na ang pagbibigay ng ikapothandog ito ay banal sa iyong harapan at ito ay susi sa masaganang pagpapala at upang maiwasan ang mga sumpa na nakalaan sa mga nakakalimot at sa aming mga beloved kapatid
na nais magbigay, ngunit wala po silang maipagkaloob, O Diyos, ayon sa iyong kagandahang loob at mahabaging kamay, Panginoon, pagpalain mo sila sa kanilang buhay, Panginoon, na kanilang maranasan din, O Diyos, ang iyong mga pangako na bubuksan mo ang mga dungawan sa langit at ibubuhos ang masaganang pagpapala. Maraming salamat po, O Diyos. Pagpalain mo kaming lahat sa pangalan ng aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ito po ang aming dalangin. Amen and amen. Araw mga Panginoon, magbalik sa ating mga minamahal ko ng makamilyong beses, a millionfold, para mga minamahal ko, hallelujah, sa ating mga kanyang mga anak na talagang consistent mga minamahal ko ang katapatan. Dumating man mga minamahal ko ang pandemya, mga minamahal, hindi nagmamaliw, mga minamahal ko, hallelujah, ang kanilang katapatan, ang ating katapatan. This point in time, tayo na po mga minamahal ko, darako sa pinakamahalagang bahagi ng ating po pananambahan, ang pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Kaya't bilang pagbibigay galang sa salita ng mga Panginoon, hinihiling ko po ng lahat ay tumayo na at kung maaari po mga minamahal ko, bawal na po ang mga palakad-lakad papunta ng CR, papunta ng kantin, mga minamahal ko, para maging orderly po, maging maayos ang ating pong mga minamahal pag-aaral ng kanya pong mga banal na salita. Narito po ating pong pinagpalang mga aral, ating beloved ordained preacher, beloved brother Bubuy Nier. Praise the Lord. God bless you, beloved Brother Noel, or beloved Elder. Let us pray. O pudigila at mapagpala naming Diyos, sama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Muli, sa maghapong ito, ang aming marubdob at taos sa pusong pagpapasalamat, pagluwalhati, pagsambaya, aming pinapabot sa iyo. Sa dakilang pribilehiyo, muling ipinagkaloob sa bawat isa sa amin, at kalayaan upang sumamba sa Espiritu at katotohanan sa lugar na ito. Salamat po mga Panginoon sa naunang yugto ng banal na gawaing nilangisan, ang aming mga papuring awit, ang mga patutuong inihayag ng mga anak, aming napagtanto, tunay kang gumawa ng mga himalang ito
upang kami ay makumbirti sa iyong kapangyarihan, gawa sa aming buhay. Sa mga papuring awit ay mga awit na iyong nilangisan, aming nadarama, ay napakatamis na presensya. Lalo na sa katapatan na patuloy na nagbigay, amin na mahal mga kapatid, sa kanilang kasampung bahagi tandog upang may pagpapatuloy ang pangangaral ng mabuting balita. Muli, aming pag-aralan ng iyong mga salita, ngunit sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida, kaming lahat na narito ay nanikluhod, nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali at mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming mga karumihan. Buksan namin mga pangunawa at kaisipan sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Aming sinasaway ang mga demonyo ng hadlang, demonyo ng antok, cast out in the mighty name of Jesus. We bind the power of darkness, cast out from our midst. In Jesus' name, anoint thy word, O Lord. Hallelujah, praise the Lord. See, hallelujah, praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon, maminamahal. Yung palakpak ng talagang sabay-sabay. Sumigaw ng hallelujah, praise the Lord. Babalik po tayo sa ating mga upuan, maminamahal. Magandang hapon na po sa lahat ng ating minamahal, iniibig ng mga kapatiran. At sa ating mga beloved visitors, good afternoon po sa inyo. Welcome po kayo dito sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. And we give double honor and respect to our dearly beloved and honorable Pastor, Will Distrad Almeida. And we always remember and cherish the blessed memories and teachings ng ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa kanilang mga beloved children, grandchildren, children-in-law, sa ating mga beloved workers, beloved elders, sa lahat ng mga kapatiran, good afternoon na po. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba, pagluwalhati ay nauuko lamang sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Praise the Lord. Maminamahal, tayo po'y umasa na tayo po'y narito dahil linggo po ngayon. Isit aside muna natin yung lahat ng ating mga usapin. Dito muna tayo mag-pay attention sa pulpito dahil sayang po yung ating pagpaparito kung hindi po natin bigyan ng pansin, pagpapahalaga itong ating banal na pananambahan. Amen. Amen. Praise the Lord. At maraming salamat unang-una na sa ating pinakamamahal na Panginoon sa muling dinaragdag na araw o taon sa iyong bang lingkod, maminamahal. Ay, hindi tayo naglilikat sa ating mga tungkulin, bagamat medyo hindi na tayo bumabata, talagang ating pa rin nagagampanan ang ating mga tungkuling spiritual at salamat sa mga pag-alala ninyo sa amin. Ang amin pong higit na kailangan ang inyong mga prayer. Amen. Amen. Praise the Lord. Dahil wala na pong makahihigit sa regalo na inaasam-asam magmula sa ating mahal na pastor at sa lahat ng mga tumatayo sa banal na pulpito ay yung inyo pong palaging isama kami sa inyong mga prayers para tayo po'y patuloy na makapagpatuloy, makatayo, maisagawa ang ating mga buhay spiritual, pangalagaan po tayo. Amen. Amen. Praise the Lord. Open your Bible in the book of Romans. Chapter 14, verse 17. Amen. Praise the Lord. At pakibasa po diretso sa Tagalog at i-flash na lamang po natin ang English upang atin po itong basahin. Praise the Lord. Kindly. Praise God. Sa aklat ng Roma, Kabanata 14, ang talata 17, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi ang pagkain at pag-inom, kundi ang katuwiran
at ang kapayapaan at ang kagalakan sa Espiritu Santo. Pagpalain naman ang Panginoon ang kanyang mga salita na ating pong nabasa. Mga minamahal, ang sabi ng Biblia, for the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Ano po ba ang dahilan kung bakit tayo ay nagpupumilit? Pumasok sa makipot na daan patungo sa kaharian ng Diyos. Maminamahal, ano po ba ang mahalagang bagay na dapat malaman ng mga anak ng Diyos? Pati na po yung ating binamahal na mga bisita. Sa inyo pong pagkaunawa, sa iyong puso, sa inyong pagkaintindi, sa inyong buhay ngayon. Kung ating pong susuriin, maminamahal, ang sinabi ng Biblia, ang kaharian ng Diyos, the kingdom of God, na siyang ating pag-aaralan ngayon, ay hindi po pagkain o naiinom, meat and drink. Kung di ang sabi rito, maminamahal, sa ating binasa, ang kaharian ng Diyos is righteousness and peace and joy in the Holy Ghost. Ang ibig sabihin, maminamahal, hallelujah, bakit paulit-ulit, pabalik-balik, tuwing linggo, tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes, narito tayo? Dahil hinahanap po natin ang katuwiran ng Diyos. Hinahanap po natin ang kapayapaan ng Diyos. Hinahanap po natin, maminamahal, ang kaligayahan ng Diyos. At dito lamang natin nasusumpungan sa ating banal na gawain. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. What is righteousness? Ang sabi ng Biblia, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ano po ang katuwiran na ating hinahanap? Yung inyo pong pagpaparito, pagdating dito buong puso at buong pagpapakumbaba, lumuluhod, nakikiusap sa ating mahal na Panginoon na patawarin ka, patawarin ako, patawarin tayo sa ating mga nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Nagsisikap tayo, maminamahal, hallelujah, na sa buong maghapon, hindi tayo uuwing luhaan, kundi uuwi tayong may kagalakan sa ating puso't isipan. Kaya nagsusumikap tayo, hallelujah, nakikinig ng mainam sa mga patotoo, nagpupuri sa ating mahal na Panginoon. That is righteousness. Katuwiran po yan, maminamahal, na yung hinahanap. Yung kahit wala ka nang may pamasahe, kahit ikay pinagtawanan na ng iyong pamilya, kahit ikaw ay binabaliwala ng iyong kapitbahay, ng mga magulang mo, na hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon, pinipilit mong pumarito, pinagtatawanan ka na ng buong mundo, dahil hinahanap mo ang katuwiran ni Kristo. Nasumpungan mo, hallelujah, dito sa gawaing ito. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Kapayapaan. Ang sabi ng Hebrew, chapter 12, verse 14, without peace and holiness, no man can see the Lord. Hinahanap ng tao ang kaharian ng Diyos. Hindi nila masumpungan. Amen. Ang kaharian ng Diyos ay kapayapaan. Saan ka ba naging payapa? Punong-puno ka ng problema sa tahanan mo. Punong-puno ka ng karamdaman nung dumating ka sa ministeryong ito. Wala kang katiwasayan sa iyong puso't isipan. Lalong-lalo na ngayon itong pandemya. Aburido ka. Natanggal ka sa trabaho. Wala kang trabaho. Mahirap magnegosyo. Mahirap maghanap buhay. Pero nung nandito ka sa gawain na mahal na Panginoon, magdadalawang taon na, purihin ang Diyos, binubuhay ka, binigyan ka ng kapayapaan ng ating mahal na Panginoon, nasumpungan mo na nga ang kaharian ng Diyos. Amen. Amen. Ang kaligayahan. Maminamahal, sa totoo lang, ako'y dating negosyante nung araw, diyan sa dako ng Angeles City. Limpak-limpak na salapi aking hinahawakan, libo-libo, daang libo. Pero wala akong kaligayahan. Bukod sa kapayapaan, wala akong kapayapaan. Wala akong kaligayahan. Pero nung ako'y nakasumpong ng biyaya
galing sa ating malapay na kadalo ako ng gawain natin diyan sa Villaronet na ngayon, ibinalik ang ating gawain dahil sa pandemic. Nahihirapan tayo maghanap ng malawak na venue. Di tayo pahintulutan dahil malaki ang crowd, bawal ang napakaraming tao. Bawas. Nung ako'y makarating doon, maminamahal, punong-puno ako ng karamdaman, AIDS. Nung araw, syphilis yan. Payat na payat ako, wala akong pag-asa. Amen. Bagamat may relihiyon ako, meron akong sinasanibang malaking denomination. Pero hindi nagbago ang aking buhay. Mayroong karamdaman, punong-puno ng mga bisyo, punong-puno, maminamahal, hallelujah, ng talagang problema sa buhay. Nung ako'y dumating sa ating banal na gawain doon sa dako ng Novaliches, habang nangangaral ang ating mahal na pastor, ang kanyang ipinapangaral, itong ating binasang talata, itong ating pinag-aralan ngayon, hinahanap natin ang kaharian ng Diyos. Ang kaharian ng Diyos ay ang paghahanap ng katuwiran, ang pagkasumpong ng kapayapaan, at ang pagkasumpong ng kaligayahan. Pagdating ko sa ministeryong ito, punong-puno ako ng karamdaman, punong-puno ako ng problema. Nung tinanggap ko si Kristo na aking tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pagkatapos ng aking pagdalo, nagpabautismo ako sa tubig sa pangalan ni Jesus. Pag-ahon ko ako'y bagong nilalang, maminamahal. Sa bautismo sa tubig, isinama ang aking karamdamang syphilis, AIDS ngayon, HIV ngayon, isinama sa tubig. Pag-ahon ko ako'y naging bagong nilalang, bagong tao, maminamahal. Dahil nung umuwi ako sa Angeles, nandun ang aking inupahang apartment. Pagdating ko, kalakadag ako nag-shower. Dahil hinahanap ko, sabi ko, aking ang patunayan kung gaano katotoo ang aking nasumpungan, nakaharian ng Diyos. Alam niyo, maminamahal, nung ako'y mag-shower, nung ako'y maligo, tinitingnan ko ang aking sarili, na dati-rati bulok na ng kuto, ng lisa, punong-puno ng dugo, maminamahal. Halang iyo bang lingkod, ang masilang bagay ko, talagang kapag umiihi ako, hindi lamang ako kumakapit, maminamahal. Hirap na ako. Katunayan, ang sabi ng aking doktor, wala na akong pag-asa. Pero sa isang iglap, parang magic. Nung masumpungan ko ang kaharian ng Diyos, maminamahal, ang katuwiran ni Kristo, nagbago ang aking buhay, ang aking karamdamang syphilis, pinagaling ng ating mahal na Panginoon. Grabe, maminamahal. Mula 1986 up to the present. Sabi ng aking doktor, kawawang bata. Ang aking edad lamang during the time, maminamahal, nasa mga 25, 26. Kung hindi ako nagkamali, 1986. Grabe, maminamahal. Sabi na kabata-bata mo, sumama na sa iyong dugo ang karamdaman na wala ng pag-asa, grabing pagkapayat. Pero gaano katotoo ang Diyos sa ministeryong ito ng The Jesus Miracle Crusade International Ministry. Hindi natin alam anong daladalan niyo yung mga problema, ating minamahal na mga bisita. Yung ating mga webcast viewers, ating mga nanonood sa Facebook, sa YouTube, mayroon kayong mabibigat na mga problema dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung Diyos naming ipakilala sa inyo, makapangyarihan pa. Kahit COVID-19, naririnig ninyo ang mga patuto kanina, baliwala. Pinagagaling sila ng ating mahal na Panginoon. Inilalayo sila, hallelujah, sa mga infeksyon. Bagamat direct contact sila. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ano pang sinabi, maminamahal, ng Roma, or rather 1 Corinthians chapter 4 verse 20, paki-plus uli at pakibasa sa Tagalog. 1 Corinthians chapter 4 verse 20. Praise the Lord. Dito sa aklat ng unang Korinto, kabanatay 4, talata po ay 20, ito pong nakasulat. Sapagkat ang kaharian ng Diyos ay hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. For the kingdom of God is not in word, but in power. Kapangyarihan. Nung mangaral ang ating mahal na Ebanghelista, nung ako'y nakapakinig na kanyang pangangaral, nangaral siya ng kaharian ng Diyos.
Tinanggap ko si Kristo. Amen. Hinanap ko ang katuwiran. Natanggap ko ang kapayapaan. Natanggap ko ang kaligayahan. Ang sabi ng ating mahal na pastor, hallelujah, for the kingdom of God is not in word. Hindi sa pamagitan ng salita lamang, kundi kapangyarihan. Kapangyarihan na kahit anong karamdaman mayroon ako, kayang pagalingin ng Diyos. Nagkatotoo sa akin, maminamahal. Hallelujah! Lahat ng narito, anumang mga karamdaman mayroon kayo, nung dumating tayo dito, mga prayer-request lamang, maminamahal, na karating sa iyong bang lingkod, sa ating mga pastor, sa mga beloved babies nating beloved parents in the Lord, sa ating mga beloved elders. Gaano katotoo ang Diyos na tumutugon sa ating mga dalangin. Nagpapatunay na ang kaharian ng Diyos ay sumasasang katauhan dito sa mga totoong mga mananampalataya. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Ang problema, maminamahal, ito. Kung alam natin ang kaharian ng Diyos, mayroon din isang tanong. Sino po ba ang mga tao na hindi magmana ng kaharian ng Diyos? Who are them, who are those that cannot inherit the kingdom of God? Ito ngayon, maminamahal, ang atin pong pag-aaralan dahil baka mayroon pang mga Kristiyano nag-asam-asam ngayon na umaasa na tayo talaga'y may katiyakan sa kaligtasan, ngunit itong ating mga babasahin, mga talata sa kasunod, ay atin pa rin ginagawa. Yung ating minamahal na mga bisita, mapalad kayo dahil pagkatapos ninyo mabasa ang mga talatang ito, mamaya pagtanggap ninyo kay Kristo na inyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay, dahil hindi pa ninyo alam ang katotohanan, kayo'y mapatawad sa inyong mga kasalanan, at pagtanggap ninyo kay Kristo, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus, kayo po'y magiging tunay na Kristiyano, kayo na rin ay maging katulad namin, Kristiyanong tunay, tagapagmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya makinig kayo, maminamahal. Tingnan niyo po, ano ang sinabi ng unang Korinto, kabanatang 15, talatang 50, at sundan po siya, maminamahal, ng unang Korinto, kabanatang 6, talatang 9 hanggang 10. Kindly, praise the Lord. Basa, diretso sa Tagalog. Amen. Sa aklat ng unang Korinto, ang kabanata... Unang Korinto, 15:50. Amen. Unang Korinto, ang kabanata 15, talatay 50, ganito po ang sulat. Sinasabi ko nga ito, mga kapatid, na ang laman at ang dugo ay hindi makapagmamana ng kaharian ng Diyos, ni ang kasarian ay magmamana ng walang kasiraan. Sa unang Korinto, ang kabanata 6, ang talata ay 9 hanggang 10, ito po ang sinasabi. O hindi ba ninyo nalalaman na ang mga liko ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos? Huwag kayong padaya, kahit ang mga mapakiapid, ni ang mga mananamba sa Diyos-Diyosan, ni ang mga ngalunya, ni ang mga nangbababae, ni ang mga mapakiapid sa kapwa lalaki, ni ang mga magnanakaw, ni ang mga masasakim, ni ang mga manglalasing, ni ang mga mapagtungayaw, ni ang mga manglulupig ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Malinis, maminamahal. Amen, ang kasagutan. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Unahin muna natin yung una kanina, yung 15:50. Ang sabi doon, flesh and blood cannot inherit the kingdom of God. Kung ikaw daw ay patuloy na mamuhay sa laman, hindi ka magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Ang sabi ng Galatia 5, talatang 19 hanggang 21, paki-plus diretso, Galatians. Tulad ng ating binasa, maminamahal, dito po sa unang Korinto 6:9 hanggang 10, dagdagan pa natin yung sinabi ng mga taga-Galasya. Ang sabi ng mga taga-Galasya, kabanatang 5, talatang 19 hanggang 21, maminamahal, now the works of the flesh are manifest, which are this: adultery, fornication,
uncleanness, lasciviousness, idolatry, witchcraft, hatred, variance, emulations, wrath, strife, seditions, heresies, envyings, murderers, drunkenness, revelings, and such like, of that which I tell you before, as I have also told you in time past, that they which do such things shall not inherit the kingdom of God. Basa sa Tagalog. Aklat po ng Galacia, Kabanatay 5, talata po 19 hanggang 21. Ito po ang nakasulat. At hayag ang mga gawa ng laman. Sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hiduwang pananampalataya, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at ang mga katulad nito, tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipaalala sa inyo, tulad sa aking pagpapaalala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawan ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Napakaliwanag ba, minamahal? Kaya napakainam na narito talaga kayo palagi sa gawain. Amen. Amen. Napakaganda ang ating mga napag-aaralan. Last overnight, minamahal, imagine yung wisdom na inaasam-asam natin. Pinakamatinding pundasyon pala ng ating pananampalataya. Kung narito kayo nung overnight, sinong nandito nung overnight? Taas ang kamay. Pagpalain kayo ng mahal na Panginoon. Pero yung wala, nga. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Hayag ang gawa ng laman. Paano tayo makatakas dito sa gawa at lalang ng laman? Maliwanag ng sabi ng Biblia, maminamahal, hallelujah, na ang kaharian ng Diyos ay paghanap ng katuwiran, pagkaroon ng kapayapaan, at pagkaroon ng kaligayahan. Amen. Amen. Saan mo masusumpungan? Nandito sa gawain ng mahal na Panginoon. Kaya nga, ang ating mahal na pastor, ang iyong lingkod, lahat ng tumatayo sa pulpito, lagi tayong sinasabihan, magpakainit kayo, iinit kayo kapag kayo'y narito palagi tuwing Miyerkules, tuwing Biyernes at tuwing Linggo. Walang absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Rapture Church kanyan. Sigurado kang ikaw ay magmana ng kaharian ng Diyos. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. How about this? Itong ating binasang talata, sa ating mga beloved visitors, napakapalad ninyo. Alam ko, isa man lang dyan sa ating binasa, nandiyan talaga ang ating buhay. Ang masaklap, Kristiyano na tayo, nandito pa rin itong ating binabasa ng mga talata. Yan ang nakakatakot, na ipinamumuhay pa rin natin ang laman. Paano natin maggapi? Matalo ang laman. Paano natin, maminamahal, hallelujah, mapagtagumpayan ang laman? Ang dugo, maminamahal, na ipinagbabawal ng ating malapin, hindi daw magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Paano? Pagdating dito sa gawain ng mahal na Panginoon, ang sabi ng propeta ng Diyos, ang kaharian ng Diyos, hallelujah, ay hindi laman, kung hindi kapangyarihan. Paano natin matanggap ang kapangyarihan? Pagdating mo rito, habang ikay seryosong nagsisi, Kristiyano ka ng tunay, bagamat nagkakamali ka, nagkakasala ka, maya-maya, tuwing Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado, habang wala tayong gawain, maminamahal, nagkakamali ka, may mga pagkakasala tayo, pero sa iyong pagdalo, paghingi mo ng tawad, hallelujah, ang sabi ng Biblia, ang kapangyarihan ng Diyos makukuha sa pagdalo. Dahil sa pagdalo, habang umaawit ka, maramdaman mo ang presensya ng ating mahal na Panginoon. After that, the Holy Ghost come upon you, you receive power. Pagkatapos nating matanggap ang Espiritu ng Diyos, mayroon na daw tayong kapangyarihan. Katulad kanina, nung ating maramdaman tumuro ang mga luha natin,
na mayroon tayong naramdaman na mainit na bagay, malamig na bagay. Nagpatawad ang Diyos at binigyan ka muli ng kanyang kapangyarihan. Natanggap mo ang kanyang santong espiritu. Bagamat ang Kristiano'y nagkakamali dahil tayo po'y tinultuwid at tinultuwid. Tayo po minamahal, pinipirpekto at pinipirpekto ng ating Diyos. Sa iyong pagdalo, pipirpektuhin ka at pipirpektuhin ka. Kapag hindi ka nadadalo sa gawain na malapit, manghina ka, mawalan ka ng pananampalataya, mawalan ka ng pagtitiwala sa mahal na Panginoon. Kaya ang iba sa atin, sad to say, ang aking pinsan, nakausap ko nung during overnight, bago mag-overnight, makinig kayo. Sabi ng aking pinsan na sa Florida, kauwi ko lang, kababa ko lang galing sa aking pagsakay ng barko. Umiiyak siya sa akin. Ang sabi niya, iniwan ako ng anak ko. Dahil 19 years old ang aking anak, si James. Sabi niya, nagdesisyon mag-join ng Navy. Tinanggap dahil mataas ang nakuha sa examination sa Navy. Tinanggap na may 8 years contract. 8 years, hindi niya makikita. Ang sabi niya, pinalaki ko ng 19 years. Iiwanan lang pala ako. Ang kanyang asawang nurse, 5 hours ang travel, nag-isa sa kanyang bahay, nag-isa siya. Yung kanyang asawa, lumipat sa isang siyudad at doon inilagay muli ng pagtatrabaho bilang nurse. Hiwalay siya. Ang sabi na napakalungkot pala. Sabi na napakalungkot. Imagine, 19 years na inaalagaan mo yung anak mo, iwanan ka lang dahil sa Amerika, pagdating mo ng 18 years, talagang iiwanan ka ng anak mo at talagang maghanap buhay, magsasarili yan. Gagawa ng sarili ng pamilya. Ganon sila ka-liberated. Ang sabi niya, maminamahal, ang sabi ko sa kanya, tingnan mo ang kaibahan sa amin dito sa Pilipinas. Bagamat napakaliit ng aming mga resources na tinatanggap. Piso-piso, barya-barya, pero kasama naman namin ang aming mga mahal sa buhay. Nandyan ang aming mga anak, asawa, mga kamag-anakan, andyan lang sa gilid. Gaano kami kapalad? Ang sabi niya, grabe. Nagdaramdam ako, ang sabi niya. 1 linggo lang ako, 2 linggo, sasakay na naman ako sa barko. Naghahanap buhay sila na punong-puno ng pagpapala, grabing pera, pero wala silang kaligayahan. Wala silang kapayapaan. Grabe maminamahal ang pagsasakripisyo. Pero tayo sa kahabagan ng Diyos, nagdidildil ng asin, minsan paspa, walang makain, dahil ano lang talagang ating mayroon, yun lang ating makakain. Pero naman ang kaligayahan, nakasama mo ang anak mo, ang asawa mo, ang iyong mga kamag-anak nandiyan, katabi mo lang, na pinagpala kang lubos. Amen? Naghanap buhay sila, maminamahal. Ang sabi niya, napakalungkot ng buhay. Imagine, 18 years. Pagkatapos, after 1 week, ibibinta yung kanyang bahay ngayon na kanyang tinitirhan, dahil lilipat siya doon sa kanyang asawa, pero ilang taon na naman siya nandoon sa barko. Ganun ang kanilang buhay. Ang sabi ko, napakapalad pa rin ang taga-Pilipinas. Napakapalad pa rin natin, maminamahal, dito sa bansa natin. Amen? Ang sabi niya, napakapalad mo. Kasi tiempo pumasok ang aking malanak, kasama mo si Divine. Ang sabi ko, sa tulong at habag ng mahal na Panginoon, pagka well-guided tayo ng ating Diyos na buhay, di talaga tayo pinababayaan. Bago dumating ang pandemic, 1 araw lang, sinundo ko sa Maynila, kinabukasan pandemic na. Kung hindi siya nakarating, iwan ko. Yung naramdaman mo at naramdaman ko, isang tiyak na bagay, pareho tayong nararamdaman. Pero salamat sa Diyos, buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Grabing kaligayahan, grabing kagalakan. Simple lang na pamumuhay dito sa Pilipinas. Pagdating ng Miyerkules, tuwang-tuwa ka kahit naglalakad sa Leyte, 7 bundok, 7 malalaking rumaragasa na mga baha. Makarating lang sa gawain, tuwang-tuwa sila. Ikaw, ako, tayo maminamahal, ang lapit, may sasakyan na, may tricycle, may pagpapala pa, hindi makadalo. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Yan maminamahal, kung ibig mong manatili ka sa kaharian ng Diyos.
Kung ibig mo at ibig ko na manatili tayong payapa, nasa direksyon at proteksyon ng ating mahal na Panginoon, huwag mong pabayaan ang iyong sarili, ang iyong pamilya na magkawatak-watak tayo. Napakapalad natin na tuwing Miyerkules sama-sama nating nadarama ang banal na presensya ng ating mahal na Panginoon. Tunay nga natagpuanan natin ang kaharian ng Diyos. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang ating pong iniwang kaninang pinag-usapan ay ang Espiritu ng Diyos. Ang kapayapaan, ang joy, bunga ng Espiritu ng Diyos. Alam natin yan, nasa Galatia 6, talatang 22. Mamaya, may plus natin. Anong kailangan ng tao para wag siyang mawalay sa presensya ng mahal na Panginoon? Anong kailangan ng Kristiyano, ng ating minamahal na mga kababayan, para yung kanilang takot, maminamahal, na maling takot? Imbis matakot sa Diyos, natakot sa COVID-19. Kung sa Diyos ka pala matakot, bibigyan ka niya ng wisdom. Ang sabi ng ating mahal na kapatid, nagpatotoo kanina, ang ating totoong bakuna ay ang dugo ni Kristo na kanyang inalay sa krus ng Kalbaryo. Hallelujah! Na siyang magproteksyon sa atin. Grabing wisdom yan. Ang sabi ng banal na kasulatan, higit pa sa bakuna, ang Espiritu ng Diyos na sa tuwing nagkakatipon ang mga Kristiyano, hallelujah, habang ikay nagpupuri sa iyong tahanan, maramdaman mo ang presensya ng mahal na Panginoon. Higit pa sa bakuna, ang presensya ng mahal na Panginoon na patuloy mong madarama kapag ikay nandito sa gawain ng mahal na Panginoon. Acts 1:8, after that the Holy Ghost come upon you, you receive power. Sinabi ng banal na kasulatan, basa, Acts 1:8, pagkatapos daw matanggap natin ang Espiritu ni Kristo, maminamahal, magkaroon tayo ng kapangyarihan, makapagpapatotoo tayo. Saan ba ang gawain na mayroong mga patotoo? Amen. Mabangga ng mga sasakyan, nagkayupi-yupi yung mga sasakyan, pero yung mga Kristiyano nagpatotoo, ni galos wala. Iniingatan ng mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating Diyos na buhay. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Grabe. Mamatay kaliwat kanan, sa likuran, ikay patuloy naglilingkod sa mahal na Panginoon. Protektudo at proteksyon. Ang proteksyon ng mahal na Panginoon sumasayo. Amen. Basa. Kindly, basa. Dito po sa aklat ng mga gawa, kabanata 1, talata po ay 8. Ito po ang nakasulat. Datapwat tatanggapin ninyo ang kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem at sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang Espiritu ng Diyos, maminamahal nating tinatanggap tuwing tayo po'y nagtitipon dito, kaya mahalaga, yung mga anak natin, huwag nating pababayaan, makapakinig sila, dahil ang Espiritu ng Diyos, higit pa sa injeksyon ng bakuna, higit pa. Bakit nagkaroon ng takot ang tao na pag hindi magpabakuna, mamamatay sila? Dahil natatakot sa COVID-19. Bakit? Nandito sa gawain, makikinig na lang ng Ebanghelyo ng kaligtasan, tinutulugan, inaalisan. Yung mga anak natin, pinapatabi, ayaw nating patatabihin. Hindi iniunawa, hindi iniintindi ang mga pinag-uusapan natin. Kapag mayroon kang pananampalataya, nang sabi ng Biblia, kasing liit lamang ng butil ng mustasa, kaya mong palipatin ang bundok doon sa dagat. Dahil walang bagay na imposible sa'yo. Lahat ng bagay ay posible sa'yo. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kung si Kristo ay kasama mo, ang sabi ng Roma 8, talatang 9, ang taong walang Espiritu ni Kristo, hindi sa Kanya. Kapag ikaw ay may Espiritu na ng Diyos, sinabi ng Roma 8:1-2, sa Tagalog, pinutol yan, pero ating basahin sa Ingles. Pag ikaw daw ay bautismado sa tubig sa pangalan ni Jesus, bautismuhan ka ng Espiritu Santo, magkaroon ka ng kapangyarihan. Kapag mayroon ka ng kapangyarihan, ang sabi po mismo ng Biblia, you are over the law of sin and death. Grabe yan, maminamahal.
Romans chapter 8 verse 1 and 2. Sinabi diyan, there is now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh but after the Spirit. Then verse 2, for the law of the Spirit of in Christ Jesus hath made me free from the law of sin and death. Kapag ang Espiritu pala ni Kristo ay nasa atin, we are over the law of sin and death. Anong katatakutan mo? Ito ang ipinapangaral ng Ibanghilista. Ito ang ipinapangaral ng propeta ng Diyos. Hindi pinakikinggan ng tao. Noon pa man, maminamahal, binigyan na tayo ng babala. Darating ang panahon, tutukan tayo. Tanggapin mo ang marka. Hindi. Hallelujah! Hallelujah! Mayroon kang Espiritu ni Kristo, hindi mo matanggap ang marka. Dahil kapag nagpatatak ka, isang taglapagan, 1% na lang ang iyong buhay. Wala ka ng katiyakan. Hallelujah! Wala ka ng kaalaman. Hallelujah! Hallelujah! Sa mga bagay na ito, ang sabi ng Biblia, kapag may Espiritu ka ni Kristo, you are over the law of sin and death. Grabing kapangyarihan. Kaya huwag kang mag-absent sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag kang magdadalawang isip sa kanyang mga palatuntunan na kanyang ikasampung bahagi handog, hindi mo maibibigay. Pag-aari yan ng mahal na Panginoon. Huwag kang matakot na sumunod sa kabanalan dahil ang sabi ng Biblia, without peace and holiness, no man can see the Lord. Kung walang kapayapaan at walang pagpapakabanal. Sabi ng ibang mga guro ng Biblia, ang kabanalan ay sa puso lang. Paano mo nakikita ang puso? Nasa ilalim ng tao yan. Makikita mo ang totoong kabanalan kapag ang puso ay sumunod sa kabanalan na kahit mainit, hindi siya nagsushort, hindi siya nagpapantalon, sister siya, nagpapahaba siya ng buhok, hindi niya pinaputulan. Dahil kapag pinaputulan mo yung buhok mo, nawala na ang gloria. Ikaw, maminamala, hindi na sumunod, sumuway ka na sa utos ng malapay na nagpapaputol ka ng buhok, nang sabi ng Biblia, gloria, glory, glory sa isang babae ang mahaba ang buhok, kaya nagpapahaba tayo ng buhok. Yan ay kasama sa kabanalan. Kapag nasunod mo ang kabanalan na yan, makikita mo daw ang mukha ng Diyos. Tunay ka nga, hallelujah, na nandito, natanggap mo ang kaharian ng Diyos. Paano mo matatanggap ang kaharian ng Diyos? Dati-rati banal na banal ka, ang haba-haba ng buhok mo, ngayon pinaputulan mo na. Ang mga sister, ang mga brother, natural. Litaw ang tainga dahil para tayong mga army sa ating sandatahang mga Pilipinas, mga Pilipino talagang labas ang tainga. Ganon din ang army ng ating mahal na Panginoon. Pinagbabawal ang mahaba ang buhok sa mga kalalakihan, pero sa mga kababaihan, gloria po yan. Santa ka, tingnan, amen. Ikaw ay napaka hamuyak na samyo sa paningin ng Diyos. Bakit sumusunod tayo sa uso ngayon? Salaman yan, amen. Kaya tayo, maminamahal, ay nagiging talunan. Hindi na tayo ngayon lang naligtas. Ilang taon na tayo naglilingkod sa mahal na Panginoon. Ilang taon na ipinapangaral ang kabanalan. Ilang taon na naririnig natin ang Romans chapter 8, verse 1 and 2. Binabaliwala natin. Walang kahulugan, walang kabulungan sa atin. Paano mo maangkin ang kaharian ng Diyos? Paano ba mapabilang na makarating sa kaharian ng Diyos? Na ang kaharian ng Diyos ay righteousness. Matuwid ka. Hindi man perfecto, pero nagpakatuwid ka. Amen. Amen. Minsan nadadala ng problema, lalo na pagka wala nang laman yung palabigasan natin. Pero nagtitiwala tayo sa ating mahal na Panginoon, payapa ka pa rin na ang Diyos mong pinaglilingkuran, tinatawagan, kayang punuin muli yan ng ating mahal na Panginoon. Yung ating mahal na kapatid, isip-isipin mo, na-convict siya habang nag-exhort dito ng giving, binigay na pera sa kanya, perang pang bili ng ulam ng mister niya, ibinigay na sa gawain naman ng Panginoon.
Not knowing, pag-uwi, bugbugin siya ng mister niya dahil hindi pa Kristiyano, o saktan siya, o anong usapan nila. Pero dahil hinipo ng mahal na Panginoon, imagine yun. Pag-uwi niya, hinanapan siya, asa na ang ulam? Di ba't binigyan kita ng pera pambili ng ulam? Bakit? Asa na? Wala siyang kaimik-imik, pasok sa kwarto, nanalangin. Mahal na Panginoon, wala akong magagawa. Basta't na-convict ako, sinabi mo, kung anong mayroon ako, ibinigay ko, bahala ka sa asawa ko. Maya-maya, kumatok ang asawa, kumatok ang anak, galing sa matagal-tagal ng lakad sa Maynila o whatever, wherever, nung binuksan, may daladalang ulam, may daladalang grocery, may daladalang bigas, nagulat sila, maminamahal, inuna lang ang kaharian ng ating Diyos, ibinigay yung kanyang talagang pambili na, grabe, sacrificial giving yun, tawag doon, grabe. Samantalang, grabe ng explanation sa ating pagbibigay. Lagi na tayong pinagsasabihan. Doon pa sa tahanan, kapag kumita ka, doon pa lang sa tahanan, nakapinid na yan. Hindi mo talaga pwedeng galawin. Para yan sa mahal na Panginoon. Kanya yan, hindi atin yan. Amen. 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 Everybody shout, praise the Lord. Kaya kahit sino-sino na nag-explain sa atin, kahit pa yata, bababa ang anghel dito, mahal na Panginoon, magsasabi sa atin, ay nating maniwala. Bakit kaya? Dahil sa panghihinayang. Itimplo ka ng Diyos. Alam mo na ang kaharian ng Diyos, nasa sayo, nasa sa atin, nandito sa iglesia niyang tunay. Ngayon, pagkaitan mo pa ang mahal na Panginoon, ang sayo. Ang sa mahal na Panginoon. Huwag mo naman nating, kasama tayo doon sa ating binanggit kanita, mga kubitos. Amen? Amen? Work of the flesh. Magpaka-espiritual tayo. Magsikap na magiging espiritual. Paano ka magiging espiritual, maminamahal? Kaya nga tingnan niyo po yung ating mga kapatid, natinag ba? Mula sa ECQ hanggang sa MJCQ. Yung pinakamaluwag, MJCQ na po, di po ba? Amen. Tingnan mo, mula sa mahigpit hanggang sa pinakamaluwag, dinanas na natin. Nagbago ba ang ating gawain? Nagbago ba ang ating pananampalataya? Ang pananampalatayang hindi natitinag, yan ang kinalulugdan ng ating mahal na Panginoon. Kahit ano mangyari! Amen! Ihakbang mo ang iyong pananampalataya. Amen! Dahil tinuturuan ka ng pananampalataya ng ating Diyos na buhay. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Basahin muna natin yung ating mga pinababasa kanina na hindi pa natin nabasa. Kindly, praise the Lord! Dito po sa aklat ng Roma, kabanata po ay 8, talata po ay 9, ito pong nakasulat, datapwat kayo'y wala sa laman, kundi nasa sa Espiritu. Kung gayo'y tumitira sa inyo ang Espiritu ng Diyos, datapwat kung ang sino may walang Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. Muli, aklat ng mga Roma, aklat ng Roma, kabanata ay 8, talata po ay 1 hanggang 2. Ito po ang nakasulat. Ngayon nga'y wala ng anumang hatol sa mga nakay Kristo Jesus, sapagkat ang kautusan ng Espiritu ng buhay na nakay Kristo Jesus ay pinalaya ko sa kautusan ng kasalanan at ng kamatayan. Amen. Tingnan niyo po, pinutol po yung sa verse 1. Sa verse 1, pinutol niya, wala na daw condemnation, pero hindi na po dinuktong yung to them which are in Christ Jesus who walk not after the flesh. Hindi lumakad ayon sa laman. Anong gusto ng laman? Anong gusto ng laman? Yung ating mga kapatid, sinisinat, tinatrangkaso, inuubo, nilalagnat. Hindi naman positibo na COVID, pumipilit na pumupunta dito. Yung iba pa nga nag-aayuno, wala silang alam. Yung kanilang inaalagaan, positibo na pala. Basta ang atin lang namang pinagbabawal, yung positibo na, ay wag na muna nating guluhin ang gawain ng Panginoon. Mag-quarantine na muna tayo sa ating bahay. Pero yung pong hindi naman positibo, na alam natin, paalala lang, ano ba ang gawain natin? Di ba hospital ito? Sabi nga dito, maminamahal, wala ng condemnation. Talagang iniingatan na tayo ng ating mahal na Panginoon.
Nakakatakot kasi maminamahal dahil yung una at pangalawa nating pinag-usapan, nakita ninyo, napanood ninyo yung sa TV na darating daw ang araw, ang panahon na hihilom ang lahat. Hihilom. Yung pong kanilang ngayong inaasam-asam na babalik na yung new normal o babalik yung old normal. Lagi nang pinapatalastas sa telebisyon. Pero maminamahal, sa ayaw natin at sa gusto, itong pangatlo nating tatalakayin sa hapong ito. Una nating tinatalakay yung kaharian ng Diyos at ang pangalawa ay yung hindi makapasok sa kaharian ng Diyos. At itong pangatlo, maminamahal, na nakakatakot ay nandito po sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 1 to 3, din italon sa 6, italon sa 9 hanggang 11. Kindly, praise the Lord. 1 Thessalonians, unang Thessalonica, 5:1 hanggang 3, talon sa 6 at 9 hanggang 11. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Dito po sa aklat mo ng unang Thessalonica, kabanatay 5, talata po ay 1 hanggang 3, talon sa 6, talon sa 9 hanggang 11. Ito pong nakasulat. Datapwat tungkol sa mga kapanahunan at mga bahagi ng panahon, mga kapatid, hindi ninyo kailangan na isulat ko pa sa inyo ang anuman, sapagkat kayo rin ang mga lubos na nakakaalam na ang pagdating ng kaarawan ng Panginoon ay gaya ng magnanakaw sa gabi. Pagka sinasabi ng mga tao, kapayapaan at katiwasayan, kung magkagayoy, darating sa kanila ang biglang pagkawasak na gaya ng pagdaramdam sa panganganak ng babaeng nagdadalang tao. At sila'y hindi mga katatanan sa anumang paraan. Sa 6, huwag nga kayong mga tulog gaya ng mga iba, kundi tayo'y mangagpuyat at mangagpigil. 9, sapagkat tayo hindi itinalaga ng Diyos sa galit, kundi sa pagtatamo ng pagkaligtas sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo, na namatay dahil sa atin upang tayo, sa gising o tulog man, ay mga buhay tayong kasama niya. Dahil dito, kayo'y mangagpangaralan at mangagpatibayan sa isa't isa sa inyo, gaya ng inyong ginagawa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Pagkatapos nitong lahat, ang pinakanakakatakot, tandaan ng lahat. Pag sinabi ng safety, peace and safety, then sinabi po ng Biblia, sudden destruction shall come. Alam niyo ba, maminamahal, na hindi lamang pandemya ang kinatatakutan ng tao. Matagal, hinog na ang mundo sa Big Bang. Kumikilos-kilos na po ang lindol. Kinatatakutan. Kaya kapag sinabi ng kapayapaan at safety na, dahil may bakuna na, okay na. Ngayon nga, may parating na, 12 anyos pataas. Talagang pwede nang bakunahan, 12 hanggang 18, 17. Magkaroon na daw ng kapayapaan. Nagbabala ang Diyos. Huwag na raw tayong mga tulog, mga kapatid ko. Magiging mapagbantay na raw po tayo. Kaya yung iba na winawarningan ng mga mangangarating katuwang dito, sinasabihan tayo, huwag kayong maging kampante. Totoo ang mga babalang ito. Pag sinabi na pong kapayapaan, di ba atin pong pinag-usapan kanina. Iba po ang kapayapaan kanina, kapayapaang personal. Payapang-payapa ka. Kaya anong mangyari? Yung iba nga natin mga kapatid, maminamahal, sa totoo lang, akala natin, tayo lang, iilan lang. Ako, 1 buwan, ang lagnat na talagang patago. Aking mahal anak, maminamahal, kagabi pa, talagang ang sabi niya, para akong robot daddy. Akala niya, para siyang naglalakad sa hangin. Alam niyo po, kung ating pagbabasihan ang mga bagay na yan, maminamahal, kung tayo lamang talaga'y maging masinop, ang gusto ng ating mahal na Panginoon, maging masinop tayo sa lahat ng ipinapangaral sa atin. Sa lahat ng mga aralin, magiging masinop tayo. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, huwag na kayong mga tulog.
magpakainit kayo lalo. Dumalo ng dumalo. Dahil ang sabi ng Biblia, hindi tayo itinalaga ng Diyos para itapon lang sa COVID-19. Itapon lang sa dagat-dagatang apoy. Hindi tayo iniligtas ng malapain para ipahamak lang. Lahat ng ating naranasan ngayon, lahat ng inyong nararanasan, lahat ng mga nagkatrangkaso, obo, sipon, lahat ng mga dumanas ng sinabi nga nila positive sila sa COVID-19, mga pinapaalala lang sa atin na ating mahal na Panginoon na ang kamatayan, yan pong mga karamdaman na yan, wala palang magagawa yan. Dahil tayo nga po ang templo ng Diyos. Tayo nga po yung kaharian ng Diyos, maminamahal. Hallelujah! Na kanyang ipinangako. Bakit napakadali natin yumakap sa mga linglang ng dyablo? Sa mga paratang ng dyablo? Pag umuulan nga umuulan, di muna ako mag-Wednesday service. Umuulan, hindi muna ako dadalo. Akala mo may dala kayong asin na malulusaw. Kahit may dala ka pang asin at nalulusaw, hindi ka man namamatay, hindi ka man pinababayaan ng mahal na Panginoon. Amen! Amen! Anong alam mo ngayon? Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, yan daw ang kinatatakutan ngayon. Ang sabi ng ating mahal na Panginoon, magpalakasan kayo sa isa't isa. Saan ba kayo lumalakas? Doon ba sa bahay ninyo? Doon ba sa trabaho ninyo? Doon ba sa negosyo ninyo? Doon ba sa hanap buhay? Saan kayo humuhugot ng kalakasan? Di po ba kapag nakakadalo na sa gawain, nakapakinig ng mga patotoo, nakapagpupuri na may kalayaan sa ating mahal na Panginoon, pagbaba ng Espiritu ng ating Diyos na buhay, buhay na buhay ang iyong diwa, ang iyong isip, hallelujah, kahit napakalaki ng iyong problema, baliwala na, nakalimutan mo ang lahat. Amen. Everybody shout, praise the Lord! Nagpapatunay, maminamahal, na hindi tayo lumilihis sa ating kinalalagyan. Amen! Paikot-ikot lang itong mga pangangaral na ito. Lagi na tayong nire-repress. Matagal na itong pinapangaral ng ating dearly beloved pastor, ng ating dearly beloved Mama Dear. Amen! Amen! Lahat matagal na itong ipinapangaral ng lahat ng mga mangangaral. Pinapalakas tayo na dumalo ng dumalo, magpakainit na magpakainit, laging madarama ang banal na presensya ng mahal na Panginoon. Yan lang ang kailangan. Yan lang ang sandata na kailangan ng mga Kristiyano. Kahit sa bahay mo, sa opisina mo, sa trabaho mo, grabe. Hindi ka magtataka at mag-isip. Kahit sa CR manalangin ka, ang patay mabuhay. Grabing kapangyarihan. Grabe ang Diyos. Ang layo ninyo. Nandun kayo kung saan-saan. Mga kapatiran natin diyan sa Japan. Mga kapatiran natin diyan sa Canada. Dito sa Australia. Magchat-chat sila. Beloved OP, beloved Kuya. Parating sa ating mahal na pastor, sa kanilang beloved children. Ang daming apektado dito ng COVID-19. Isama kami sa panalangin. Ang layo nila. Nandito lang sa Pilipinas ang nananalangin. Walang nagagawa ang COVID-19. Kahit positibo pa sila, sa pangalan ni Jesus, nalusaw! Hallelujah! Pinagaling sila! Ilang panagsusuri. Sabi nga ng ating mga kapatid, first, second, third, positive ako. Pero nung sinabi ng ating ordained preacher, wala kayo bang gawin kundi magpuri, manalangin, magtiwala sa mahal na Panginoon. Hindi kanya pababayaan, sasamahan kanya. Sabi niya, pang-apat na swab test, negative na ako. Kung anong namumutawi sa iyong bibig, yun ang mangyayari. Yun ang pangyayarihin ng ating mahal na Panginoon. Nangyayari sa ating mahal na kapatid. Amen? Ngayon, manghina ka pa? Mag-aalinlangan ka pa? Nasumpungan mo ang kaharian ng Diyos. Nasumpungan mo ang tao ng Diyos. Ang lahat ng niligtas ng ating Diyos. Ikaw at ako. Tayo, maminamahal. Don't you know? Kaya lagi tayong pinapadalo ng Miyerkules, Bernes at Linggo. Maminamahal ang ating mahal na pastor. Dahil pag rapture of the church during gawain, malinis ka at ako, malinis tayo. Pag tunog ng trumpeta, isang tiyak na bagay, sama-sama tayong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Nandito na ang kaharian ng Diyos. Amen! Amen!
at inang-inangkin, angkin na natin. Amen? Hallelujah! Atin na nasumpungan. Habang hinahanap mo ang katwiran, nasumpungan mo ang kapayapaan, nagkaroon ka ng kaligayahan. Isip-isipin mo, weekly, sa Angeles, kumikita ako ng 100,000 to 500,000. Pagdating doon sa Bilyaronit, 5 piso lang ang blessing ko. Pero ang kaligayahan ko at kapayapaan ko, naging matuwid ako, andoon sa 5 piso. Wala doon sa 100,000. Imagine! Ganon din. Halina, sumpungan mo ang tunay na biyaya. Nandito. Kapag nandito ka sa gawain na malapayon, nasumpungan mo si Kristo. Nasumpungan mo ang kapangyarihan niya. Nasumpungan mo mismo si Kristo. Amen! Everybody shout, praise the Lord. Saan ka pa pupunta? Atras ka pa? Kakaliwa ka? Kakanan ka? Saan ka pupunta? Kung kakaliwa ka, kakanan ka, atras ka, patungo kang kapahamakan. Sulong lang. Magpatuloy tayo. Magpatuloy tayo. Malapit na minamahal. In a moment, in a twinkling of an eye, ang sabi ng ating mahal na Panginoon, the last trump will blow. Ihipa na ang trumpeta. Pagtunog ng pakakak, magmamana na tayo ng langit at buhay na walang hanggan. Manatili ka. Magpatuloy ka. Magsikap ka. Magsikap tayo. Magpatuloy tayo. Hanapin natin ang katuwiran ni Kristo. Ang katuwiran ni Kristo andito sa gawain ng mahal na Panginoon. Kakaiba ang ating pakiramdam kapag sama-sama tayo. Ang tawag doon, visible church. Makapangyarihan. Even the gates of hell shall not prevail against this church of the living God. We are the church of the living God. Ang kaharian ng Diyos, maminamahal, na matagal lang hinahanap ng tao, andito lang sa atin. Tayo yun. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon habang awitan natin ang ating Diyos na buhay. Tumayo tayo. Purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Glory to there is Jesus. Pagkapiling ka, Jesus, ay sapat na sa akin. At sasabihin mo na naging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. At makapiling natin siya kailan pa man. At sa piling niya may buhay na walang hanggan. Sabi nila kay ganda lang ang langit. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mga mansyon ay naroon, lansangan ay ginto. Ang mga bulaklak doon ay di kumukupas. Ang kagandahan nito'y walang wakas. Sabi nila wala lang kahirapan. Pag-usa at hinagpis ay mapaparang. Kaya ngayon ako'y dumadalangin sa Panginoon ito ang aking ilig. Hallelujah! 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 Ibigay sa akin. Nasasabihin mo na naging tapat ka sa akin. Kaya't pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Hallelujah! Thank you so much, God! Thank you so much, Lord! Hallelujah!
Jesus ay sapat na sa akin. At sasabihin na Maging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay na iyong Panginoon. Magapili. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat po na Panginoon. Hallelujah. Inahari mo kami tunay na mamahalan. Hallelujah. Hindi kami karapat-dapat. Hallelujah. Gusto magbigla. Di tumawag sa iyong dakila. Marilag na pangalan. Ngunit binigyan mo kami ng karapatan. Hallelujah. At magkapiling natin siya kailan pa ba? At sa piling niya may buhay na wala hanggan. Minamahal, hindi na natin paghirapan pa. Saan ka nakakita dito sa buong mundo na gawain? Bukod tangi, nag-iisa na gawain na kapag tayo'y nagkakatipon, hinihiling natin ang kanyang banal na presensya, nararamdaman natin, ipinaramdam sa atin. Hindi pa ba sapat ito para magpapatunay kahit ano pang unos, mga problema ating kinakaharap, paliwalayan sa ating Diyos, hindi ka pababayaan. Lagi ka niyang hinuhubog ng kanyang pagmamahal, kanyang pag-aaruga. Hindi ka niya pinababayaan. Madidisgrasya ka na lang, ngunit ikay iniingatan, inilayo. Mabangga na lang yung sasakyan mo, pinapatubayan ka. Mayroon tayong mga kapatid na pinasasakay, pinababaan ng Panginoon. Nung kalaunan sumakay, nagulat yung kanya salang sasakyan, lahat, na-disgrasya, namatay lahat. Doon na siya sa kasunod, buhay na buhay siya, iniingatan ng Panginoon. Ganun ang Diyos nating pinaglilingkuran. Ang ating kinatatakutan ay yung paggawa ng kasalanan. Kaya napakapalad natin. Nandito tayo, maminamahal, sa may prueba, may ebidensya na gawain. Malapit na nating angkinin ang pangako ng Diyos. Huwag kayong magulumihanan. Huwag kayong manghinawa. Huwag tayo, maminamahal, magdadalawang isip. Anytime, rapture will take place. Makina natin ang pangako ng Panginoon. Bago ang kahirapan sa mundong ito, kukunin tayong buhay. Magbana tayo ng langit at buhay na walang hanggan sa piling ng ating Panginoon. Sapat na sa akin at sasabihin mo naging tapat ka. Maraming salamat, Lord. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon at magapiling natin siya kailan pa ba? Magapiling ka, Jesus, sapat na sa akin. Ang sasabihin mo, anak, maging tapat ka sa akin. Kaya pumasok ka sa bahay ng iyong Panginoon. Ang magapiling natin siya kailan naman. Ang magapiling ka, Jesus, ay sapat na sa At sasabihin mo kaya pumasok ka
At pagkapiling mo sa iyong pagkapiling ka, Jesus, ay isang pagkasakit. At sasabihin mo nagigabay ka sa akin. Kaya bumasok ka sa bahay na iyong Panginoon. At magkapiling natin siya kailan mo. At sa piling mo may Panginoon ang hagdan. At sa piling mo may Panginoon ang hagdan. Opo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Kami sumampalataya, O Diyos, sa iyong mga salita naming napag-aaralan. Nasumpungan na namin ang iyong kaharian. Ayaw na naming pakawalan. Tulungan mo ang iyong mga anak, Manapay Jesus, manatili, panghawakan, magpatuloy. Huwag magpabaya. Tulungan mo, O Diyos, na magsikap ang lahat na amin pong masunod. Ang lahat na yung hinahabilin sa amin. Ang lahat ng gusto mong ipapagawa sa amin. Salamat, Manapay Jesus, hallelujah, sa mga turo ng aming dearly beloved pastor, beloved Mama dear. Aming sinampalatayanan ng mga salitang ito, na ano't anumang mangyari ng mundong aming ginagalawan, protektado kami ng iyong banal na kamay, ng iyong banal na kapangyarihan, na palaging sumasa amin sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon. At sa pangkalahatang panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Distrad Almeda, mahal na Panginoon, tulungan mong yung mga anak na magpakainit, manatili, magpatuloy, patuloy palayain sa aming mga kanya-kanyang kahinaan, taglay, sa amin pong mga nagawa na may hindi kaya-aya sa iyong paningin, huwag na kaming magpaalipin pa ng laman. Bagkus, tulungan mo kaming magpaka-espiritual sa lahat ng bagay. Umasa ko, mahal na Panginoong Jesus, sapat ang mga salita ng lagi naming napag-aaralan, na amin ang angkinin ang lahat ng katugunan ng aming madalangin. At sa hapong ito, mahal na Panginoong Jesus, anumang mga daladala ng mga problema, mga suliranin ng aking minamahal mga kapatid, hallelujah, diyan sa webcast, dan sa YouTube, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, ipatong inyong kanang kamay sa inyong ulo, ang kaliwang kamay banggitin, ilagay sa inyong karamdaman kung sakit sa puso, high blood, diabetes, hallelujah, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, banggitin ninyo, demons of incurable sicknesses, diseases, doubts and unbelief, cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood, diabetes, sa pangalan ni Jesus, cast out, demonyo ng kahirapan, demonyo ng mga problema, mga suliranin, ubusin po lagnat, trangkaso, cast out, be healed right now, in the mighty name of Jesus, complete healing and deliverance, I pray right now, in Jesus' name, I'm healed right now, we're healed right now, in Jesus' name, be prosperous, in Jesus' name, amen and amen. Hallelujah, praise the Lord. Iwagayway ang kamay, maminamahal. Si hallelujah, praise the Lord. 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 Huwag ibaba, lalong itaas. Tumalon 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Bilang pasasalamat, angkinin. Angkinin. Maminamahal, angkinin na. Hindi yung angkinin pa lang, angkinin na. Amen. Maging positibo tayo. Lahat ng ating panalangin, ipagkaloob ng ating Diyos na buhay sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabay-sabay, talon, 3 times, jump, shout, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabihin natin, I love you, my dear Jesus. I love you, my dear Jesus. We love you so much, my dear Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Great, worthy to be praised forever and ever. God bless you po, minamahal. Salamat sa lahat ng mga kapatid na nakiisa, nagbibigay, at ligaya sa amin ng mga manggagawa, lalo sa iyong lingkod, sa aking kaarawan. God bless you po. Multiply a million, billion, trillion, quadrillion times sa mapagpapala sa inyo. God bless us all. Praise the Lord.
Beloved Brother Noel, para po na sa ating Holy Supper. Mamaya po patanggapin na lang natin yung ating minamahal na mga bisita. Praise the Lord. Hallelujah. God bless you, beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier. Atin po munang patanggapin ang ating beloved newcomers before we go sa ating Holy Supper. Mga minamahal ko, hallelujah. At kindly lamang sa ating mga beloved choir members, paki-assist po mga minamahal ko yung ating mga beloved visitors para sila po mga minamahal ko ay makatanggap at hindi po masayang mga minamahal ko ang pagkakataon na ito na ipinagkaloob ng ating pinakamamalabay para sa kanilang kaligtasan. Kindly lamang po mga minamahal ko sa ating mga minamahal na mga baguhan. Pwede po kayong pumunta sa may harapan at formal po niyong tanggapin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesucristo bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng inyong pong mga buhay. Palakpakan muna natin ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Diyan po mga minamahal, purihin ang iyong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At para sa kapakanan ng ating pong minamahal na mga bisita, at kanila pong maintindihan mga minamahal ko, hallelujah, ang patungkol sa bautismo sa banal na pangalan ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo, hallelujah. Ay atin po sila, mga minamahal ko, hallelujah, paliwanagan ng mga minamahal ko panandalian. At sa ating mga minamahal na mga kapatiran na baguhan na nagpa-unlock mga minamahal ko sa panawagan ng pinakamamahal na Panginoon na siya po inyo pong tanggapin. Mapalad po kayo. Amen. At mga minamahal ko, hallelujah, ito po ang araw na inilaan, itinakda ng malang Panginoon para sa inyo, para mga minamahal ko maging daan ng inyo pong kaligtasan. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. You were invited, yes, pero mga kinasangkapan lamang nung mga nag-imbita sa inyo, mga minamahal ko, upang mga minamahal ko, hallelujah, maging daan po ito ninyo, mga minamahal ko, ng inyong kaligtasan. May 4 na reglamento ang kaligtasan. Ang unang-una po ay pananampalataya. Ang sabi ng banal na kasulatan, at kung walang pananampalataya ay hindi po tayo kalulugdan ng mahal na Panginoon. Pero for without faith, it is impossible to please God. Ang pangalawa pong reglamento ay ang pagsisisi, mga minamahal, pagtalikod sa kasalanan. At kinakailangan nyo pong pagsisihan ninyo pong mga nagawang kasalanan at mangako po kayo sa pinakamamahal na Panginoon na hindi na po ito babalikan. So mga minamahal ko, hallelujah, godly repentance. Yun po mga minamahal ko ang pangalawang reglamento ng mga minamahal kaligtasan. At ang pangatlo mga minamahal ko, hallelujah, ay ang bautismo sa tubig sa banal na pangalan natin ng pinakamamahal na Panginoon. At kayo po papaliwanagan pa ng husto. Mga maya-maya, pagkatapos ng ating pong banal na gawain, meron pong baptismal tub, mga minamahal ko dyan sa may comfort room, mga minamahal ko, hallelujah. At meron po kayong gagamiting baptismal robes para hindi po mabasa ang inyo pong mga damit. At ang pang-apat pong reglamento ay ang bautismo sa banal na Espiritu na ating pinakamamahal na Panginoon. Inyo pong nakita kanina, ang pagkilos ng mahal na Panginoon, ang kapuspusan ng kanyang Santong Espiritu, mga minamahal ko, hallelujah, na kung saan talagang nag-tremble po, nanginig yung mga Kristiyano, mga minamahal ko, hallelujah, habang kanila pong nararamdaman ang matamis at banal na presensya na ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, hindi mapigilan na pagluha, amen? At ang kagalakang hindi masayod, mga minamahal ko, hallelujah, unspeakable joy, mga minamahal ko, at yung joy, mga minamahal ko, hallelujah, ang kagalakan sa pamagitan ng Santong Espiritu, mga minamahal ko, hallelujah. Yan po mga manifestasyon ng kaharian ng Diyos. Amen? Amen? Sa mga minamahal ko, hallelujah, sa inyo pong patuloy na pagdalo. Hindi lamang po ito, mga minamahal ko, ngayon po yung araw talaga, mga minamahal ko, unang mga minamahal ko, araw ng inyo pong mga minamahal ko paglilingkod sa malabang Panginoon. So, sa inyong pong pabalik-balik na pagpunta rito, talagang makasama namin kayo sa
ang mga gawain. Isang araw, babautismuhan kayo ng banal na Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya bilang pagtanggap sa ating pinakamamahal na Panginoon, itaas po ninyo ang inyong mga kamay, tanda ng inyong pagpapakumbaba. Tanggapin ninyo ang ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan ng mga maikling panalangin na aking babanggitin. Sabihin po ninyo, mahal na Panginoong Hesus, repeat after me, mga minamahal ko, maraming salamat sa araw pong ito na aking napakinggan ang iyong banal na salita. Nal Panginoon, hallelujah, napakinggan ko ang patungkol sa kaharian ng Diyos. Na ito pala, hallelujah, ay ang mga minamahal ko, hallelujah, kapayapaan. Hallelujah, ang katuwiran at ang kagalakan sa pamagitan ng iyong Santong Espiritu. Malabang Panginoong Hesus, narito po ako. Isang makasalanan. Ngunit humingi ng kapatawaran ng kahabagan mo. Malabang Panginoong Hesus, linisin mo po ako sa lahat ng aking mga karumihan, sa lahat ng aking mga kalikuan, hanggang aking magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita ngayon bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. At kami naman po mananalangin para sa inyo, ang minamahal mga baguhan, dakilang Diyos amang banal, makapangyarihan sa lahat, sa pangkalatang panalangin ng iyong taong nilangisan, ng aming minamahal Evangelista Will Estrada Almeda. Palabay ng kabagan mo po ang mga baguhang ito. Nawa ito'y simula ng kanila pong matapat na paglilingkod sa iyo. Sulat mo ang kanilang mga pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay na Kristiyano sa isip, sa salita at katotohanan. Hallelujah. Maging instrumento malabang Panginoon upang ang kanilang mga mahal sa buhay ay makalapit sa iyong banal na panahan. Sama-sama kami maglingkod hanggang sa iyong pagbabalik. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Makabalik na po kayo sa inyong mga kinaupuan. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. At this point in time, mga minamahal ko, hallelujah, tayo po'y magsasagawa ng atin pong Holy Supper, yung ating pong banal na hapunan. At habang ipinamamahagi po, mga minamahal ko, ang tinapay, ang piraso ng tinapay, at ang katas ng ubas, mga minamahal ko, hallelujah, ay ating pong patuloy, mga minamahal ko, hallelujah, na hingin, mga minamahal kong patnubay na ating pinakamamahal ng Panginoon, pang kanyang langisan, ang isang sagradong bagay na ating magsasagawa. Patuloy tayo magpag-ugnay sa Kanya. See to it, mga minamahal ko, that we're worthy to partake, mga minamahal ko. Maging karapat-dapat tayong sumalo sa banal na hapunan ito. Ano mga ating mga pagkukulang, mga pagsalamsa. Meron tayong galit, pagtatampo, mga minamahal ko sa ating pong mga puso. Ihingin natin sa malabang Panginoon na ito po'y linisin. Tawagan, patawarin tayo. Sapagkat maliban na tayo po, mga minamahal ko, hallelujah, malinis sa lahat ng ating mga karumihan. Then we're not worthy. Hindi tayo karapat-dapat. At tayo po, mga minamahal ko, sinasabi ng banal na kasulatan na magkakasala sa laman at dugo ng mahal ko. Patawarin mo ako, Panginoon, ang iyong habag ngayon'y kailangan ko. Tulungan mo ako, Jesus, sa kasalanan ako
aking Jesus. Purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. At para sa kaalaman po ng lahat, ating pong idinadaos ang Holy Supper o ang banal na hapunan sa tuwing sumasapit mga minamahal ko ang unang linggo ng bagong buwan. The first Sunday of the new month, para alalahanin po natin ating pong isa puso mga minamahal ko ang dakilang sakripisyo at pag-ibig naman ng Panginoon. His great love and sacrifice for us. Mga minamahal ko, hallelujah, na atin pong ma-realize na ang atin pong mga kakaining piraso ng tinapay ay hindi ordinaryong tinapay. Kundi yan po mismo, mga minamahal ko, hallelujah, ay sumisimbolo ng katawan ng mahal na Panginoon na pinagluray-luray. Amen? Katawan, mga minamahal ko, hallelujah, na nabayubay doon sa krus ng Kalbaryo. Para sa atin pong redemption. Para sa atin pong katubusan. Na imbis na tayo, mga minamahal ko, hallelujah, ang magbayad ng penalty of sin na tinatawag. Spiritual death. Ay siya mismo, mga minamahal ko, hallelujah, ang nagbayad. Nagbayad ang kanyang laman, ng kanyang buhay at ng kanyang sariling mismong dugo. We were ransomed by His blood. The blood of an innocent lamb, mga minamahal ko. At alalahanin po natin na hindi ordinaryong katas ng ubas, kundi dugo mismo ng mga Panginoon. Hallelujah. Kabanal doon na lang dugo ng mga Panginoon upang tayo po'y malinis. Amen? Amen? At magkaroon mismo ng buhay. Purihin natin ang pinakamamahal, Panginoon Jesucristo. Ang mga minamahal ko, hallelujah. Yes, He suffered and died, mga minamahal ko, for us. Yan po, mga minamahal ko, hallelujah, ay siya lamang nakagawa. Wala nang iba, mga minamahal ko, hallelujah, para tayo po, mga minamahal ko, so that we will be restored spiritually. Maliban ng inyong kanin ng laman ng anak ng tao at inumin ng kanyang dugo, ay wala kayong buhay sa inyong sarili. Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan, at siya'y aking ibabangon sa huling araw. Hindi po literal na ipinapaunawa ito, mga minamahal ko. Ang mga salitang ito ng mga Panginoon ay pawang espiritu. At ang sabi ng banal na kasulatan, they are spirit and they are life. Sila ang buhay. Amen? Mga minamahal ko, hallelujah, laman, mga minamahal ko, sa pamagitan ng tinapay, dugo sa pamagitan ng katas ng ubas. Palakpakan po natin na ang pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Hallelujah. Tayo po lahat, mga minamahal ko, dumalangin. Hallelujah. Dumalangin na may pagsisimula sa kabutunan ng ating po mga puso. At tatayakin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, na maging karapat dapat tayong sumalo sa banal na punang ito. Hallelujah. Dakilang Diyos sa mga banal mo kapangyarihan sa mahal na Panginoon. Talasas mo't nababatid ang laman, ang kabuturan ng aking puso ito. Kung meron man akong galit na itinatago, ito may pawiin mo, mahal na Panginoon. Linisin mo po ako sa lahat ng aking mga kalikuan. Bigyan mo ng puwang ang aking puso sa pagbabatawad, mahal na Panginoon. Kabagan mo po ako, mahal na Panginoon, sa paggalat ng panalangin ng iyong taong nilang isa ng aming mga minamahal na mga manggagawa. May I be worthy, mahal na Panginoon. Paging karapat dapat nawa ako sumalo sa balanapunang ito sa pamagitan ng iyong paglilinis sa lahat ng aking mga karumihan. In Jesus' name I pray. Amen and amen. Puri natin ang pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At na mong hawakan ang piraso ng tinapay at ang katas ng ubas. Mga minamahal ko, hallelujah. Na mga minamahal ko, hallelujah. Talagang mga minamahal ko, nagre-representa
sa katawan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sinabi po ng unang Korinto, Kabanatang 11, talataya 23 hanggang 24, mga minamahal ko. Sapagkat tinanggap ko sa Panginoon ang ibinibigay ko naman sa inyo, nang ang Panginoong Hesus ng gabing siya'y ipagkanulo ay dumampot ng tinapay. At nang siya'y makapagpasalamat, ay kanyang pinagputol-putol at sinabi, ito'y aking katawan na pinagputol-putol dahil sa inyo. Gawin ninyo ito sa pag-aalala sa akin. This do in remembrance of me. Kainin po natin, mga minamahal ko, hallelujah, ang piraso ng tinapay. Praise the Lord. At sinundan, mga minamahal ko, hallelujah, ng talatang 25 ng ganun ding kabanata. Sabi rito, gayon din naman hinawakan ng sarong. Pagkatapos na makahapon na sinasabi, ang sarong ito ay siyang bagong tipan sa aking dugo. Gawin ninyo ito sa tuwing kayo magsisiinom sa pagkaalala sa akin. Drink this in remembrance of me. Inimin po natin, mga minag, ang katas ng ubas. That symbolizes the holy blood of the Lamb. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed. By His wounds we are healed. and by His wounds We are healed. by His His wounds we are healed. And by His wounds we are healed. By His wounds we are healed. And by His wounds we are healed. By His wounds we are healed. and By His wounds we are healed. and By His wounds we are healed. Hallelujah, hallelujah. Sa pamamagitan ng kanyang mga lahat ay nagsigaw. Hallelujah, hallelujah. We thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. And by His wounds we are healed. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah for guiding us. Na sana pa natin mga minamahal ko na isagawa ng maluwalhati ang ating mga banal na hapunan. At mga minamahal ko, hallelujah, tayo na po tuloy-tuloy na. Tayo po darako sa mga mahalagang anunsyo, mga minamahal ko, announcements, mga minamahal ko. At akin na pong ipinagkakalabong buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Pumalakpak po muli tayo ng malakas sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po, beloved elder, beloved brother Noel Braganza. At muli, maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen.
At tayo po yung mga minamahal darakon po sa announcement. Sa kapaintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy niya. Amen. Ako po yung nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamanaping Diyos po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamanaping Jesucristo. At hindi po ipinapaabot ang dobling paggalang pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole Almeda family. At lagi po natin inaalala, mga minamahal, amen, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Linas E. Almeda, ating pong beloved Mama Dear, amen, sa mga beloved viewers, ating pong beloved viewers, amen, ating pong live streaming, YouTube and Facebook, sa mga baguhan, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamanapang Jesucristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At bago po tayo dumako, mga minamahal, sa regular announcement, tayo po muna, mga minamahal, ay kukuha po ng monthly blood offerings, mga minamahal, amen? Monthly blood offerings. Hindi po muna tayo kukuha ng special offerings, mga minamahal, amen? Ang monthly blood offerings, ito po ay para po sa mga manggagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, amen? Ang monthly blood offerings po ba ay nasa Bible? Nasa Bible po, mga minamahal, amen? Naalala ko po ang ating pong beloved Ate Liz, mga minamahal, narinig ko sa kanilang mga labi ito, mga minamahal, amen? Dito po sa aklat po ng Mateo 10:42, mga minamahal, at sino mang magpainom sa isa sa maliit na ito ng kahit isang sarong tubig na malamig dahil sa pangalang alagad, katotohanang sinasabi ko sa inyo na hindi mawawala ang ganti sa kanya. Mga minamahal, amen? Ang sino man daw po, mga minamahal, magbigay ng isang basong tubig sa mga manggagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, pagpapalain, mga minamahal, amen? Hindi mawawala ang ganti sa Kanya. Sapagkat ang mga manggagawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, Mateo 19:29, at ang bawat mag-iwan ng mga bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae o ama o ina o mga anak o mga lupa dahil sa aking pangalan ay tatanggap ng tig-100 at magsisipagmana ng walang hanggang buhay. Mga minamahal, amen? Kung ano ang tatanggapin ng mga minamahal na mga manggagawa ng malapay noon, kapag binigyan mo daw sila, mga minamahal, amen, ng taos sa puso, mga minamahal, ganun din ang tatanggapin mo. At hindi mawawala sa iyo ang ganti ng mahal na Panginoon. Amen? Hindi ganti ng parusa, mga minamahal. Ito'y ganti, kabutihan, mga minamahal. Amen? Pagpapala galing sa ating pinakamamalapeng. Sapagkat ang mga minamahal na manggagawa, mga minamahal, iniwan ang kanilang mga mahal sa buhay. Amen? Iniwan ang kanilang sariling tahanan. Amen? Upang masunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? At yung ating ibibigay sa kanila, mga minamahal, amen? Yan po, mga minamahal, ay ginagamit nila sa araw-araw na kanilang pamumuhay. Sapagkat iniwan na nila rin ang kanilang mga trabaho, negosyo, mga minamahal, amen? Wala na silang ibang inaasahan, mga minamahal, amen? Kundi ang mahal na Panginoong Hesus. Sa pagpapala ng ating dakilang Diyos, lamang sila umaasa, mga minamahal, amen? Kahit yung sinasabi ng isang basong tubig, ikaw ay magbigay sa mga oras na ito ng iyong monthly blood offerings, pagpapalain kang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Ibig sabihin, ang ibibigay mo sa mga minamahal na manggagawa, mga minamahal, ay yung kagalakan, amen? Yung magpapagalak sa kanila, amen? Hindi natin sila bibigyan ng
sama ng loob. Amen? Lalo na yung nangangasiwa sa atin. Amen? Ibig sabihin, bigyan natin sila ng kaligayahan. Amen? Sumunod, magpasakop sa kanila, mga minamahal. Amen? Ano mang sabihin, mga minamahal, susunod. Hindi tayo magbibigay ng sama ng loob sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, hindi natin mapapakinabangan, mga minamahal. Amen? Ang mga manggagawa ng ating pinakamamalapang Jesus, gigising ng alas 4, magpupuri alas 3 o alas 4, magpupuri hanggang alas 12 ng tanghali, pahinga ng konti, alas 4 ulit ng hapon hanggang alas 8, mga minamahal, magpupuri muli, mga minamahal. Amen? At tayo, mga minamahal, amen, tayo na nasa labas, mga minamahal. Amen? Tayo na nasa labas, lagi nilang ipinanalangin. Amen? The prayer of a righteous man availeth much, mga minamahal. Amen? Layo na nasa labas, pinag-iingatan. Bakit? Sapagkat ipinanalangin nila tayo, mga minamahal. Amen? Ipinanalangin nila tayo na tayo ingatan sa lahat mang dako. Ipinanalangin tayo na tugunin lahat ng ating panalangin. Ipinanalangin nila tayo na tayo'y pagpalain ng ating pinakamamalapang Jesus. Ipinanalangin nila na tayo po ay pagalingin sa ating mga karamdaman. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen? Yung ating ibibigay, mga minamahal, ay pwede pong cash, mga minamahal, pwede pong in-kinds, mga minamahal, ano mga uri ng nais nating ibigay, mga minamahal. Amen? Ay ang mahal na Panginoon po ang magbabalik sa inyo, mga minamahal. Pagpapalain kayong lubos ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved Brother Saldi de Guzman, upang ipanalangin po yung pong ating pong monthly blood offerings upang ito po ay basbasan at tayo po'y pagpalain ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? First Lord, manalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala naming Amang Banal, Diyos makapangyarihan sa lahat sa pangalaman ng aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Narito po kami sa pagbibigay ng aming monthly offering, mahal na Panginoon, blood offering, mahal na Panginoon, upang ikaw ay aming papurihan, pasalamatan sa dakila mong kahabagan, pag-ibig sa amin. Mahal na Panginoon, nanay mong buhay para sa aming kaligtasan ng iyong banal na dugo na tumigil sa krus ng Kalbaryo, na walang hanggan tipan mo, mahal na Panginoon, nilinis ng kasalanan ng bawat ng iyong mga anak, bawat sang katauhan na lumalapit sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya kami po nagpupuri sa yugtong ito, mahal na Panginoon, ginamit mo po ang aming minamahal na magulang po namin sa iyo, mahal na Panginoon. Aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, aming beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, mahal na Panginoon, maging sa kanilang anak, mahal na Panginoon, sa lahat naming minamahal na manggagawa na siwa nagpapagal ng aming mga kaligtasan, mahal na Panginoon. At pa kami lubos na gagalak na magamit po kami sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Pagpalain mo po, mahal na Panginoon. Basbasan, mahal na Panginoon. Ibalik mo po, mahal na Panginoon, pagpapalang hindi mabilang, mahal na Panginoon, siksik, liglig at umaapaw, mahal na Panginoon. Higit sa lahat, pagpalain mo po ang lahat ng iyong mga anak sa pagpapalang espiritual, sa pangkalatan, panalangin po ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Amen and amen. Praise the Lord. Magmarcha na lamang po tayo, mga minamahal, sa gitna. To you, good measure, pressed down, shake it together, running over thee, and it will come back to you. When you give to the Lord from your heart. Give your best, give with joy and a smile on your face. Don't be stingy, don't be tight. Learn from the widow in the Bible who gave her last night. So give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shake it together and running over. Give, and it will come back to you. When you give to the Lord. Give, and it will come back to you. Good measure, pressed down, shake together, running over. Give, and it will come back to you. When you give to the
the Lord. When you give to the Lord. Praise the Lord. Pumalakpak pumuli tayo ng malakas mga minamahal sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen. Ang magbalik, mga minamahal, siksikin tayo po, ligligin, apawan, o bertikan ng pagpapala, mga minamahal, amen. Lalo na sa mga mapagbigay ng mga puso, amen. Sabi nga po ng ating beloved elder kanina, ang mapagbigay na puso ay tumataba, mga minamahal, amen. Tumataba, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At tayo na po'y darako, mga minamahal, sa ating pong regular announcement. Praise the Lord. Ang regular na pagdaraos, mga minamahal, amen. Narito po ang regular na pagdaraos ng banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach. Sa tuwing araw po, mga minamahal, amen. Sa Barangay Baybay Mamarlao, along Palaming Road, tabi po ng Key Warehouse, mga minamahal. Sa araw po ng Miyerkules, magsisimula po ng 1:00 hanggang 5:30 ng hapon. At sa tuwing araw po ng Biyernes, mga minamahal, magsisimula ng 9:00 ng gabi at matatapos po ng 6:00 ng umaga ng Sabado. At sa tuwing araw po ng Linggo, magsisimula po ng 9:00 at matatapos po ng 4:00. Nag-extend po tayo ngayon, mga minamahal, sapagkat ngayon po ay ating Holy Supper, mga minamahal. Amen? At tuloy-tuloy pa rin po, mga minamahal, ang Bible study sa lugar po ng Barangay Tubag, Binitis Residence, mga minamahal. Sa tuwing araw po yan ng Martes, mga minamahal, 3:00 hanggang 6:00 ng gabi, mga minamahal. At mga minamahal, sa mga taga-Barangay Tubag, mga minamahal, ating pong suportahan, mga minamahal, amen, ang Bible study ng ating pinakamamahal na Panginoon, lalong-lalo na sa mga malalapit doon, mga minamahal, amen. At manood po tayo lagi, mga minamahal, ng Jesus Miracle Crusade International Ministry Program, mga minamahal, amen. At sa tuwing araw po ng Sabado, mga minamahal, sa PTV4, mga minamahal, magsisimula po ng 10:30, mga minamahal, matatapos po ng 12:30 ng Linggo. Ang nangangaral po, mga minamahal, walang iba, kundi ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord. At pwede rin po tayong manood araw-araw, mga minamahal, hindi lang Sabado, mga minamahal. Amen? Meron na tayong YouTube channel, mga minamahal. Mapapanood na po natin ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, mga minamahal, sa YouTube, mga minamahal. Amen? At maghayo po tayo, mga minamahal. Amen? Mahumayo, mga minamahal, ating isama, ating pong mga beloved, mga loved ones, mga minamahal, mga kaibigan, mga kapitbahay, amen, mga kabarangay, mga katrabaho, mga ka-work, atin po silang isama. Hayuan po natin, mga minamahal, i-share po natin yung kabutihan na ating natanggap sa ating pinakamalapang Diyos. Tinanggap mong libre, ibahagi mo naman, mga minamahal, ng libre, mga minamahal, amen. At sa mga baguhan, mga minamahal, patuloy po tayong dumalo, mga minamahal. Amen? Dumalo po tayo upang lumago po yung ating pananampalataya. Sapagkat ang pananampalataya, yan po ay nakukuha sa patuloy na pakikinig ng salita ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen? 10 piso, 5 piso, ating idaan dyan sa may information, mga minamahal, para po yan sa TV program and radio program, mga minamahal. Amen? Meron pong counseling, mga minamahal, sa mga may mga katanungan, talagang hindi mabigyan ng kasagutan, mga magumugulo sa ating mga puso't isipan, mga minamahal, sa mga beloved brothers, mga minamahal. Narito po ang ating beloved ordained preacher, sa kanila pong luhuran, pwede po kayong pumunta. Amen? Handa po nila kayong paglingkuran. Amen? Sa mga beloved sisters naman, doon po sa information, sa kinaroonan po ng ating beloved sister Ate Vines here, mga minamahal, handa po nila tayong paglingkuran. Amen? At meron pong lay hands after ng closing prayer. Sa ating kinaupuan, lumuhod na po tayo dyan, mga minamahal. Amen? Lumuhod na po tayo, mga minamahal. At manalangin na tayo ng husto, mga minamahal. Amen? Upang pag tayo pumunta sa harapan, mga minamahal, amen, tayo po ay agad ipagkaloob ng ating pinakamamalapang Diyos kung ano man yung ating ipinananalangin, mga minamahal. Amen? At
mga minamahal, kabilin-bilinan po, mga minamahal, ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, amen? Ating pong beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. Sabi nga ng banal na kasulatan, sumampalataya ka sa Panginoon mong Diyos at matatatag ka. Sumampalataya ka naman sa kanyang propeta at giginhawa ka, mga minamahal, amen? Kung nais mo ng kaligtasan, makatiyak sa iyong kaligtasan, nais mong ikay pagpalaing lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, amen? Mawala ang iyong karamdaman, mawala ang iyong kahirapan, malutas ang iyong problema, makaligtas ka sa mga aksidente, mga minamahal, dumalo ka, mga minamahal. Huwag kang umabsent, mga minamahal. Dumalo 3 beses, Miyerkules, Biyernes, at Linggo, mga minamahal. Amen? At isama na natin ang Bible study, mga minamahal. Amen? Dumalo na tayo sa Bible study, mga minamahal. Yung Bible study, huwag po nating nilalang yan, mga minamahal. Amen? Dumalo, mga minamahal. Huwag umabsent, Miyerkules, Biyernes, at Linggo. Amen? Upang tayo pagpalaing lubos ng ating pinakamanapang Diyos. At kung wala na po tayo nakalimutan, praise the Lord. Tayo na po, mga minamahal, ay tumayo. Mga minamahal, tayo na po tumayo. At tayo na po sama-samang magpasalamat. At pahabol lang po, mga minamahal. Meron pong meeting, mga minamahal. General meeting po ito, mga minamahal. Wala pong exempted. Lahat, mga beloved choir, mga minamahal, beloved workers, beloved instrumentalists, mga beloved elders, mga minamahal, amen? Lahat po, mga minamahal, wala pong exempted, amen? At narito po, mga minamahal, ang ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez, upang tayo po'y pangunahan sa ating closing prayer, upang tayo po'y pag-ingatan ng ating pinakamamanapang susi, amen? Amen, praise the Lord. God bless po ating beloved brother elder Alvin Reyes. Tayo po'y manalangin, manamahal. O mapagpala namin ang mga Diyos sa makapangyarihan sa lahat, sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, ang pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, nagpapasalamat po kami, mahal na Panginoon, dahil sa mga oras ito, kami po'y malaya pang nakapagpuri sa iyong marilag at banal na pangalan. Nagpapasalamat kami, O Diyos, sa tagumpay ng buong maghapon, mahal na Panginoon, hallelujah. Nagpapasalamat kami simula sa pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song, hallelujah. Sa mga pag-aawitan ng mga choirs, mahal na Panginoon, hallelujah. Natunay na nandiyan, mahal na Panginoon, na aming nadama yung matamis at banal na presensya na siyang nagsilbing kalakasan namin at umaaliw sa amin, mahal na Panginoon, hallelujah. Ganon din, hallelujah, sa patutuon ng yung mga minamahal na anak, hallelujah. Siyang nagsilbing katatagan sa aming pananampalataya, mahal na Panginoon. Maraming salamat, mahal na Panginoon. Ganon din sa katapatan ng mga anak, mahal na Panginoon, na tunay na nandiyan na binuhos ang iyong pagpapalang walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. At ganoon din sa iyong salita na siyang pagkain namin nagugutom na kaluluwa, mahal na Panginoon, na dala sa amin na iyong pinagpalang mga ngaral, mahal na Panginoon, hallelujah. Maraming salamat, O Diyos, hallelujah. Aming samot dalangin na iyong iukit sa aming mga puso, mahal na Panginoon, upang kami makalakadayin sa iyong kalooban, O Diyos, hallelujah. At ganoon din, mahal na Panginoon, hallelujah, aming samot dalangin, mahal na Panginoon, sa sunod na bahagi na aming manggawain, mahal na Panginoon, aming Wednesday service, mahal na Panginoon, hallelujah, na muli niyo po kaming idako dito, mahal na Panginoon, hallelujah, upang sama-sama kamuli naming sambahin sa Espiritu at katotohanan, O Diyos, hallelujah. Mahal na Panginoon, kami nagsusumamo, O Diyos, hallelujah, no, kung paanong yung pag-iingat sa amin sa pagbarito, mahal na Panginoon, ganon din sa aming pag-uwi, mahal na Panginoon. Ingatan kami, mahal na Panginoon, patnubayan, mahal na Panginoon, lalo na sa lahat ng uri ng karamdaman, O Diyos. Ingatan kami sa aming pag-uwi, hallelujah. Pagpalain kami sa unang dalangin na aming beloved Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord.